Matapos nga na makumplito ang pag-convert ng espiritual chi ni Duo Duo ay agad niyang inilabas ang kanyang sandata na iniregalo sa kanya ni Bay ang latigo na mabilis rin naghanda ang dalaga ng pag-atake sa kanina pa sumasalakay sa kanya na halimaw at kitang kita naman na naalarma ang halimaw ng kanyang maramdaman ang pag-atake ni Duo Duo. Nang tuluyan ng tumama ang latigo sa katawan ng demonyong halimaw ay walang hirap na nahati-hati ito na hindi sukat akalain ni Duo Duo na gayon lamang niya kadali matatalo ang malaking halimaw na ito. Binanggit niya rin na tama lang na hindi masyadong tumagal gayong sa katunayan ay kung tumagal pa ito ng kaunti tiyak ko na ang aking espiritual na kapangyarihan ay hindi sapat. Dagdag pa niya na dapat kong ipahayag ang aking pasasalamat kay Senior Sister Manman sa pagtuturo sa akin ng disk ito bago ako umalis. Ito ay isang hindi kapanipaniwalang banal na kapangyarihan na hindi kumunsumo ng espiritual na enerhiya kaya talagang kahanga-hanga ang paraan na ito. Gayong bago pala umalis sila sa Chingluan Peak ay may ibinigay sa kanya si Manman at ibinilin nito kay Duo Duo na sa oras na ito habang nakikipagsapalaran ka sa mundo ng demonyo. Walang alinlangan na haharapin mo ang maraming mga hamon ngunit ang divine sense na ito na tinatawag na kiman ay isang banal na kapangyarihan na nilinang. Dalhin ito sa iyo at tandaan na masigasig na magsanay. At maligaya na tinanggap ng dalaga ang regalo na iyon sa kanya ni Manman Man kahit na hindi pa alam kung gaano ito kapakipakinabang. Muli nagsalita si Manman Man para sa ilang paalala na ang banal na kapangyarihang ito ay konektado sa pagnanakaw ng paglikha ng langit at lupa. Hindi madali para sa mga walang malaking swerte dahil maaari silang magdusa ng masama nitong side effect kaya huwag gamitin ito ng walang ingat. Bukod pa mahigpit na ibinili ni Manman kay Duo Duo na gamitin lamang ito ng isa sa bawat sampung araw na agad sumagot si Duo Duo upang sabihin na tatandaan niya ang lahat ng paalala na iyon. Balik sa kasalukuyan, nakangiti na binabanggit ni Duo Duo na ito ang kauna-unahang pagkakataon na ginamit ko ito tila ay maswerte ako. At pagkatapos, iniutos niya sa kanyang gabay na bigyan mo ako ng isang awakening spirit talisman upang maibalik ang espiritual na kapangyarihan. Oo, oh, dapat na ba itong tawaging demonyong kapangyarihan ngayon subalit mabilis na sumagot ang gabay para sabihin ang error. Gayun pa man bagamat error ang inihayag ng gabay upang mapahintulutan ang kahilingan ng dalaga sa kanya ay agad niyang pinaprocess ang paglipat sa manual mode subalit may katagalan nito gawin gayong kailangan nitong maabot ang isandaang porsyento ngunit ngayon ay nasa isang porsyento pa lamang ito. Na siyang ikinabahala niya dahil kung ganito ito na hindi na ito gumagana at kung ang isa pang lizard ay dumating sa oras na ito panigurado ay tapos na ako. At sa kasamaang paladlingid sa kaalaman ni Duo Duo ay may isa na namang demon wizard na aatake sa kanyang likuran ngunit hindi niya ito napapansin gayong ang kanyang buong atensyon ay nasa kanyang gabay. Matapos na mabanggit ni Duo Duo na tiyak na hindi ako maaaring maswerte ay gaya ng kanyang sinabi talagang wala siyang swerte gayong ilang pulgada na lamang ay masasakmal na siya ng malaking halimaw na gayon na ang nangyari dahil sa hindi man lamang siya nakagawa ng paraan kahit ang umilag man lamang sa bilis ng pangyayari na sa oras na ito ay tuluyan ng nakagat ang dalaga ng Demon Wizard. Gayun paman, sa tulong ng Kimen gayong gumagana pa rin ito hanggang sa mga oras na ito ay napunta sa ibang lugar ang katawan ni Duo Duo bukod sa kanyang damit na naiwan. Agad rin naman na naramdaman ng lizard na biglang nawala ang katawan ng kanyang kinagat habang sa viewdick ng isang gusali ay doon. Nalipat ang katawan ni Nolan Duo Duo. At sa pangyayaring ito ay nakaramdam si Duo Duo ng matinding kaba dahil sa talagang kamuntikan na raw iyon. Hindi rin siya makapaniwala na paano nababaligtad ang universo na hinayla lang ako ngayon tila ang aking swerte ay talagang masama. Dagdag pa niya na masama ito dahil ang mga demon monster sa mundong ito ay sobrang malupit at nais na lumunin talaga nila ang kanilang biktima. Habang ang kanyang gabay ay binanggit ang manual mode switching progress ay nasa 2.03 na porsyento pa lang. Sa isip-isip pa niya dahil sa nagamit niya ng dalawang beses ang keyman na ayon sa paalala ni Manman -Man ay pwede lamang itong gamitin sa loob ng sampung araw kaya laking tanong niya na kung walang masamang magiging epekto ito. Gayunpaman pilit niya itinatatak sa kanyang isip na hindi gayong talaga daw na maswerte siyang tao ngunit lingid naman sa kanyang kaalaman ay natuklasan na siya muli ng Demon Wizard. Nalabis ikinabigla ng dalaga kasabay naman ito ay may bigla dumating na nilalang sa hindi kalayuan. Ito si Sheikah Angel mula sa lugar na kung tawagin ay Shoha. At tungkol naman sa kanyang kasalukuyang lakas ay nasa upper rank Demon Kick. Nang kanyang masaksihan ang ginagawang pakikipaglaban ni Duo Duo sa Demon Lizard sinabi ni Shoha Angel na kasama dumating ako dito upang tulungan ka ngunit kailangan mong maghintay ng ilang sandali sabay binanggit rin niya na sana daw ay pagpalain siya nawa ng kanyang panginoon. Muli bumalik kay Miss Nolan na kung saan sa tulong ng Xuan Yin Absolute Skin ay nagagawa niyang makaiwas sa tiyak na kapahamakan sa mabangis na halimaw. Pero sa totoo lang ang form na ito ay hindi maaaring mapanatili ng gayon katagal dahil dito hiniling na niya sa kanyang gabay na bigyan mo ako ng isang Spirit Awakening Talisman. Ngunit ang manual switch mode ay kasalukuyan pa rin ginagawa na nasa 2.66% pa lamang kaya pansamantala hindi maari ang maglabas ng anumang kagamitan at nang malaman ni Duo Duo ang sobrang bagal na pag-usad nito ay inis niyang sinabi na hindi pwedeng ganyan at model iin na nito ang kanyang ginagawa. Hanggang sa kamuntikan na naman siyang masakmal ng halimaw na mabuti na lang at ang kanyang pakpak lamang ang siyang nakagat nito. Nang sabihan ni Duo Duo ang Demon Lizard na ang masyadong matakos sa pagkain ay makakasama lamang ito sa iyong sarili. Ngunit hindi naman niya maunawaan gayong sa halip na sumalakay ay tumungala ang halimaw habang mapapansin ang namumuong apoy sa liig nito at hindi rin nagtagal ay nakabuo talaga ang halimaw ng fireball sa kanyang bibig na siya nito planong gamitin na pang-atake ngunit gayon pa man bago pa nito tuluyan masaktan muli si Duo Duo ay bigla ang lumabas ang puppet ni Bai na agad gumawa ng mabilisang pag-atake. At nang tumama na nga ang pag-atake ng puppet ay hindi na makita ang malaking halimaw gayong naganap ang napakalakas na pagsabog kung saan siya nakatayo. Tuwang-tuwa si Duo Duo nang kanyang makita ang kanyang little master by at gayong nawala na ang matinding banta sa buhay ng dalaga binanggit ng puppet na ang automatic defense ay edi deactivate na. At mabilis itong bumalik sa inventory ni Duo Duo subalit hindi naman makapaniwala ang dalaga ng tuluyan ng mawala ang usok sa pwesto ng halimaw ay tumambad sa kanyang harapan ang nahating demon wizard. Matapos naman na mapaslang ang halimaw ay lumapit na si Sheikah Angel na siyang bahagya ipinagtaka ni Duo Duo gayong marahil inaakala niya na may dumating na naman na kailangan niyang harapin. Hindi naman gayon ang nangyari dahil sa agad na tinanong ni Sheikah Angel kung hindi raw ba nasaktan si Duo Duo at ang itinawag rin ni nito kay Duo Duo ay isang kasama. Gayong sinabi ni Sheikah Angel na kapanalig ay nais linawi ni Duo Duo kung siya raw ba ang tinatawag nitong. Sinabihan ni Sheikha si Miss Nolan na matapang kang nakipaglaban at nasaksihan ko ang iyong kabayanihan na kilos na talunin ang dragon puppet na iyon. Hindi mo may kakaila na talagang kasamahan ka ng Shoha. Tungkol naman sa pagpaslang sa halimaw ipinaliwanag ni Miss Nolan na sa katunayan ang halimaw na kanyang napatay ngayon lang ay di talaga siya ang tumapos dito at tinanong na rin niya na kung ano ba ang ibig sabihin ng Shoha Companion. Ayon kay Shaka Angel, ang sinumang tumutulong sa Shoha na labanan ang mga taong GS, lahat sila ay maituturing na kasama na ni Shoha. Binanggit rin niya na ang isa sa aming fellow family member ay pinatay ng Dragon Puppet na iyong pinatay kaya kahit ano pa man ang iyong dahilan, salamat sa paghihiganti sa amin. Gayun din hindi lamang iyon dahil mayroon din tayong parehong mga pakpak na lilang siguro marahil ang ating mga ninuno ay mula sa parehong tribo. Napatawa na lamang si Miss Duo Duo matapos niyang marinig ang buong salaysay ni Sheka at sinabi niya rin na kung gayon ay nakagawa pala ako ng isang magandang bagay. Ngunit sa kanyang isip ay laking katanungan niya na bakit ang katutubong babaeng ito ay sabik na mag-claim sa akin sana dapat ay magkaroon siya ng ilang ulterior motive. Nagsalita muli si Miss Nolan na may paggalang at gumawa na rin siya ng isang kwento na ako ay mula sa labas ng bayan at napadpad ako sa lugar na ito hanggang sa maligaw dito at tinanong niya na rin si Sheikah na kung mayroon bang kalapit na lungsod kung saan pwede ko na mahanap ang aking paraan upang makabalik. At sa kanyang isip naman ay sinasabi niya na mas mahusay na hanapin muna ang aking master dahil ang lugar na ito ay mukhang nasa pinakamalalim ngunit may little master dito kaya hindi na ako medyo natatakot. Seryoso na tumugon si Sheikah dahil sa paghahanap ni Duo Duo ng isang lungsod na malapit at sinabihan niya si Miss Nolan na dadalhin kita sa kapitolyo ni Shoha ng Shoha City. Agad rin nagpaabot ng pasasalamat si Duo Duo sa pag-aabala nitong tulungan siya at pagkatapos pabulong niya muli sinambit na paano dumating ang katutubong babaeng ito na masyadong uneasy o yung masyadong informal. Bago umalis ang dalawa ay nagpakilala muna si Sheikha Angel kay Nolan Duo Duo gayon din naman si Miss Nolan nagpakilala na rin siya binanggit niya kay Sheikha na tinatawag ako na The Great Sage Equal to Heaven. Ngunit sa halip na gamitin niya ang kanyang pangalang last name na Nolan ay pinalitan niya ito ng son kaya ang alam ni Sheikha ay ang pangalan niya ay Son Duo Duo. Tungkol naman sa kung bakit niya ito ginawa ay para lamang daw sa pag-iingat gayong ang mundong ito ay ibang iba sa kanyang kinagisnan. Makalipas ang ilang oras, sa mga oras na ito ay nakarating na ang dalawa sa lungsod ng Shoha. Nagsalita si Sheikha, binanggit niya na San Duo ito ang bagong lungsod ng Shoha at kung pupunta ka pa doon ay iyon na ang central area. At sumagot lang si Miss Nolan ng okay upang malaman naman ni Sheikha na nauunawaan ang mga sinasabi nito. Gayong binanggit na ni Sheikah Angel na ito na ang Shoha City ay di naman akalain ni Nolan na ito pala ay nakatayo sa loob ng tunnel kaya tila parang kailangan pa niyang magtagal dito sa lungsod na nasa malalim na bayan. maya, -maya pa habang ang dalawa ay lumalakad sakto paglabas ng isang batang lalaki ay nakita niya ang dalawa na tinatawag niya si Sheikah sa pangalang Angel na ayon naman dito kay Sheikah ang bata na ito ay si Aisha. Agad na tinanong ng batang si Aisha si Sheikah kung nakita na raw ba nito ang kanyang ama at ina. Bago magbigay ng pahayag si Sheikah ay may ibinigay itong isang aklat sa batang lalaki sabay niya na rin sinabi na Aisha ang iyong ama at ina ay nagpunta na sa panig ng Panginoon sa harap namin at ngayon ay nasa paraiso na sila at nagbabanggit ng mga banal na kasulatan para sa Panginoon. Hiniling din nila sa akin na ibigay ko ito kay Aisha ang aklat na ito at sabihin ko daw sa iyo Aisha na huwag ka nang mag-alala at naway pagpalain ka ng Panginoon ng Shoha at gayong hindi direkta na sinabi ni Sheikha Angel sa bata na wala na talaga ang kanyang mga magulang ay labis ito nagpasalamat kay Sheikha sa maganda nito sinabi na ang kanyang mga magulang ay nasa pangangalaga na ng kanilang Panginoon. Hindi na rin naman nagtagal ang dalawa at umalis na rin sila matapos mabigay ni sheyka ang aklat na para sa batang si Aisha. Base naman sa binanggit ni Sheikah ay nais linawin ni Miss Nolan dito na kung talaga bang wala na ba ang magulang ng bata na mabilis sumagot si Sheikah na oo. Sinabi niya na rin na ang mga puppeteer sa likod ng mga tutang dragon ay isang pangkat ng mga cold-blooded at malupit na parang mga hayop at ang mga salarin dito ay ang buong angkan ng GS clan na kahit kailan ay hinding-hindi ko sila mapapatawan. Naputol naman ang kanilang pag-uusap dahil sa pagdating ng isang kasamahan ni Sheikah upang ipaalam sa kanya na ang Dragon Puppeteer raw ay nagising na dahil rin dito ay sinabi na ni Sheikah na magandang balita ito gayon din ay sinabi niya sa lalaki na ituro sa kanya kung nasaan ba ang sinasabi nitong Dragon Puppeteer. Bago umalis, inalok niya si Nolan Duo Duo na kung nais rin daw ba nito sumama sa kanya para puntahan ang kanilang bihag upang sa gayon makita rin ito kung anong klaseng nilalang ang kanilang kalaban na sumang-ayon na lang din si Miss Nolan gayong wala pa rin naman siya kakilala sa lugar na ito bukod dito kay Sheikah Angel. Ang mga sumunod mula sa pagbukas ng pinto ay tumambad sa kanila ang isang demon na tinatawag nilang Dragon Puppeteer na sugatan at nakagapos na mapapansin rin na hirap na hirap na ito sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Direkta na kaagad tinanong ni Sheikah ang palkong demon na sagutin mo ako, ilang mga koponan ang dumating sa oras na ito, at ano ang inyong misyon? Subalit naging mayabang pera ng bayaba sa pagtugon nito dahil bago magsalita ay tumawa muna ito upang galitin si Sheikah at kanyang binanggit na ang isang bungkus ng mababa at mabalahibo na hayop ay naglalaro ng mga laro sa digmaan dito sabay tanong rin kay Sheikah na alam mo ba kung ano ang ginagawa mo. Dahil sa kanyang kayabangan sumagot, hindi na nakapagtimpi si Sheikah gayong malakas niya itong sinapak. At pagkatapos seryoso niya na sinabi sa hangal na kung nais mong mabuhay mas mainam na sagutin ang aking katanungan dahil sa totoo lang ay limitado lamang ang aking pasensya. Subalit hirap talaga makakuha ng impormasyon si Sheikah gayong sa halip sagutin ang kanyang tanong ay binanggit nitong palko na hindi mahalaga ang aking buhay dahil isa raw siyang noble warrior ng GS clan. At para sa kapakanan ng Holy War, hindi na mahalaga ang buhay at gayong tinanong mo ako tungkol sa aking misyon. Ang aking misyon ay upang itaboy ka sa labas ng aming ipinang akong lupain, maghintay ka lang. Dagdag pa ng hangal na ang kaluwalhatian ng Diyos ng digmaan ay malapit ng bumaba hula ko na wala sa inyo ang makatatakas. At sa oras na maganap iyon lahat kayo panigurado ay mamamatay walang kahit sino ang makaliligtas dahil nararapat lamang kayo ay mamatay. At dahil sa masyado nang nagyayabang ang palco hindi na nagtanong pa si Sheikah Bagkus naghanda na siyang upokan ang mayabang na demonyo na siyang dahilan ng mabilisan niyang pagkapaslang, humingi naman ng paumanhin si Sheikha kay Nolan Duo Duo dahil sa nasaksihan itong maruming bagay na gawain at tumugon naman ang dalaga na okay lang naman ito sa kanya. Matapos masabi yon ni Nolan ay inihayag na ni Sheikha na tulad ng nakikita mo, malapit ng harapin ni Shoha. Ang isang malaking labanan na hindi ka maaaring magsayang ng ilang sandali. Sinabi niya rin kay Nolan na paano kung manatili ka na muna dito sa lungsod kung okay lamang naman sa dahil maaari kang manatili sa aking lugar Bagamat labis ang pasalamat ng dalaga sa magandang alok na iyon ni Subalit sa kanyang kaisipan ay kanyang binanggit na master by sa aking palagay ay nahaharap ako sa isang malaking gulo. Habang naghahanda ang mga taga Lower Realm sa na nagbabadyang panganib sa kanila ay nalipat muna ang kaganapan dito sa ibabaw sa Fulan Island na kung saan makikita mula sa malayo ang maitim na usok. Ngunit kung titingnan mo lang rito sa malapitan ay makikitang may matinding nangyayari mula sa loob nito. At rinig sa buong lugar ang malakas na pagsigaw na sinasabing susuko ka ba o hindi, at kung magsusumiti ka ba o hindi. Gayong ang nagsasalita pala na ito ay walang iba kung hindi si Shaulio dahil sa lugar na ito siya ng Fulan Island bumagsak mula sa mundo ng mga tao na sa mga puntong ito ay kasalukuyang kinakalaban ng isang lahi ng demonyo. Kitang-kita rin ang pagkainis nito base pa lamang sa reaksyon ng kanyang mukha at ang pagkagat nito sa kanyang kalaban. Maya-maya pa ay napatigil si Shaolio gayong may naramdaman siyang kakaibang nangyayari sa kanyang enerhiya dahil sa punto pala ito ay natapos na ang kanyang gabay sa pag-convert ng kanyang espiritual na kapangyarihan. Subalit binaliwala na lamang niya ito bagkus ipinagpatuloy niya lang ang pagtanong sa kanyang kalaban kung may plano raw ba itong sumuko o wala. Hanggang sa ilang sandali pa ay tuluyan ng hindi kinaya ng kanyang kalaban ang kabrutalan ni Xiaoliu dahil sa halos ubusin na niya ang kasuutan ng kanyang kinakalaban na wala na ring nagawa kung hindi ang umiyak na lang ang isang maliit na nilalang. At habang umiyak ang kanyang kalaban ay sabay niya ito tinanong kung kumbinsido ka na ba. Ngunit kasabay rin nito ay may naramdaman si Xiaoliu na paparating sa lugar na kanilang kinatatayuan. Mula dito sa panig ng malapit sa lugar ni na ay sinabi ng isa sa tinatawag niyang master na ang magic essence sa lugar na iyon ay may abnormal na nangyayari at napagdesisyonan naman ng kanilang master na puntahan iyon upang alamin. At nang makita ni Shaulio ang isang pangkat na tribo ng mga demonyo ay agad niya tinanong kung ano ang kailangan ng mga ito sa kanila habang ang maliit na nilalang ay kasalukuyang mahigpit niyang hinahawakan. Subalit ang leader ng pangkat na dumating ay hindi makapaniwala nang makita niya ang nilalang na kasalukuyang niyayakap ni Xiaoliu. Gayong sa kanyang pagkakatanda ito raw ay ang legendary ancient deity na kilalang si Karnara. At ang babae pala na ito ay ang pinuno ng Klein Church at ang kanyang pangalan naman ay si Lynn Merlin. Nang bigla ang agawin ni Merlin ang maliit na nilalang hawak ni Xiaoliu ay inis na inis gayong bakit biglaan niya itong inagaw sa kanya. Na maging itong si Nana ay hindi rin maunawaan kung bakit biglaan siyang kinuha sa kamay ni Xiaoliu. Habang nasa kamay ni Lin Merlin si Nana ay ipinahayag niya na ang ancient deity Konara ay lumitaw na dahil sa kanya ang ating era ng Klein Church ay muli nang makababangin. At pagkatapos sabay-sabay naman na malakas sinabi ng kanyang mga kasama na magalang naming tinatanggap ang pagdating ni Lord Connara. Sa panig naman nitong si Little Six hindi na may pinta ang kanyang pagmumukha dahil sa hindi niya maintindihan kung bakit gayon na lang ang pagsamba ng mga nilalang na ito sa kanyang binugbog ngayon lang. Muling bumalik dito sa panig ni Merlin na masaya niya na sinasabi kay Connara na ito raw ang legendary Lady Nana. Hanggang sa ilang sandali pa ay idinikit niya ang kanyang pisngi sa pisngi ni Nana habang sinasabing ikaw Lady Nana ay maliit at mabango malambot at masungit kaya ikaw ay kaibig-ibig. Nabagamat may sinasabi si Nana dito kay Merlin subalit hindi naman maintindihan ang kanyang mga binabanggit gayong gumagamit siya ng sarili niyang wika. Nang makita ng isang tauhan ni Merlin si Little Six ay agad niya rin ito sinabi sa kanyang master tumingin ka doon, master may ibang tao na mukhang katulad ni Lady Nana. Talagang nakumbinsi si Lynn Merlin dahil sa pinahawakan niya muna itong sinana sa kanyang mga tauhan habang ang mga tauhan nito ay kumikilos pa rin na parang mga baliw. Dahil naman sa kakaibang ikan ikilos ng mga nilalang na ito ay nabanggit ni Xiaoliu na tunay na sila ay isang pangkat ng mga taong sira-sira. Subalit nang matapos niyang masabi yun, biglang napunta sa kanyang likuran si Merlin sa napakabilis na pangyayari na napamura na lamang si Xiaoliu dahil sa sobrang gulat sabay tinanong na rin niya kung ano raw ang planong gawin itong si Merlin gayong bakit biglaan na lamang itong nagteleport sa kanyang likuran. Sinagot naman niya ang kanyang tanong at sinabi nito ang kanyang dahilan na gayong ayon sa kanya dapat kang maging kapatid ni Lord Connara na si Lulu. Inis naman na sinabi ni Xiaoliu na ako ang lola mo. At huwag na huwag mo akong mahawak hawakan ngunit natawa lang si Merlin at inihayag na rin niya ang kanyang pangalan at binanggit na rin niya na ako ang pinuno ng Klein Church at dahil ikaw ay cutie mas mainam na dalahin rin kita sa aming bahay ngayon. Subalit hindi pumayag si Xiaoliu bagkus malakas niyang sinuntok ang mukha ni Merlin na bagaman tinamaan itong si Merlin sa isang pagsuntok na iyon ni Little Six ngunit hindi man lamang ito nagalit bagkus ngumiti pa rin ito habang lumilipad papalayo. At nang bumagsak siya kung saan malapit sa kinaroroonan ng dalawa niyang alagad ay bahagya namang nag ang dalawa at tinanong kung ayos lang ba ang kanilang master. Pero ayon dito sa kanilang master matapos siyang e uppercut ni Little Six ay hindi yun isang karahasan para sa kanya gayong sinabi pa rin niya na hinawakan ako ni Cutie kaya marahil parang gusto niya rin talaga ako. Sa isip-isip naman nitong si Xiaoliu matapos niyang marinig ang mga kabaliwan na sinasabi ng mga nilalang sa kanyang harapan ay hindi niya masukat kung gaano kabaliw ang mga ito. Sa panig naman nitong si Nana, plano niya sanang utusan ang pangkat ni na Merlin na bugbugin itong si Xiaoliu dahil sa ginawa rin itong pangbubugbog sa kanyang ngunit sa kanyang pagsasalita ng ibang wika ay hindi naman ito maintindihan ng lahat. Dahil sa pag-uugali na ipinapakita ni Nana para kay Xiaoliu kutob ng babaeng may hawak sa kanya na tila hindi kapatid itong si Little Six kung ang pagbabasehan daw ay ang pag-uugali nito na kanyang sinabi sa kanyang master. Gayun paman ayon dito kay Merlin na hindi siya pwedeng magkamali gayung talagang magkamukha silang dalawa kaya talagang iginigiit niya na magkapatid itong si Nana at Xiaoliu na binanggit naman ng isa niyang alagad na ikaw master ay may mahusay na pakiramdam sa anumang mga bagay-bagay. Dahil sa talagang wala nakaintindi sa sinasabi ni Nana sa kanyang utos na paslangin itong si Xiaoliuo ay nakaisip si Little Six na gulangan itong mga baliw na nilalang na ito. Tinatanong ni Merlin si Nana kung ano ba ang ibig sabihin ng kuso. Hindi ko maintindihan ang sinaunang wika ni Lord Karnara sambit nito. At gayong hindi maintindihan ni Merlin ang wika ni Nana inisip na lang niya na ang ibig sabihin ng kuso ay nais umihi. Kaya pinilit ni Nana na magsalita ng gaya ng wika ng mga baliw sa kanyang harapan at paulit-ulit at malakas niyang sinabing patayin ninyo siya subalit hindi pa rin maintindihan ni na ang sinasabi nito. Muling bumalik dito kay Shaolio, na nasisiyahan na sa nangyayari dahil kung ito raw ay ang legendary na sinasamba ng mga nilalang na ito ay tiyak raw na may magandang ireregalo ang mga ito. At binanggit niya rin na dahil ang mga kakaibang taong ito ay hindi nauunawaan ang sinaunang wika ay kung gayon alam ko na ang dapat gawin. Agad na inagaw ni Little Six si Nana sa kamay ng isang tauhan ni Lynn Merlin at kunwari galit niya sinabi na gutom na si Nana. Magmadali at maghanda ng pagkain para sa amin. Na ikinatuwa ni Merlin gayong inakala niya na iyon daw pala ang ibig sabihin ng mga sinasabi ni Nana kaya tuloy mas naniwala na siya na itong si Little Six ay talaga raw na kapatid ni Connara. At pagkatapos palihim na kinausap ni Little Six si Connara upang sabihin sa kanya na hindi maintindihan ng mga taong ito ang sinasabi mo kaya dapat magtino ka na iintindihan mo ba. Subalit hindi naman makapagsalita ng ayos si Nana gayong napakahigpit ng pagkakahawak sa kanya ni Little Six. Sa mga ilang saglit sinabihan ni Merlin ang lahat ng kasamahan nito na lahat kayo ay bumalik nang mabilis at ihanda ang banal na kapistahan. At mabilis na sumagot ang tatlo nitong alagad at nagpatuloy na rin sila sa kanilang pupuntahan sa mismo nilang tahanan. Makalipas ang ilang oras mula dito sa Klein Church na tinatawag rin nilang Konara Temple, na kung saan naman ay kasalukuyan ng naririto na silang lahat kasama si Konara at Xiaoliu na habang nagkukumahog ang lahat ng disciple ni Merlin sinabihan niya na si Xiaoliu na maghintay ng isang sandali dahil ang banal na kapistahan ay magiging handa na sa lalong madaling panahon. Sumagot naman si Little Six at kanyang sinabi dito kay Merlin na hindi ko inaasahan ang tinatawag mo na templo ay nasa loob ng isang yungim. Talagang medyo kakaiba kayong lahat. Subalit kahit na may panunuya ang mga salitang binitawan ni Little Six ay naging magiliw pa rin si Merlin na ang kanyang itinawag naman dito kay Little Six ay si Lulu sabay niya na rin binanggit na ito ang iyong oras upang gumanap at para naman bayad sa ginawa mo na pagsuntok na sarkastiko naman na tumugon si Little Six na hindi ko sinasadyang gawin sa iyo iyon. Sinabi ni Merlin kay Connara na matapos maghintay ng libu-libong taon ay pareho kayong sa wakas ay bumaba sa tabi ko. Maya-maya ay may isang regalo akong ihaharap well sana ay magustuhan mo ito. At isinalin naman ni Little Six ang sinabi ni Merlin sa sinaunang wika binanggit niya na libo-libong taon na ang nakalilipas at pagkatapos noon ay marahil ay hindi ka rin mangingitlog ng octopus. Na parang iba naman sa tunay na binanggit ni Merlin habang sinana ay hindi maunawaan ang sinasabi ng mga ito na isang dekada. Maya, maya pa ay dumating na ang sinasabi ni Merlin na regalo at daladala ito ng kanyang mga alagad. Subalit nang makita na ni Little Six ang regalo na sinasabi ay takang taka siya na pati na rin si Nana. Tinanong na rin kaagad ni Little Six itong si Merlin na kung ito raw ba ay ang statwa ni Connara. Na kung bakit naman hindi ma-worry ang magiging reaksyon ng dalawa matapos nila makita ang kakaibang rebulto ni Connara. Dahil dito ay tumutol na si Xiaoliwo at kanyang ipinahayag na hindi gayong kahit na magkaparehog pa sila e eh ano naman ang kinalaman ng rebulto na ito sa kanya at ang palangiti na pinuno ng Klein Church na si Lynn Merlin ay medyo nagtaka na dahil sa kanyang sinabi na bakit. Siyempre, mayroong isang koneksyon, Lulu, hindi mo ba talaga ito napapansin? Tingnan mo ang kanyang katawan. At tingnan mo naman ang katawan nitong si Nana. At pati na rin ikaw hindi ba ito eksaktong pareho? Gayong ang pamantayan pala nitong si Merlin ay iyong may mga flat na alam nyo na yun bawal kasi sabihin na ikinainis ni Little Six gayong may isa na namang pumansin sa kanyang flat na Coco Melon. Hanggang sa pagharap nito kay Connara ay bakas na bakas pa rin ang pagkainis nito dahil sa mga sinabi na iyon ni Lynn Merlin. Gayunpaman, kinausap ni Little Six si Connara sinabihan niya ito na sa aking palagay ay mas mahusay na manatili ako sa iyo at para ikaw ay aking mabantayan. Dahil tila naawa na si Little Six kay Nana sa mga oras na ito subalit din naman maunawaan ni Connara kung ano ba ang plano sa kanya ni Little Six. Nang makita ni Lynn Merlin kung paano pakitunguhan si Nana ay masaya niyang binanggit na ang relasyon sa pagitan ni na Lady Nana at Lord Lulu ay talagang maganda. Ngunit sa kanyang pagsasalita ay naramdaman niya naman ang sakit dulot ng pagsuntok sa kanya ni Xiaoliu. Sa mga ilang sandali pa dumating ang isa sa kanyang alagad at iniulat nito kay Merlin na ang Divine Wealth ay preparado na. Mahusay tugon ni Merlin binanggit niya na rin nadadalhin ko kaagad si Lady Nana. At pagkatapos kinarga na ni Little Six si Nana upang magpunta sa pagkain gayong ayon sa kanya ay talaga raw na nagugutom na siya at baka mamatay pa siya dahil lamang sa gutom. Habang itong si Merlin na always masaya ay magiliw na itinuturo ang mga bagong luto na pagkain ngunit kailangan daw muna nilang magsagawa ng isang seremonya para kay Lady Nana upang simulan ang banal na kapistahan. Hanggang sa marating nila ang isang treasure box at sinabi ni Merlin na mangyaring magpunta dito. Dahil sa talagang lumapit si Shaolio habang kalong-kalong si Konara ay nagulantang naman siya dahil sa biglang inagaw sa kanya si Nana ng treasure box subalit itong si Merlin ay tuwang-tuwa sa mga nangyayari. Agad na sinakal ni Little Six si Merlin para utusan ito na pakawalan si Nana sa kahon para sa kanya nalang gayong talagang labis na nag-alala si Little Six kung ano ba ang talagang mangyayari kay Konara sa loob ng treasure box na ito. Ipinaliwanag naman ni Merlin na Lulu huwag kang mag-alala dahil wala naman gagawing masama sa kanya ang treasure box. At hindi nga nagtagal sa ilang saglit lamang ay inilabas muli ng kahon si Connara subalit ngayon ay nakasuot na ito ng damit. Kaya naman itinigil na ni Little Six ang pagse-call niya kay Merlin gayong totoo nga na wala naman nangyari dito kay Nana kasabay rin ito ay sinabi na ni Merlin na o di diba okay lamang siya. Habang itong si Kanara naman ay tila inaalam pero niya kung ano ba ang talagang nangyari sa kanya dahil sa bakit binigyan siya ng damit. At nang kanyang mapagtanto, ay sinikap niyang tumawa na rin upang iparating sa lahat na kanyang nagustuhan ang kasuutan na ito. Hanggang sa tuluyan ng maging maligaya si Kanara ipinakita niya sa lahat ang kanyang masayang reaksyon. Dahil sa kanyang ginawang iyon ay labis ang kaligayahan ng mga taga-church at sabay-sabay nilang isinisigaw ang salitang Lady Nana habang itong si Shao naman ay gulong-gulo ang isip dahil sa bigla ang pagbabago ng pag-uugali nitong si Karnara. Bakas na bakas rin sa pagmumukha ni Nana ang tuwar dahil sa ginagawang pagsamba sa kanya ni Lynn Merlin pati na rin ang lahat ng alagad nito kasabay nito inihayag na ni Merlin na malapit nang magsimula ang banal na kapistahan at patuloy na maglaro ng musika gayon din ay patuloy na sumayaw at pagkatapos ay kumain na rin tayo. Tinawag ng isang scholar si Merlin. Agad naman niya itong tinanong kung ano ang kailangan nito at inilabas ng scholar ang isang aklat. Sinabi na rin ito na Master, tulad ng nakasaad sa Book of Evil sea dahil sa si Lord Connara ay bumaba na marahil ay handa na tayong isagawa ang plano na iyon anumang oras. Dagdag pa ng scholar na ang kanyan mula sa Descension Division ay ganap na handa, naghihintay para sa iyong utos, Master. Sumagot si Merlin sinabi niya naman na matapos ang Grand Feast na ito, lalabas tayo at lalabas tayo upang maikalat ang Ebanghelyo sa mundo. Tugon ng scholar si Lady Nana ay tunay na kaibig-ibig kaya kanya raw itong nauunawaan. Habang pinapakitunguhan ni Shaolio ang grupo ng mga parang sira-sira, mabilis na nalipat ang eksena dito sa lugar ng disyerto, at ang lugar na ito ay ang hangganan ng Holy Demon Empire Experiment Field No. 404. Mula pa din sa lugar na ito ng malawak na disyerto ay dito rin matatagpuan ang mga Red Rock Giant Sandworm na siyang pangunahing pinagkukunan ng kayamanan sa lahat ng mga ngaso sa lugar na ito. Matapos nga na lumabas sa ilalim ng makapal na buhangin ang isang Giant Sandworm ay agaran itong sinalakay ng isang robot. At walang hirap din niya itong napaslang sa napakabilis niyang pag-atake. At nang tuluyan na niyang napaslang ang Red Giant Sandworm ay naglabas ito ng Magic Crystal at ayon naman dito sa pumaslang sa Sandworm ito raw ay pang tatlumpu na nila base sa kanyang bilang. At nang ito ay kanyang masalo gamit ang tali subalit tumama ang crystal sa isa niyang kasamang makina dahil naman sa hindi sinasadya na pangyayaring ito ay agad niyang sinabi sa kanyang kasamahan na Miss. Ito na ang tatlumpong higanteng sandworm na pinatay namin hindi ba dapat lamang na mayroon na tayong sapat na mga magic crystals ngayon? Ito si Duog, isang senior magical puppet pilot ng Imperial Loma Research Institute at isa rin itong first class devil. Idinagdag niya sa kanyang sinabi na limang araw kaming nakikipaglaban ng hindi nagre-resupply. Sa aking pagtansya na bagamat ang magical puppet ay hindi pa bumagsak ngunit nakatagpo na kami ng mga ilang issue. Matapos naman niyang banggitin iyon ay agad siyang nilapitan ng isa rin niyang kasamahan upang pigilan ang pagsasalita nito ng mga walang kabuluhan. Ito si Kate, Senior Magical Puppet Pilot ng Imperial Loma Research Institute at isa ring First Class Devil. Ipinaliwanag niya naman na ngayon ang militar ay nag-iiba na ng mga mapagkukunan sa mga airship at magic prison warheads at alam mo ba na ang tatlong major plan ay halos malapit ng maging dalawang major plan na lamang dahil nasa ang kanilang institute ay napag-iiwanan na ng nangungunang airship at nitong Magic Prison Warheads. Dagdag pa niya na kung hindi tayo magsusumikap upang makabuo ng mga maayos at magandang mga resulta sa lalong madaling panahon kung mangyari iyon ang ating Magical Puppet Warrior Plan ay magiging pang display na lang. Binanggit naman nitong kanilang captain na ayos lang, gayong ayon sa kanya ay malapit na raw nilang matapatan ang kanilang kakompetensya. Sabay niya rin sinabihan si Duog na kailangan pa nilang matiis muna sa ngayon na agad sumagot si Duog ng pagsang-ayon habang itong si Kate ay nais naman niyang malaman kung totoo raw ba talaga o hindi ang sinasabi nitong kanilang babaeng kapitan. Ito si Rococo, ang siyang namumuno sa proyekto ng Magical Puppet ng Imperial Loma Research Institute at isa rin itong first-class devil. Inihayag niya sa dalawa nitong kasama na si Duog at Kate na hanggat maaari nating matagumpay na mapatunayan ang kahusayan ng pag-convert ng enerhiya ng magic crystal sa oras na ito ay magagawa na nitong patunayan ang praktikal na halaga sa labanan ng ating mga magical puppet. Dagdag pa niya na siyempre, ang pagsubok sa limitasyon ng power supply na ito ay isang proseso din ng pagpapatunay. Kaya kailangan pa raw nilang magtiis dito ng ilang araw bago bumalik. Gayun din ay kanyang binanggit na sa panahong iyon, ang militar ay mahusay na nagbibigay sa atin ng sapat na mga mapagkukunan upang madaig ang huling spell barrier at sumagot na lang si Doog ng pagsangayon. Nang napansin naman ni Doog sa GPS ng kanyang magical puppet ang isang nilalang na nadetect nito tinawag niya si Rokoko at binigkas na miss mayroong isang bagay na nais kong iulat. At kanya na rin sinabi na malalim na kami sa lugar, Ngunit bukod sa mga higanteng rock sandworm na aming natagpuan kanina ngunit hindi kami nakatagpo ng anumang, iba pang mga mahiwagang nilalang. Kaya naman takang taka siya kung ano ba ang nilalang na nakikita niya sa kanyang monitor. Ayon naman dito kay Kate sa katunayan daw ay talagang kakaiba ito. Gayong ang lugar na tinatawag nilang Zone 404 ay dito lamang daw ginagawa ang pag-experiment na larangan bukod pa ay isang kilalang kilala rin ito sa tawag na Death Zone ng Imperio. Sigurado na dahil ito ay napinsala ng hindi mabilang na makapangyarihang mga nilalang na nakagugulo sa Sansi. At kapag ang mga bagay ay sumalungat sa pamantayan, dapat mayroong isang bagay na supernatural. Itinuturo ni Doog kay Rekoko ang lugar na kanilang tinutukoy kung saan ang mga ipuipong buhangin ay mabangis na ginugulo ang lugar subalit dito nila nakikita gamit ang mapa na may isang nilalang sa pinakagitna nito. Sinabihan rin ni Doog ang kanilang kapitan na si Rekoko na Miss, baka hindi dapat tayo marahil lumalim sa ngayon. Habang itong si Kate naman ay takang taka pa rin sa kakaibang nangyayari. At dahil sa nagdadalawang isip na si Doog napasukon pa ang malalim na bahagi ng Sansi kaya't napilitan na si Rekoko na sabihin na ang totoo. Gayong sa katunayan raw ang kanilang project na ito kung walang magiging magandang resulta ay tuluyan ng mabubuwag sa darating na kalahating taon. Bukod pa dyan ay kanya na inubos ang lahat ng kanyang kayamanan sa proyektong ito kaya dapat walang sino man ang babalik dahil dapat magkaroon daw sila ng magandang resulta bago isipin ang pagbalik. Dagdag pa niya na huwag ninyo kalimutan ang ating pagsubok na layunin sa oras na ito ay upang manghuli ng mga Desert Lord at ang makapangyarihang Emperor Worm. Ayon naman sa nakalap na impormasyon ng pugad ay limang kilometro sa ating harapan sinabi niya rin sa dalawa na ang isa lamang na red giant sandworm ay hindi dapat ninyo alalahanin. Gayun din ang tagumpay o pagkabigo ay nakasalalay sa kanilang gagawing ito gayon pa man sinabihan niya ang dalawa na hindi ko kayo pipilitin na pilitin ang inyong sarili na sumama sa akin at agad na tumalikod si Rococo, kina Kinadoog at Kate. Subalit nangamba naman ang dalawa kung gagawin nila ang pag atres gayong mag-iisa ang kanilang captain na pasukan ang delikadong lugar. Kinalaunan nga ay wala ring nagawa ang dalawa kung hindi ang samahan ng kanilang captain upang pasukin ang gitnang bahagi ng San Simula naman dito sa kanilang unahan ay nakita nila ang isang red giant sandworm at iniutos ni Rococo Kieldog at Kate na hulihin nila ito at sabay naman binanggit ng dalawa na nagtitiwala kami sa Yumis. Ang visibility dito ay masyadong mababa, kaya huwag masyadong lumayo at magpatuloy ng may pag-iingat na sabay muli sumagot ang dalawa ng pagsang-ayon. Sa mga ilang sandali pa sa patuloy na kanilang paglakad ay may nakita si Kate na isang giant ayon sa kanyang sinabi sa kanilang leader. Agad naman sinabihan ni Rococo si Kate na huwag magpanik gayong isa lamang itong miraj subalit kailangan raw muna nilang magtago sa ngayon. Gayong ang kanilang pala natagpuan sa gitnang bahagi ng sand si si Miss Violet dahil sa dito sa lugar na ito siya bumagsak mula sa kanilang kalat-kalat na landing point. Tungkol naman sa kung bakit sinasabi ni Kate na isang giant ay dahil sa ang avatar puppet ni Bay sa ngayon ay nagpalit-anyo sa malaking form nito upang matulungan si Miss Violet na mailabas sa mabangis na sandstorm na kanilang kinaroroonan sa mga oras na ito. Habang nakasakay si Miss Violet sa balikat ng avatar puppet ni Bai pilit niyang inilalakas ang kanyang boses upang sabihin kung mayroon bang kahit sinong nilalang sa malapit. Ngunit kahit alam na ng tatlo na may nilalang dito sa kanilang pag-iingat ay hindi sila sumagot sa kabila ng malakas na pagsigaw ni Miss Violet. At habang ginagawa naman niya ang malakas niyang pagsigaw ay hindi naman sinasadyang tumama sa kanyang mukha ang makapal na buhangin at siyang dahilan kung bakit halos malunok niya ang maraming buhangin sanhirin ng kanyang pagkasamid. Nabanggit rin niya na saan raw bang bahagi ito ng mundo siya na ipadala. Dahil ayon sa kanyang karanasan noong oras na dumating siya dito ay napakaraming mga halimaw kaagad ang nagtangka sa kanyang buhay. Bagaman sinubukan niyang labanan ang mga ito ngunit sa kasamaang palad ayon sa kanya ay hindi naman niya magamit ang kanyang magical power sa lugar na ito. Gayunpaman, sa kabutihang palad, nagawang magapi ng kanyang kasamang kapat ang lahat ng halimaw ngunit ngayon ay nakulong sila sa desyerto at hindi makahanap ng isang paraan upang makaalis. Binanggit niya rin pagod na pagod ako sa mga sandworm na ito. Kahit na sinubukan kong matulog pero ang aking mga sungay ay tinutusok ang aking unan talagang ang aking buhay ay tunay na napakahirap. Gayunpaman mabuti na lamang raw at ang kanyang kapangyarihan ay bumalik na sa ngayon. Naiiyak niya rin sinabi na ito ba talaga ang kaharian ng demonyo at hindi isang uri ng impyerno. Pero sa kabila ng mababang visibility sa lugar ay may isang sorpresa na umatake sa kanila na bagamat nagawang pigilan ito ng puppet subalit nagtamo pa rin siya ng ilang maliliit na gasgas. -gas. Ayon naman dito sa unang nagpaputok ng kanyan na si Kate na bagaman ginamit niya na ang 120mm Magic Bean Cannon pero lumalabas pa rin na hindi nito nagawang mapinsala ang puppet ni Bay na siyang gabay naman nitong si Miss Violet. Mabilis naman iniutos ni Rococo na itigil ang pagsasalita ng kung ano-ano sa halip gawin na raw nila ang mag-recharge ng kanilang mga kanan at gawin muli ang pagpapaputok. Ngunit palihim niya naman na sabi na may nararamdaman akong hindi maganda. Dahil naman sa pagsigaw ni Miss Violet ay agad siyang nakita ni Kate na agad rin niyang sinabi kay Rococo na tingnan nito ang balikat ng higanting puppet. Sa panig ni Miss Violet, sinasabihan niya si na Rococo, duog, at Kate na huwag ninyo ako atakihin dahil isa lamang akong law abiding citizen sabay tanong niya rin kung ang dumating ay ang mga katutubo sa lugar na ito. Dagdag pa ni Violet binigkas niya na Missy Missy, naiintindihan mo ba kung ano ang sinasabi ko? Magmadali at ilabas mo ako sa lugar na ito na animoy may sumpa. Pero sa halip na pakinggan ang panig ni Violet at mga sinasabi niya ay mas nagalit itong si Rikoko. Na walang ano-ano ay mabilis niyang inatake ang puppet ni Bay gayon paman walang hirap naman itong napigilan ng puppet gamit ang isang kamay at dahil sa kanyang ginawa na ito ay muli nag-activate ang battle mode ng avatar puppet gayong tiyak raw na may masama silang hangarin. Napamura na lang si Violet dahil sa hindi siya nagawang unawain ng mga native people. Muli bumalik ang eksena dito sa panig ni Rukuku sinabi niya sa kanyang dalawang kasama na ang nilalang na nakatayo sa balikat ay isang puting demonyo. Kanya rin inakala malamang daw ito ay produkto ng mga Rebel Alliances Dagaw Project at ang kanyang kalasag ay hindi raw kaya ng kanilang isandaan at cannon milimetro kanan kaya iniutos muna niya kay Doog at Kate na lumaban muna gamit ang close combat upang sa gayon ay magkaroon siya ng oras para makapaghanda at mabilis rin sumang-ayon ang dalawa. Sa unang hakbang nagpakawala muna ng smoke bomb si Rococo para sa kanilang gagawing pag-atake. Nang sumabog ang smoke bomb sa tapat ng puppet ni Bai ay minarapat ni Violet na pansamantala muna sa ngayon na magtago sa isang ligtas na lugar ang dibdib ng avatar puppet. At habang nababalutan ng makapal na alikabok at usok ay palihim na sumalakay sa likuran si Kate, subalit hindi pa rin siya nagtagumpay gayong na ang kanyang pag-atake na mahigpit na hinawakan ng puppet ang kanyang armas. At ang naging resulta ay tuluyan nang winasak ng Puppet ang kanyang sandata na base naman sa naging reaksyon ng Avatar ni Bay ay mas nagiging seryoso na ito dahil sa bukod sa pagsira niya sa armas ay sinuntok na rin niya ang makina. Hindi rin nagtagal ay sumugod na rin si Dog matapos niyang masaksihan ang sinapit ng kanyang sister. Pero mabilis rin naman nakapaghanda ang Puppet ni Bay agad ito nag ng enerhiya sa kanyang kamay. Nang umatake si Doug ay umilag ng kaunti ang Avatar Puppet pumwesto ito sa gilid sabay inatake ang isang balikat ng makina. Kaya bandang huli ay tuluyan ang natalo ang dalawang tagasunod ni Rikoko na ngayon ay napaupuna ng kanyang masaksihan ang kagimbal gimbal na sinapit ng dalawa niyang kasamahan. At nang lumapit na sa kanya ang Puppet ay takot na takot niyang sinasabing masyado kang malakas. Imposible ito na ikaw ay nagmula talaga sa Rebel Alliance Dagaw. At takot niya rin sinabi na bukod pa pagkatapos ng lahat ng mga pagsisikap ng aking pamilya sa loob ng ilang henerasyon hanggang sa mamatay ang aking ama. Ano ang ibig sabihin ng lahat? At ano ba ang ibig sabihin nila? Gayunpaman, hindi pa din pumayag si Rococo na itigil na niya ang kanyang mga kahangalan. Gayong kahit hindi naman kumikilo si Violet o kahit ang kanyang gabay na puppet ay kanya pa rin na pagplanuhan na gamitin ang isang malakas na atake kahit batid niya na ang kapalit nito ay ang kanyang sariling buhay. Hindi nga nagtagal, naganap ang malakas na radiation attack base pa lamang sa itsura nito ay hindi maitatangging taglay nito ang lakas subalit ni hindi man lamang umilag ang avatar puppet ni Bai. Nang ipakita kung ano ba ang naging damage nito sa puppet ay wala naman itong naging malaking pinsala bukod sa kanyang damit na bahagyang napunit at ang pagharang ng kanyang dalawang kamay kung saan nakatago si Miss Violet. Hindi naman maiwasan ni Violet na mapahanga gayong binanggit niya na ang mga katutubo dito ay medyo malakas. At talagang nagawa pa mapunit ang mga damit ng puppet ni Master. Pati na rin ang sandworm ay halos hindi man lamang mag-iwan ng bakas. Maya-maya pa nakarinig ng ingay si Violet mula sa makina ni Rococo. At pagkatapos, biglaang mabilis na bumukas ang coffee nito na siyang bahagya ay kinaalarma ng puppet ni Bai. Subalit ng kanila itong tingnan ay nakita nila ang napaslang na si Rococo dahil rin dito ay gayong unang pagkakataon na makakita si Miss Violet ng demonyo ay inakala niya tuloy na lahat ng demon ay ganito ang pagmumukha. Bumaba muna siya sa popot nang makita niyang wala ng buhay si Rokoko sabay niya sinabi na sa kabutihang palad, hindi pa gayon nagtatagal mula nang mapaslang ito at kaya naman ang kanyang kaluluwa ay sariwa pa rin. At mabilis niyang ginamit ang kanyang kaalaman sa mga kaluluwa umaasa na sana raw hindi siya mabigo sa mga kapakipakinabang na impormasyon. Hanggang sa natuklasan niya ang isang magandang bagay dahil sa kanyang sinabi na tila nakatisod ako ng isang pinagpala ng magandang kapalaran sa oras na ito. At matapos niyang sabihin na mahina maliit na bagay hayaan mo akong tulungan kang matupad ang iyong hindi natapos na ambisyon. Ginawa ni Miss Violet ang teknik na kayang magnakaw ng kaluluwa at maging ang klase ng balat ay kaya rin itong perpekto na magaya dahil sa tuluyan na niya na clone ang katawan ni Rococo. Binanggit pa niya base sa memorya ni Rokoko sinabi niya na Imperial Capital naririto na ako, o, mula dito sa lupain ng duke na pinaglilengkuran ni Su Fang. Sa loob ng isang linggo nang mapunta ang ating bida sa labor group na pinamumunuan mismo nitong si Headmaid Su Fang. Na kung saan naman sa mga oras na ito ay isang tambak na ang panggatong na nasibak ni Bai sa loob pa lamang ng isang linggo kaya tuloy parang sa pakiramdam daw ni Bai ay para lamang din siyang nasa kanyang sariling sekta. Ngunit nang makita ni Sufang ang isang tambak na panggatong na ayon sa kanya sa sobrang dami nito ay sapat na raw ang mga ito sa loob ng isang taon. Kaya naman sa pilitan na niyang pinatitigil ang ating bida sa walang humpay nitong pagsisibak. Gayong over quantity na ang mga panggatong inilipat muna si Bai sa ibang departamento. Dito siya ngayon napunta sa moving stone material kung saan muli na namang tumaas ang dugo ni Su Fang matapos niyang makita ang mga pinaggagawa ni Bai dahil sa ginawa niyang sasakyan ang nilalang na bato. Sinabihan ng ating bida ang chief maid na mas okay raw na gamitin nila ang halimaw na bato na kanyang sinasakyan para gumawa ng bahay. Kung saan naman daw ito nakita ni Bai ay sinabi niyang nakita ko itong gumagala-gala sa kalapit na mga bundok, kaya ibinalik ko ito, subalit inis siyang inutusan ni Sufang na bumaba dahil hindi material ang kanyang sinasakyan gayong ito ay ginagamit nila sa pang-transport ng mga kagamitan. Sa sumunod na araw, ipinadala naman ang ating bida sa mid Organization Fishing Activity. Upang sa gayon ay siya ang dapat manghuli ng isda at sa unang pagkakataon ay naging masaya si Su Fang. Dahil sa husay ni Bai Mamingwit na maging ang higanting balina ay hindi rin niya pinatawan. At pagkatapos, Inilipat muli si Bai ng ibang gawain. Sinubukan naman siya sa pag-aalaga ng mga hayop ngunit naging malupit ang ginamit na pamamaraan ni Bai gayong nakipagsantukan ito sa demon cow na siyang dahilan na naman ng labis na galit nitong si Su Fang. Dahil sa hindi raw pwede si Bai na mag-alaga ng mga hayop ay inilipat uli siya ng trabaho kung saan ang kanyang trabaho ngayon ay ang maglinis ng bahay ngunit ayon sa ating bida ay masyadong mahirap ang maglinis ng bahay kaya naman ang pinakamabilis raw upang magawa ito ay ang sunugin. Kaya naman muli na namang tumaas ang dugo ni Su Fang dahil masyadong matalino si Bai sa kahit saang aspeto ng trabaho. Kinabukasan, pagsapit ng umaga, ay maririnig mula dito sa labas ng tahanan ni Chief Maidwela ang kanyang pagsasalita upang patigilan si Bai. Subalit yun pala ay kanya lamang panaginip dahil sa ilang ulit niya nasaksihan kung paano magtrabaho ang ating bida. Laking pasalamat ni Sufang gayong mabuti na lamang raw at panaginip lang ang pangyayaring iyon subalit talagang naiinis siya dahil sa loob ng ilang araw na pinaggagawa sa kanya ni Bay na halos wasakin na ang lahat ng trabaho sa mansyon na kanilang pinaglilangkuran. Nang tumayo na si Sufang habang nagsusuot ng damit sa niya sinasabing isang linggo lang siya dito at nagdulot na sa akin ng maraming problema. Kahit na sa aking panaginip, dinadalaw pa rin ako ng masamang kalamidad. At kinuha na niya ang kanyang palda. At agad na rin isinuot. Kinuha ang kanyang herban at isinuot. Sabay iniunat ang mga braso na binanggit na magtrabaho na tayo, umaasa para sa isang maayos na araw. Sa pagbukas pa lamang ng pintuan ng kanyang silid agad na naiisip ni Su Fang na mas dapat niyang unahin ang kaligtasan at syempre una niyang naalala ay si Bai kaya dapat muna raw niyang alamin kung ano ba ang ginagawa ngayon ni Bai. Sa kabilang banda, ipinakita ang ating bida na panay ang bahingga yung marahil sa dalas na banggitin ni Su Fang ang kanyang pangalan. Na inakala naman niyang kaya marahil nangyayari ito sa kanyang ngayon ay dahil sa naging malamig ang panahon nitong mga nakaraang araw. Dahil naman sa maaga na tapos ng ating bida ang kanyang mga gawain ay habang nagpapahinga mas minar apat niya munang magbasa ng ilang balita sa lugar na ito. Upang sa gayon ay malaman rin niya kung ano ba ang mga mahahalagang nangyayari sa lugar na ito habang ang isang magical pet na pusa na may pangalan na Krisan ay nakaupo sa kanyang hita. Ayon dito sa nilalaman ng kanyang binabasang balita, na ang mga salungatan ay nag-race urge sa Shah Zone bilang pinuno ng teroristang samahan na Sharjah Wing, Shaika, ay naglulunsad ng pag-atake sa jotsu Defense Army ngunit agad na napatay si Shaika sa lugar ng mga Defense Army. Ang Imperial Puppet Project ay na-restart at ang bagong Puppet Warriors ay inaasahang sumali sa mga Imperial Airborne Missiles at Airship bilang tatlong pangunahing sandata ng Imperyo para sa muling pag-reclaim ng kaharian ng tao. Ang Sanfan City ang unang nagpanukala ng konsepto ng paglikha ng isang sibilisadong lungsod na nagpapahayag ng isang malakas na pagsisikap na linisin ng mga blok ng lungsod mula sa mga pagalagala ng mga pulubi, upang gawing muli ang San Fan City. Matapos mabasa ni Bay ang balita tungkol kay Shaika ay nabanggit niya na maaasahan ba ang balita na ito gayong si Shaika ay naiulat na pinatay ng tatlong beses sa loob lamang ng isang linggong ito. At nabasa niya naman sa sumunod na balita na ang mga kakaibang eskultura na may kaugnayan sa kulto ng Naruko ay lumilitaw sa mga lokasyon ng Vericus ng Imperyo Kamakailan. Hindi naman sukat akalain ng ating bida na kahit raw pala ang demonyong kaharian ay hindi mapayapa. Mula naman dito sa labas ng pahingahan para sa pinuno ng mga katulong dumating narito sa labas si Sufang at matapos niyang sabihin kay Funa na magandang umaga ay agad niya tinanong kung galing raw daw ba ito sa loob ng kanyang pahingahan. Sumagot naman itong si Funa ng magandang umaga chief maid ngunit hindi niya naman masabi na hindi siya pumasok sa loob ng kanyang pahingahan. Hanggang sa mga ilang sandali pa ay narinig ng dalawa ang pagsasalita ni Bay na sinasabing ang rebulto daw ng Naruko Cult ay bakit napakapangit. Mabilis na bumalik ang eksena dito sa panig ni Bai na kung saan tinanong niya ang magical pet na si Kizun kung ano ang maligayong bakit biglaan na lamang itong umalis sa kanyang tabi. Sakto naman pagkaalis ng magical pet ay may malakas na sumigaw na sinasabi ang pangalang Bay Luchen bukod pa may malakas na humawak sa kanyang tenga at puwersahan itong hinatak. Na ito pala ay si Sufang gayong hindi niya nagustuhan ang ginagawang pagtambay ni Bai sa kanyang pahingahan. Inis niya rin sinabihan ang ating bida na wala ka ba planong gawin sa buong araw at ngayon ay pupunta ka sa aking lugar upang mag-relax habang umiinom ng tsaa. Gayong halos hindi kaya ni Bai ang sakit dulot ng pagpilipit ni Sufang sa kanyang tenga ay nakikiusap na itong bitawan na siya at ipinaliwanag niya na rin na natapos ko na ang aking mga gawain. Gayong ikaw lamang ang may silid pahingahan sa buong state kaya kung hindi ako pumunta sa iyong lugar ay saan naman ako dapat na magpunta Matapos magpaliwanag ang ating bida ay bumitaw na rin sa wakas si Sufang pero sinabihan niya si Bay na alam mo ba na ang ilan sa trabaho na iyong ginawa ay inilaan para sa akin upang linisin pagkatapos mo At ngayon ay mayroon ka pang katapangan upang ipagmalaki sa akin iyon Sarkastiko na sinagot ni Bay si Sufang na hindi ba't palagi akong lumampas sa aking mga itinalagang gawain, subalit ayaw mo naman ng sumusobra, kaya iyon ang iyong problema. Binanggit ni Sufang na bawal ang sumagot sa kanya. Gayong siya ang pinuno ng mga katulong at mabilis niyang inihambalos ang kanyang palad na mabuti na lamang mabilis rin itong nasalag ni Bay. At sinabihan naman ni Bay si Sufang na hindi ka ba maaaring huwag gawin ang paggamit ng karahasan sa tuwing matatalo ka sa isang argumento. Dahil sa hindi matanggap ni Su Fang na sa unang pagkakataon ay nakatagpo siya ngayon ng madalas sumalungat sa kanya at masyadong nagyayabang pagdating sa trabaho. Sinabihan niya ang ating bida na tila nagrereklamo ka na masyadong madali ang mga trabaho na ibinibigay ko sa iyo. Hindi na nagsabi pa ng kung ano si Baybag ko sinabihan niya na lang itong si Sufang na para ka talagang isip bata. Dahil sa hindi talaga kaya ni Su Sufang ang ating bida sa argumento ay inutusan na lamang niya si Funa na kumuha ng isang paris na pinakamalaking sukat ng kanilang uniform ng mga katulong agad naman na sumunod si Funa sa utos na iyon. Agad rin naman tinanong ng ating bida itong si Sufang kung ano ang plano nitong gawin gayong bakit raw siya nagpakuha ng isang paris na damit ng mga katulong. Nang dumating na ang uniform sinabihan ni Sufang si Bai na kailangang daw nitong isuot ang kanilang uniforme dahil sa magmula sa araw na ito ay miyembro ka na ng aming mid organization at dagdag pa ni Sufang na ang nais ko na itawag mo sa akin ay Chief Maid Weila. Ayon naman dito kay Bai binanggit niya na hindi ba medyo kalabisan naman kung pagsusuotin mo pa ako ng gaya nitong kasuotan gayong willing naman ako magtrabaho sa sayo pero hindi ko talaga gagawin ang isuot ang uniform na ito inis na tumugon si Sufang na hindi pwede yan. Dahil ang aming need department ay stricto pagdating sa dress requirement. At saka ikaw ay nasa estado pa lamang ng pagsasanay ng mga trabaho ng katulong at kung magawa mong maipasa ang pagsasanay sa pa lamang na magiging opisyal na masasabing kasali ng aming organisasyon. Dagdag pa mas mainam na isaalang-alang ang bagay na ito sa iyong sarili na maswerteng. Karaniwan, ang may maikli at maliit na sungay na puting mages na tulad mo ay hindi lahat nakakakuha ng isang pagkakataon na anumang mga lumahok sa mga pagsubok. At dahil naman pati ang kanyang maliit na sungay ay pinagdidiskitahan ni Sufang natatawa na sinabi ni Bai dito sa pinuno ng mga katulong na bago ka magbigay ng anumang komento sa taas ng iba bakit kaya hindi mo muna tingnan ang iyong sarili na walang ano-ano ay itinuro ng ating bida ang ulo ni Sufang sabay ibinalik sa kanya ang mga binanggit nito at kanyang sinabi na ang iyong mga sungay ay maikli at maliit din. Isa pa ay madalas kung naririnig ang mga ilang kasama mo na pinag-uusapan kanila habang ikaw ay nakatalikod na tinatawag kang may maliit na sungay. Pero ang hindi alam ni Bay ay sabihin na niya ang kahit ano bukod sa huwag na huwag lamang madadamay ang little horn nito gayong isa ito sa ayaw na ayaw niyang maririnig na talagang wala ng pagsidlan ng galit na nararamdaman ni Sufang matapos raw maglakas loob na sabihin iyon ni Bai. Gayong alam ni Fu ang magiging resulta ng maling nasabi na iyon ng ating bida ay agad na itong nagpaalam na siya ay aalis na upang magtrabaho sinabihan naman siya ni Sufang na isara ang pintuan at sumagot naman si Funa na ng sige. Pagkaalis-alis ni Funa sa silid pahingahan ay agad na kinompronta ni Sufang Fang si at binanggit niya dito na mas mahusay kung humingi ka ng tawad sa akin pagkatapos ay isuot na ang uniforme. Ngunit mariin pa rin itong tinutulan ng ating bida bagkus mayabang pa niya na sinabi na hindi ako makikinig sa iyo. Dahil sa hindi talaga makuha sa mabuting usapan mabilis na sinubukang sunk okan ni Sufang Fang si Bay ngunit sa bilis niyang umilag ay tanging ang uniform lamang ang siyang tinamaan nito. Ayon pa dito sa naiinis na si Sufang ang uniforme raw na ibinibigay ay isang mahalaga kaya tanong niya sa ating bida na paano mo ito nagagawang itapon. Hindi na sumagot si Bay Gayong na halata na niyang talagang seryoso na galit na nga ang babaeng ito sa kanya. Sa halip mabilis na tumalikod at palihim niya na sinasabing kalimutan na lang ito, gayong ang isang tunay raw na ginoo ay hindi dapat na nakikipaglaban sa mga kababaihan. Saka napakahirap na ibunyag ang aking tunay na kapangyarihan bago mabawi ang espiritual na enerhiya. Gayunpaman, nagpaalam naman si Bai kay Sufang na aalis na lang gayong mas mainam ito gawin dahil sa talagang nag-aapoy na sa galit ang babaeng kanyang tinuya. Gayong ang pinto ay nasa lugar malapit kay Sufang na isip na lamang ng ating bida na gamitin ang bintana para takasan ang nagwawalang chief maid at agad niya sinabihan ang pusa na si Krisan na kailangan nitong umalis muna sa kanyang inuupuan. Ngunit nang marinig nitong si Sufang ang pagsasalita ni Bai na pinaalis si Krisan malapit sa bintana ay mabilis niyang nahalata ang planong gawin ng ating bida kaya naman tumalon na siya nang mataas at mabilis habang bitbit pa rin ang uniform at upang pigilan rin ang planong gawin ni Bai. Sinigawan rin niya ang ating bida na talaga bang sinusubukan mo na tumakas. Gayunpaman, agad na nakapaghanda ang ating bida kaya bago pa man tuluyan makalapit sa kanya itong si Sufang ay ginamit na niya ang talisman na pampakalma. Nang malakas na bumagsak ang kanyang likod sa sahig, kasabay rin ito ang matagumpay na mapahinto itong si Sufang sa kanyang pagwawala habang sa isip-isip ni Bai ay laking pasalamat niya gayong parang epektibo ang ginamit niyang talisman. At laking pasalamat rin niya dahil sa nagawa raw niyang mapakalma ang chief maid subalit ngunit bakit raw ang pakiramdam ng eksenang ito ay medyo pamilyar. Gayong nakatulog na si Sufang ay sinabihan na lamang ni Bai ito na matulog ka lang muna dito ng mapayapa. Agad na rin umalis subalit hindi pa man nakakalabas ang ating bida sa loob ng silid. Bago pa niya ko ng doorknob ng pintuan ay nakita na niyang nagising na rin si Sufang at base sa kanyang inilalabas na aura ay talagang hindi maitatanggi na mas nagalit pa ito ngayon. At galit na nga na nagsalita si Sufang binanggit niya na hinahamon mo ba ang aking autoridad sa pamamagitan ng hindi pagsunod sa pag-aayos at mapangahas ka rin sa pagpukang ng aking nuo gamit ang scrap ng papel na ito. At kinu-question mo ba talaga ang aking dignidad little brat? At ayun na nga bagamat nakikiusap na ang ating bida na magpaliwanag subalit hindi na nakinig pa sa kanya si Sufang at rinig na rinig mula dito sa labas ng silid ang malakas na nagaganap na sap sa loob. Makalipas ang ilang sandali, napunta ang eksena mula dito sa State Farm. Na kung saan nahihirapan na ang dalawang maid na makatay ang malaking manok na kung tawagin dito ay Feathered Earth Dragon. Sa pagtalsik nitong si Xiaofei ay agad siyang nilapitan ng kanyang kasama at tinanong kung okay lang raw ba ito. Ayon naman dito kay Xiaofei na ang Feathered Earth Dragon na ito ay masyadong malakas tila hindi natin ito magagawa sa oras ng hapunan. Sa kutob ng isang katulong na ito kung ganito ang mangyayari marahil daw sila itong magiging hapunan ng malaking manok na kanila dapat kakatayin. At gayon din ang nasa isip nitong si Xiao Fei kaya hihiling na lamang raw sila ng tulong sa kanilang chief maid gayong batid na nilang hindi nila ito kakayanin. Narinig pala ni Bai ang usapan ng dalawa at kanyang inihayag habang naghahanda na sa lakayin ang manok na ang kanilang hihinga ng tulong ay hindi available sa ngayon gayon pa man sinabihan niya rin ang dalawa na huwag ng mag-alala. At nang tumama na nga ang pag-atake niya sa manok ay hindi, man lamang nakagalaw ang manok dahil sa bilis ng kanyang pagkapaslang. Matapos niyang mapatay ang Feathered Earth Dragon sinabi niya na rin na magmula ngayon ay ako na muna ang siyang mamamahala dito. Sabay tanong sa dalawang katulong na okay ba kayong dalawa na wala halos masabi ang dalawa kung hindi ang pasalamatan si Bai sa pagtulong nito sa kanila. Matapos nilang malinisan ng manok at may sakay sa kariton hindi maiwasan ng katulong na may asul na buhok na labis na mamangha sa kaos ayan raw ni Bai. Gayong sa isang iglap na nagawa nitong paslangin ang manok at napansin niya rin ang ng ating bida kaya tinanong niya ito kung isa rin daw ba itong katulong gaya nila. Tumugon naman ang ating bida na may pagmumukhang talunan na e consider na lamang raw ang kanyang ginawa upang parangalan ang pagkatalo. Dahil ang head maid sa iyong sambahayan ay ang pinakamalakas na taong nakita ko. Sumagot ang babae na hindi naman lingid sa kanila kung gaano talaga kalakas ang kanilang chief subalit ito ang unang pagkakataon na ang isang lalaki ay sumali sa kanilang koponan ng mga katulong Nakisali na rin si Xiao Fei sa kanilang usapan at kanyang ipinaliwanag kay Bay na sa katunayan ang aming koponan ng maid ay orihinal na bahagi rin ng koponan ng sundalo Ngunit matapos si Lady Wella ay naging head maid ang mga assessment ay naging mas mahirap at karamihan sa mga male mages ay hindi magawa ang pumasa sa unang pagsubok kaya hinayaan na lamang na maging mga maid apprentice. Dagdag pa niya na sa palagay ko ang special na outfit na ito ay dapat na nahanap na ni Lady Willa para kay Mr. Luo Chen dahil hindi siya makahanap ng isang angkop. At pagkatapos, binanggit nitong isang babae na tila ay mahalaga ka Mr. Luo Chen kay Lady Willa. Bagamat ayaw talagang isuot ni Bai ang damit ng mga katulong ay kunwari sinabi niya na well, Nagpapasalamat talaga ako sa damit na ibinigay niya. At basis sa nakwento ni Xiao Fei, naunawaan na ni Bai na kaya pala ang kaharian ng demonyo ay isang mundo na pinamamahalaan ng babaeng iyon. Hindi nakakagulat na si Su Fang ay may tulad na hindi kapanipaniwalang pisikal na kakayahan, tulad rin ng isang body cultivator. Mayamaya -maya pa ay sinabi na ni Xiao Fei na nakarating na sila sa kanilang pupuntahan habang makikita na may nakasulat sa pintuan na Sunrick House. At makikita rin sa isang tabi ang isang paalala na ang nasa loob ay isang mapanganib na aso. Habang itong ating bida ay iniisip pa rin niya si Sufang dahil sa kanyang sinasabi sa kanyang isip na si Sufang ay maaaring maging malakas sa pisikal. Ngunit iyon ay sa mga tuntunin lamang ng physical fitness. Laking tanong rin niya kung bakit raw ganap na hindi epektibo ang kanyang talisman na isip tuloy ni Bay kung naging mahina na ba siya ngayon. Upang malaman ang kanyang kasalukuyang lakas ay plano sana niyang tingnan ito sa kanyang system subalit wala ito maipakita bukod sa mabagal nitong pagloading. Bago sila pumasok sa kulungan ng aso ay nagsuot ng proper safety armor ang dalawang katulong. Gayong hindi nagsuot si Bay ng armor kaya tinanong siya ng babaeng may asul na buhok kung bakit raw ayaw nitong gumamit ng armor agad na tumugon si Bay na hindi na kailangan dahil abala lamang kung magsusuot pa raw siya ng armor. Pinaalalahanan naman siya ni Xiao Fei na mangyaring mag-ingat dahil tatlong maid na ang nasugatan sa loob pa lamang ng buwang ito. Upang hindi na mag-alala ang dalawang babae sinabihan ni Bai sila na walang magiging problema gayong magaling daw siyang mag-alaga ng mga hayop. Nang makapasok na ang tatlo halatang halata ang kaba ng dalawang babae lalong lalo na ang babaeng may asul na buhok. Gayong ang aso na kanilang bibigyan ng pagkain ay nakita pa lamang sila nagpapakita na kaagad ng pagkaagresibo. Na maging si Bay ay bagamat hindi nababahala subalit hindi naman siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Dahil kakaibang aso pala ang kanyang matatagpuan sa kulungan na ito at ito ang demon pet na alaga ng duke na kung tawagin naman nila ang alagang hayop na ito ay si Sanric. Gayunpaman kahit mababakas na hindi nito gusto na Mai, lumalapit sa kanya subalit makikitang walang pagdadalawang isip na nilapitan ito ni Bai. Bukod pa sa kanyang paglapit ay hinawakan niya pa ito sa sungay at iniangat mula sa lupa at sabay binanggit na nakakagulat naman hindi ito isang toy outfit. Sa padalos-dalos niyang ginawa ay agaran siyang sinabihan ni Xiao Fei para sabihin na kailangan itong ibaba si Sunrek gayong ang Demon Pet na yan ay may hindi magandang pag-uugali at masyado raw na mainitan ang ulo. Sa muli pagtingin ni Bai sa Demon Pet ay medyo nagulat siya gayong nakita niyang may iniipon si Sunrek na bowl ang enerhiya sa kanyang bibig. At hindi rin nagtagal ay naganap ang napakalakas na pagsabog ng lilang na enerhiya. At nang mawala na ang makapal na usok ay hindi na rin makita ang ating bida sa kanyang huling kinatayuan habang ang dalawang babae na kasama niya ay mabilis na nakapagtago sa harang na ipinasadya sa gaya nitong sitwasyon. Mr. Luo Chen, okay ka lang ba agad tanong ni Xiao Fei? Subalit ng kanyang mapansin na nawala si Bay ay napasigaw siya ng malakas na tinatawag ang pangalan ng ating bida subalit wala pa rin tumutugon bukod sa demonyong aso na panay ang pagdura. Sa mga ilang sandali pa habang nagyayabang pa si Sunrit dahil sa walang hirap niyang naalis sa kanyang harapan ang nang ahas na hawakan ang kanyang sungay ay bigla naman siyang nagulat at napatuhol gayong may bigla na lamang lumabas sa ilalim ng lupa na isang kamay at nang kanyang mamukhaan kung sino ang lumabas sa ilalim ng lupa na walang iba kung hindi ang ating bida ay agad rin siyang mabilis na naghanda upang muling gawin ang kanyang pag-atake. Subalit sa pagkakataon na ito ay iniharang na ni Bay ang kanyang isang kamay upang sa gayon ay pigilan ang pagdura muli ng Demon Pet at bagamat natuloy pa rin ang pag-atake ng Demon Pet na si Sunrek subalit hindi na ito matagumpay na tumama kay Bay. Sa halip nag-backfire ito at halos sunugin ng kanyang sariling mukha sa sarili niyang kagagawan at hindi rin nga nagtagal ay nawalan na halos ng kamalayan itong si Sanwick. Habang umaahon ng ating bida sa hukay na kanyang nilubugan ay sabay niya sinasabi sa dalawang babaeng maid na okay na dahil sa ngayon ang troublemaker na ito ay hindi magagawang bumangon sandali. Sa pangyayari na ito ay nabawasan na ang pangamba ni Xiao Fei at inalis na rin niya ang kanyang helmet at pinuri si Bai gayong sinabi niya na Mr. Luo Chen tunay na mayroon kang mahusay na kasanayan at lakas ng loob. At idinagdag naman ng isa na nagpapasalamat talaga ako. Kung wala ka, tiyak na magkakaroon kami ng malaking problema. Tumugon naman ang ating bida na ito ay isa lamang na maliit na pabor at kanyang inakala na ang maid ay ang siyang may pinakamahirap na gawain dito sinabi niya rin na marahil kayo ang may pinakamapanganib na unit gayong kayo ay nakikipag-ugnayan sa mga monsters araw-araw. Pero hindi yun totoo ayon dito kay Xiao Fei dahil sa inihayag niya na kung ihahambing sa espesyal na puwersa ng gawain na pinangungunahan ni Butler Grady, malayo kami. Pagkatapos ng lahat ay mayroon pa rin kaming Lady Weyla na pwede namin malapitan sa oras na nahaharap kami sa isang mahirap na sitwasyon. Nang marinig ng isang babae ang kupuna ni Butler Grady ay hindi niya napigilan na sabihin ang kanyang narinig na pupunta sila upang galugarin ang isang espesyal na uri ng magic crystal sa kailaliman ng minahan ng abis na bagamat sinisinyasan siya ni Xiaofei upang pigilan ang pagsasalita nito subalit hindi niya nauunawaan ang pahiwatig sa kanya ni Xiaofei. Bagkus itinuloy lamang niya ang kanyang pagkukwento na ayon pa sa kanya ay sinasabing sa loob, maraming mga monsters at hindi mabilang na mga traps. Karaniwa na rin o madalas ang mga cave-in at pagkawala, at ang dami ng namamatay sa mga koponan ay maraming beses na mas mataas kaysa sa mga sundalo na nakikipaglaban sa front line. Dagdag pa niya na sa koponan ng maid ay mayroon pa rin kaming maaasahan at mabait na si Lady Will kahit na sa pagiging medyo mainitan ng ulo subalit walang babaeng demonyo na mas perpekto kaysa sa kanya. Kaya sa tingin ko Mr. Luo Chen, dapat ka nang makipag-ugnay ng higit pa kay Lady Will. Basis sa nanalaman ni Bay bigla niya naalala si David na madalas punong-puno ng galos subalit madalas rin ni David itong baliwalain dahil sa kanyang palusot lagi na okay lamang siya at ang gawain doon daw ay mabuti rin at paminsan-minsan ay nakikita ko rin ang binibini. Ngunit ngayon nakakuha na si Bay ng impormasyon tungkol sa nagiging klaseng trabaho ni David ay naging malinaw na sa kanya kung bakit madalas nabugbog sarado itong si David. Sinabihan na rin ni Bay ang dalawa na malapit na magdilim ibaba na raw nila ang mga pagkain ng alagang aso at umalis na rin na agad sumang-ayon ang dalawa nitong kasamang babae. Lumipas ang mabilis na oras at sumapit na rin ang gabi mula dito sa silid tulugan ng manggagawa. Dumating ang tatlong lalaki na tinutulungan ng dalawa na madala ang kanilang kasama papasok sa dormitoryo. Nang kanilang ihihiga ang lalaki na kanilang inaalalayan ay walang iba pala ito kung hindi si David na muli na namang hirap na hirap sa kalagayan dahil sa dami na namang sugat at gasgas sa katawan. Habang ang ating bida ay tila masarap lang ang pagkakatulog sa mga oras na ito. Ayon sa isa kanyang sinabi na ang taong ito ay talagang mabigat, tulad ng ulo ng isang patay na baboy. Sambit naman ang isa na sa pagtingin sa kanya ng ganito sigurado malamang na hindi na siya makatatayo kinabukasan. At kung siya ay magpapatuloy na nagtatrabaho ng ilang araw, siya ay hawantong sa kanyang pagbagsak. Bago makalabas ng pintuan maririnig ng ang kanyang binanggit na ang duwende na iyon ay patuloy na nagbibigay sa kanya ng isang masyadong mahirap na oras. Sa aking palagay hindi siya hinahayaan na magpahinga. Tugon naman ng kanyang kasama na bueno, makikita lamang natin kung siya ay sapat na matigas upang mapaglabanan ito nang tuluyan ng makaalis ang dalawang lalaki na tumulong kay David at nang kanyang makitang bumangon si Bay mula sa kanyang pagkakahiga sa kabila ng kanyang hirap na sitwasyon binanggit niya na maganda raw ang nangyari ngayon. Dahil sa nakita ko ang binibini at nang umalis kami, sinabihan rin niya ang ating bida na Bay sa lalong madaling panahon maaari ka ng makakain ng candy sa aming kasal. David, oh David, tunay kang matapang sa pag-ibig sambit ni Bay. Gayong handa ka talaga na ibuwis ang iyong buhay upang makahanap ng ilang mga espesyal na magic crystals para lamang sa isang tao. Para naman mabawasan ang paghihirap ni David ay agad siyang tinulungan ng ating bida gamit ang hilang talisman. Habang ginagamot niya si David sabay niya binabanggit na si Shaiqa, ang puppet at ang mga espesyal na magic crystals na hinahangad ng may-ari ng ari-arian na ito. Noong una, nais lamang naming makahanap ng impormasyon tungkol sa sekta ng kaluluwa. Ngunit tila ang sitwasyon ay nagiging mas komplikado. Sa puntong ito, sinubukan muli ni Bay na gamitin ang kanyang system subalit sa ilang ulit niyang pagsubok ay wala nagiging malinaw na tugon ito bukod sa tunog lamang ng dipong dahil sa sunod-sunod na pagpindot ng ating bida. Dahil dito ay napamura na lamang si Bay at tila raw kailangan niyang gumawa ng paraan sa sarili niyang diskarte. Pero sa kasalukuyan ayon sa analisis ni Bay ang tanging pinakamataas na antas ng figure na maaari siyang makipag-ugnay ay ang malademonyong musselman kaya pinag-iisipan niya na kung dapat na ba akong humingi ng tulong sa kanya. Sa kabilang banda, ipinakita ang isang kakaibang bagay na ito na kung saan ito pala ay isang kagamitan na ginagamit bilang isang puppet na pangtiktik. At binanggit ng isang katulong na hindi ipinapakita ang mukha na siyang kumokontrol dito ay kaya. Maaari mo ring gamitin ang talismans at isa ka palang manlalakbay na mula sa silangan. Kinabukasan, nagsimula ang araw mula dito sa likod ng bundok. Kung saan sa mga oras na ito ay may isang babaeng maid naman na nagsusumikap na takasan ang isang halimaw na puno. Hanggang kinalaunan sa kanyang pagtakbo ay hindi naman sinasadyang natalisod ang isa niyang siyang dahilan ng mabilis niyang pagbagsak sa lupa habang sa ilang sandali na lang ay tatama na sa kanya ang isang ugat ng puno. Subalit takang taka ang babae gayong sa halip na salakayin siya ng halimaw na puno ay biglaan na lamang itong mabilis na tumatakas sa hindi malamang dahilan. Gayong kaya pala na mabilis ito na tumatakbo ay nakita niya ang palakol ni Bay na kumikinang at ito ay ang kanilang kinatatakutan na dahil sa dalas sikat na rin si Bay sa kanilang pangkat na mangingikil ng kanilang lahi. Gayon paman, sa kabila ng kanyang pagsusumikap na tumakas ay hindi rin niya ito nagawa gayong nang tumama ang palakol ay tuluyan rin siyang nabiyak. At tumama rin ang ordinaryong palakol ng ating bida sa isa pang puno subalit hindi na ito idinamay pa ni Bay. Sa mga sumunod pa tangin tingin ang babae sa magkakaibang bahagi ng lugar dahil sa pagsasalita ng ating bida upang ituro ang kanyang lugar na kinatatayuan. Sa pagtingin niya sa kanyang likuran ng makita niya si Bay ay kinamusta niya lang si Bay dahil marahil sa trauma na kanyang naranasan. Tanong kaagad ng ating bida dito sa babae na masyadong delikado dito sa likod ng bundok kaya bakit ka pa nagpunta sa lugar na ito? Sinabi ng babae ang kanyang dahilan kung bakit siya napunta sa lugar na ito gayong hinahanap raw niya si Mr. Bai Luchen. Gayong hindi niya alam na ang kanyang hinahanap na tao ay ang kanya na ngayon kinakausap kaya tinanong niya si Bai kung may pag-asa raw ba na makausap niya iyong si Mr. Bai Luchen. Agad na rin na nagpakilala ang ating bida na siya ang taong hinahanap nito at tinanong rin niya ang babae kung isa raw ba ito sa tauhan ni Su Fang. Nakita ko kung gaano ka ikaw ba talaga ay nagmula sa panig ni Su Fang? At hindi malaman ang magiging reaksyon ng babae matapos siyang sabihan ni Bai na isang clumsy. Hindi naman sinagot ng babae kung kasamahan ba siya talaga ni Su Fang bagkus kanyang binanggit na si Lady Weila ay bukod sa pamamahala ng Combat Division, ay pinangangasiwaan din niya ang Departamento ng Domestic Affairs. Ako ay isang katulong na may pananagutan sa mga panloob na gawain ng mansyon. Ngayon, ang kagawaran ng domestic affairs ay may isang napakamahalagang gawain na itatalaga sa iyo, sabay nakiusap na mangyaring makipagtulungan raw sana sa kanya si Bai. Subalit nakatulala lang ang ating bida kaya muli siyang tinawag nitong babae upang malaman kung pumapayag ito. At nang kanyang sabihin na okay, sasamahan kita ay biglang mabilis na nagbago ang pag-uugali ng babae gayong walang hirap niyang napapayag ang kanilang target. Bago umalis tinanong muna ni Bay ang babae na ngunit maaari mo bang sabihin sa akin kung saan tayo pupunta at kung ano ang gagawin natin. Tugon ng babae, may karwahe sa likod ng bundok. Pumunta dito at pagkatapos ng tatlong oras ay mararating natin ang lugar. Sasabihin ko sa iyo kung ano ang gagawin natin pagdating natin. Sa mabilis na pagpayag ni Bay palihim na sinabi ng babae na ang mga kasanayan ng taong ito ay talagang kulang. Muli tinanong ng ating bida na kung isa raw ba talagang katulong itong kanyang sasamahan ngayon na mabilis at magiliw na sumagot na siya ay talagang tunay na maid. At, niyaya na rin si Bay Luchen dahil raw sa tumatakbo ang oras na wala na din nagawa si Bay kung hindi ang sumunod na lang at sangayunan ito. Mula dito sa isang bahagi ng lugar sa kabilang bundok makikita ang isang mapulang babaeng demonyo na habang kasama niya si Xiaofei na marahil ito at ang Puppet Master na nagpakita sa labas ng silid pahingahan ng mga manggagawa. Natuwa ang mapulang demon dahil sa ang target ay sumunod sa puppeteer at ang unang bahagi raw ng kanilang plano ay isang tagumpay. At ang tunay pala na plano ng mga ito ay dalahin si Bai sa minahan at gagawin nila na isa ilalim si Bai sa kanilang control at gawin itong isang puppet. Sambit pa niya na kung maaari tayong magtagumpay sa oras na ito tiyak na siya ang magiging pinakamalakas nating pag-aari. Ayon naman dito kay Xiao Fei na pero sa kasalukuyang kalagayan ng puppet master, umaasa akong hindi siya mahihirapan na isuot ang maskara sa mukha nitong si Mr. Bai Luochen. Bukod pa pagkatapos ng lahat, hindi pa niya kailanman na ipasa pa ang infiltration training. Bagamat posible nga na magawa niya iyon subalit masyadong matalino itong si Mr. Bai Luchen. Hindi sumang-ayon itong mapulang Demon Girl dahil base sa kanyang karanasan raw ay ang mga kalalakihan ay karaniwang gusto ang ganitong uri ng clumsy at walang sala na karakter kaya paano ito sa sabog sa kanyang takip at bukod pa ang Puppet Master ay ang karanas na tao sa pag-infiltrate ng estate dito kaya dapat raw na magtiwala lang sa kanyang kakayahan. Binanggit naman itong si Xiaofei na kung pwede raw daw ba siyang magtanong pa ng isang katanungan tungkol sa kung saan mo nalaman ang tungkol sa mga kagustuhan ng kalalakihan. Sumagot ang Red Demon Girl na nalaman ko ito mula sa isang tanyag na nobelang pahayagan sa mga kabataan kamakailan na tinawag na, The Dominant Demon Lord Falls In Love With Me. O, muling bumalik ang eksena dito sa silid pahingahan ni Su Fang na kung saan ay relax na relax siya gayong naging maginhawa ang mga trabaho nila dahil sa tulong na rin ni Bai. Biglaan naman niyang nailuwa ang kanyang iniinom na tsa matapos naman niyang makita ang kanyang mga kasamahan na nasa kanyang ilalim ng kapangyarihan ay gayon din tulad niya na nagre-relax na lang sa mga oras na ito. Bilang tagapamahala sa kanilang kupunan seryoso niyang tinanong ang lahat gayong bakit raw naman ang mga ito ay mga nagpuntahan sa kanyang lugar pahingahan. At mga nagpapahinga rin gayong alas tres palang kaya seryoso rin yung tinanong ang mga ito kung nagawa na raw ba nila ang kanilang bawat trabaho dahil sa mga nagre-relax na lang ang mga ito. Nagbigay ng paliwanag ang bawat isa una, sinabi ng isang katulong na ito na dahil magmula ng dumating si Mr. Luo Chen, ay tinutulungan niya kami lalong lalo na sa mga mabibigat na gawain kaya't mas naging mabilis ang aming trabaho. Sambit naman itong sumunod na babae na oo, ang mga halimaw ay madaling pinakikitunguhan ni Mr. Luo Chen at hindi na namin kailangang tumulong sa trabaho. Inutusan ni Su Fang ang babaeng demon na nasa duyan na ang pangalan pala nito ay si Xiao Feng na huwag ito matulog gayong may ipapagawa ito sa kanya upang alamin kung ano ang ginagawa ngayon ni Bai ngunit inireklamo ni Xiao Feng na dalawang oras pa lamang daw ang kanyang tulog. Dahil sa ayaw nito sumunod, tinakot ni Sufang na tila nais mo na bawasan ko ang iyong sweldo kung hindi ka susunod kaya naman agara na sumang-ayon itong si Xiaofeng sa takot na bawasan ang kanyang sweldo at kanyang inilabas ang talaan. Ayon sa kanyang nalaman na iniulat ng gatekeeper ng Back Mountain na umalis si Bai Luo Chen bandang alas 10:30 ng umaga at sinundan ng isang dalaga papunta sa isang karwahe na patungo sa minahan na nasa abis. Nang malaman ni Su Fang na nagpunta ang ating bida dito sa Abyssal Mine tanong niya kaagad kay Xiao Fang na kung bakit hindi raw nito kaagad sinabi sa kanya ang tungkol dito. Medyo nabigla si Xiao Fang sa tanong ni Su Fang at sinagot siya nito na wala ka naman sinabi sa akin na bantayan ko siya. Nang marinig ng mga batang babaeng demonyo ang lugar na pinuntahan ni Bay na tigilan ang lahat dahil nga ang lugar na iyon ay ang pinakadelikadong puntahan. Binanggit ng isa na ang underground maze daw na iyon ay kung saan ang rate ng namamatay para sa mga white demon ay siyam na porsyento. Habang ang isa naman kanyang inihayag na narinig ko na ang mga multo at zombie ay gumagala-gala doon. Hindi naman sukat akalain ni Su Fang na kukunin ang kanyang isang tauhan ng hindi man lamang nagpapaalam sa kanya at sa kanyang kutob marahil ang gumawa nito ay ang mga tauhan mula sa estado. Gayunpaman, nagkipit-balikat na lang si Su Fang na sa halip na mag-alala bagkus kanyang sinabi sa lahat na kalimutan ito, kalimutan ito. At saka, ang umalis naman ay si Bai Luo Chen. Babalik din siya sa sarili niya sa oras ng pagkain. Pagkatapos inutusan niya ang lahat na mabilis kayong bumalik sa inyong mga posisyon at magpanggap na abala, mayroon man kayong gagawin o wala. Sabay pabulong niyang sinabi na hanggat hindi niya nilalabag ang kasunduan sa pagitan niya at sa akin, ayos lang. Bukod pa ay napakahirap rin niyang kontrolin. Dahil sa walang plano si Sufang natulungan at ibalik si Bai nagsilapad. Na ang mga batang Demon Girl at sabay-sabay silang nagpakita ng mukhang nakikiusap na siya namang ipinagtaka nitong kanilang boss gayong bakit nagkakaganito ang kanyang mga kasamahan. Ipinaliwanag ng isang babaeng demon na may violet na buhok na master maid bagamat si Mr. Luchen ay marahil nga na malakas, ngunit wala siyang anumang magic power. Mamamatay siya kung dadalhin siya sa ganoong lugar. Dagdag naman ng isa na tama master maid, lahat kami ay nag-aalala tungkol sa kanya. Mangyaring pumunta upang siya ay ibalik. Natatakot kami na hindi niya mahanap ang daan pabalik. Subalit ayaw talaga makinig si Sufang bagkus pag-alip niyang sinabihan ang mga batang katulong na talaga bang seryoso kayo na nais ninyong gambole eh ng aking pag-inom ng tsaa sa hapon na ito. At muli niyang sinabihan ang lahat na magsibalik na sa kanilang mga trabaho. Pero hindi pa rin umalis ang mga dalagang maid sa halip sabay-sabay silang nagsiiyak habang nakikiusap na iligtas si Bay kaya bandang huli wala na rin nagawa itong si Sufang kung hindi ang sangayunan ang pakiusap ng mga dalaga. Gayon din okay rin naman daw ito gawin ayon dito kay Sufang gayong binanggit niya na mas mainam na rin upang makita ko rin kung sinong palko na nang ahas na kumuha ng isang tao mula sa ilalim ng aking utos. At sa punto na ito natuwa na rin ang mga dalaga dahil sa kanilang nakita na itong kanilang master ay nasa protective mode made na. Sa kabilang banda na may kaparehas na oras, kung saan ipinakita ang pagtigil ng isang karwahe na may nagsalita naman upang sabihin sa ating bida na sila ay nakarating na rin. Pagkababa pa lamang nila ng karwahe agad tinanong ni Bai sa kasama niyang batang maid na talaga ba ang pasukan sa minahan ay talagang itinayo sa tuktok ng bundok. Ayon dito sa kasama ni Bai na ang minahan ng Abyssal ay pambihira at isang hindi kapanipaniwalang walang napakalaking underground maze at sa katunayan niyan ibinuhos na namin ang lahat ng aming mga pagsisikap sa pagbuo ng isang matibay na bundok. Ngunit sa kanyang pagbibigay paliwanag ay hindi naman pala sa kanya nakikinig si Bay dahil nang matapos siya sa kanyang mga sinasabi ay nakita niyang masyado ng malayo ang pagitan nilang dalawa ni Bay kaya naman napatakbo tuloy ang dalaga ng hindi oras upang abutan ang ating bida. Nang makarating ang dalawa sa bakana ng pasukan ay natagpuan nila dito ang isang matandang natutulog at parang lasing. Agad na rin nagtanong ang ating bida sa old man na kung paano sila makararating sa ilalim ng minahan. Subalit na natiling walang sagot ang matandang lalaki kaya sinigawan na ng ating bida ito para gisingin hindi naman siya nabigo dahil nagising na nga ang matanda sabay nagsalita na naririto na pala kayo. Inihayag naman ng old man na maghintay muna ng ilang sandali gayong kailangan raw niyang dalahin rin ang kanyang old treasure. At nang makatayo na ang old man ipinaliwanag niya sa ating bida upang mapababa sa minahan ay kailangan nilang gumamit ng elevator. At pagkatapos naman kinausap niya ang katulong na kasama ni Bay na hanggang dito na lang siya sabay na nakiusap ang old man na bumalik na raw ang babaeng ito sa kanyang estado na mabilis rin sumang-ayon ang need. Bago tuluyan pindutin ng old man ang button para gumana ang elevator ipinaliwanag niya muna sa ating bida na ang elevator na ito ay medyo matanda na kaya maaaring medyo manginginig ito mamaya ayos lang ba sa iyo yun. Nang sumagot ang ating bida na wala naman kaso sa kanya ang gayong posibleng mangyari ay pinaandar na ng old man ang elevator. Habang sila ay bumababa nagsalita muli ang old man at kanya naman ipinaliwanag na tumatagal ng halos sampung minuto upang bumaba mula sa ibabaw hanggang sa mas malalim na lugar ng minahan ng abiso. Bukod pa maaaring may ilang mga minor na problema sa kahabaan, kaya't magingat at unahin ang kaligtasan. Subalit na natiling tahimik ang ating bida sa kabila ng mga sinasabi sa kanya ng old man hindi man lamang pati nito pinapansin ang matandang lalaki. Sa ilang mga sandali nakarating na ang dalawa sa middle layer ng abyssal mine. Gayong tahimik pa rin si Bay hanggang sa mga oras na ito ay muli nagsalita ang old man para sabihin ang kanyang paghanga sa ating bida gayong sa katunayan raw ang karamihan sa mga tao na pumupunta rito sa kauna-unahang pagkakataon ay natatakot at may mahina na mga binti. Sa punto na ito nagsalita na si Bay upang tanungin lang ang Old Man kung gaano pa sila katagal na makararating. Ayon sa tansya ng matanda siguro daw ay mga dalawang minuto pa bago pa nila marating ang mismong ilalim na bahagi ng minahan. Hanggang maya maya pa may namataan ang ating bida na para daw may paparating kaya ito ay itinuro niya sa Old Man na bahagyang nagtaka ang matandang lalaki. Ito ay isang Abyssal Bird, isang mid-level demon creature. Napasigaw naman ang old man ang makita na niya ang halimaw na mabilis na sumusugod sa kanila. Dagdag pa ng matanda na gayong hindi pa naman natin naabot ang middle lower level kaya tak ang taka niya na sinasabi kay Bay na saan raw kaya nagmula ang abyssal bird na ito. At kanya rin binanggit na ang mga hangal na ibon na ito ay gusto nila na kumukuha ng mga tao mula sa elevator at kainin ng mga ito na tulad ng pagbubukas ng isang dilata. Sambit ni Bay na ito ba ang ibig mong sabihin na isang minor na problema? At hindi na rin masyadong pinalapit ng ating bida ang abyssal bird dahil sa agad niya na rin itong inatake. At sa isang pag-atake na iyon ay agad rin naman niyang napaslang ang abyssal bird. Pero, nang makita pa niya ang maraming abyssal bird ay sinabihan na niya ang old man na ito ay walang katapusan. Kaya iniutos na ni Bay sa matandang lalaki na mag-isip ng isang mabilisang solusyon, o hindi ko masiguro ang kaligtasan ng sirang elevator na ito. Habang nag-aalala na si Bay dahil sa dami ng paparating na halimaw ipinaliwanag ng old man na ang mga abyssal bird raw ay talagang sa masama kung sumalakay sa Bay rin may hinahanap ang matandang lalaki sa kanyang dalang sisidlan. At sa mga ilang sandali nagkunwari ang matandang lalaki na kanya na raw natagpuan ang kanyang hinahanap at kinuha niya ang isang bagay. Inantay ang tamang pagkakataon, tinipon, at inantay na lumapit sa elevator na kanilang sinasakyan. At hindi rin nagtagal ay biglang nakagawa ang old man ng malakas na apoy na hindi na nagawa pa maiwasan ng mga ibon dahil sa lawak ng nasasakupan ng malakas na apoy. At kinalaunan nga ay wala man lamang nakaligtas kahit isa sa mga abyssal bird dahil lahat sila ay natupok ng apoy. Nang mawala na ang mga halimaw, ibinunyag ng matandang lalaki na itong kanyang ginamit ay tinatawag daw na dragon breath grass na maaari lamang raw matagpuan sa lalim ng limampung metro sa pinakamalalim na antas. Sambit rin niya na kung gagamitin natin ito bilang isang fire starter, hindi lamang ito maaaring gayahin ang paghinga ng isang dragon ngunit naglalabas din ito ng isang pagdagan-dong. Sabay niyang niyabangan si Bay Gayong medyo malakas daw talaga itong kanyang ginamit na ito. Pinasalamatan naman niya ang ating bida dahil sa pagtulong nito sa kanya upang hindi sila makain ng halimaw agad na tumugon si Bay at tinanong niya na rin muli ang old man kung gaano pa ba sila kalayo sa pinakaibaba nitong minahan. Ayon sa old man, ang kasalukuyan nilang lalim ay nasa pagitan na ng 1,500 metro, na kung saan ito ay ang itinuturing na gitnang layer. Gayunpaman, maya-maya lamang raw ay makikita na rin nila ang stronghold at naging matipid lang ang pagsagot ni Bay gayong naiinip na ito sa tagal at habal ng kanilang pagbiyahe. Sa isip-isip naman ng ating bida na tila ang antas ng panganib ng maze na ito ay katulad ng kangwa abis kung saan ang huli niyang pinuntahang secret realm. Gayunpaman, ang patay gutom nating bida marahil raw naman ay makakakuha siya rito sa lugar na ito ng isang bagay na kapakipakinabang na pwede niyang madala pabalik. Makalipas pa ang ilang minuto ay huminto na ang elevator gayong naabot na nito ang hangganan. Subalit nang kanyang makita ang malawak na kapaligiran agad niya tinanong ang old man kung nasaan ang katibayan. Ayon sa matandang lalaki mula dito sa kanilang pwesto ay mga limang kilometro pa ang kailangang lakbayin ni Bay para marating ang tinatawag na stronghold. Gayun pa binanggit ng old man na nagpatawag daw siya ng ilang mga tao para sunduin si Bay na hindi na malaman ang magiging reaksyon ng ating bida gayong napakalayo pa pala ng kanyang lalakbayin. Hanggang sa may mapansin ang ating bida na isang nilalang na halimaw kaya tinanong niya sa matandang lalaki kung anong klaseng nilalang ang kanyang nakikita ngayon. Ipinaliwanag ng old man na ito ay tinatawag na abyssal shepherd Aunt na hanggat regular kaming nagbibigay ng mga sakripisyo gaya ng mga white demon sa kanila, makakatulong sila na mapanatili ang seguridad ng stronghold. Habang dito sa panig ng Shepherd Ant kung saan malakas na sumisigaw ang isang lalaki na tinatawag ang pangalan ni David at ng kanilang squad leader. Ayon naman dito kay David ganyang sinabihan ng kanyang mga kasamahan na kunin na ang Crystal Core at siya naman ay gagamit ng Earth Magic upang sa gayon ay pigilan ang paghabol sa kanila ng Shepherd Ant. Mabilis muling bumalik ang eksena dito kay Bay kung saan bagamat binanggit na ng old man na may susando sa kanya dito ngunit napansin niya na naghahanda na ang ating bida upang umalis. At hindi na nga nakapagante ang ating bida matapos niyang marinig sa old man na ginagawang alay ang mga white demon gayong isa ito sa ayaw na ayaw niya na may mapapaslang lang lalong lalo na ang mga mahihinang nilalang kaya naman mabilis niyang iniwan ang matandang lalaki ni hindi na ito nagpaalam pa sa kanya. Napatawa na lang ang old man sa biglang pag-alis ni Bai gayong ang mga kabataan raw talaga ay walang tiyaga. Mula naman dito sa panig ni David na kung saan nagsusumikap siyang takbuhan ang halimaw na shepherd ant na bagamat nahaharangan niya ito ng mga bato gamit ang kanyang earth magic subalit masyado pa rin mabilis ang pagkilos ng halimaw. Dahil sa hindi rin niya halos matakasan ng halimaw gamit ang kanyang pagtakbo naghanda muli si David na gamitin ang kanyang earth magic para gumawa ng pader. Bagaman nagawa nga niya na bumuo ng pader subalit walang hirap din itong nawasak ng pangil ng langgam. Halos hindi na siya makita dahil sa kapal ng alikabok na tiyak na may matinding nangyayari sa kabila ng makapal na alikabok na ito. At sa mga sumunod na gulantang si David dahil sa napaslang na ang halimaw na kanyang tinatakasan at bukod pa nakita niya si Bay na nakatayo sa ibabaw ng shepherd ant na gayon din ay tinatawag siya nito. Sinabihan naman ni Bay itong si David na hindi ko panatikman ang iyong candy sa kasal, kaya huwag ka nang pumunta sa lugar na gaya nito para lamang magpakamatay. Agad na tinanong ni David ang ating bida na kung bakit ka napunta sa panig ng lugar na ito gayong hindi ba't ikaw ay isang maid in training sa bahay. Hindi na binanggit pa ni Bay na siya ay sinundo ng isang maid bagkus sinabi niya nalang na siya raw ay naglalakad-lakad lamang hanggang sa marating ang lugar na ito. Iniba naman ang usapan ng ating bida at kanyang tinanong itong si David kung ang ginamit raw ba nito ngayon lang ay isang uri ng mahika. Ayon kay David na oo, ito ang low tier na earth magic na itinuro sa akin ng pinuno ng squad na si Mutu. Sa totoo lang ginagamit ko ito ng madalas para sa konstruksyon kaya ito ay lubos na kapaki-pakinabang. Subalit ang paggamit nito ng ilang beses ngayon ay ganap na naubos ang aking magical energy kaya hito ang resulta na kakapagod na kahit na ang pagtayo pa lamang. Gayong hindi naman pala masyado ka-effective ang low-tier magic kaya naman pinaalalahanan ni Bay itong si David na hindi dapat siya nagpupunta sa gaya nito dahil sa hindi mo alam kung kailan ka magiging pagkain ng mga ilang bug. Ngunit sa kanyang likod ay makikita naman ang isang halimaw na bagamat alam na ito ni Bay ngunit hindi niya lang ito pinapansin. Kaya tuloy mismo si David na ang nagsabi na mas mainam muna tingnan muna nitong si Bay kung ano ang nasa kanyang likuran. Dahil sa may dumating nga sa kanilang kinaroroonan na isang tinatawag na Deathworm larva at isa itong low-rank demon mula dito sa middle layer ng Abyssal Mine. Gayunpaman sa halip na pansinin o tingnan lang ito ng ating bida hindi niya iyon ginawa bagkus itinuloy lamang niya ang kanyang pagsesermon dito kay David gayong kanyang sinabihan siya na kung para lamang sa iilang pera sa tulad nitong trabaho hindi na kailangang ipagsapalaran ang iyong buhay. Kaya naman na pagdesisyon na ng ating bida na sa oras raw na makabalik na siya sa mansyon ay kanyang kakausapin si Sufang para ilipat itong si David sa samahan ng mga katulong gayong di hamak naman na mas ligtas pa ang trabaho ng mga maid kaysa sa uri ng trabaho na ginagawa ngayon nitong si David. Agad naman tumugon si David na kanyang pag-iisipan ang tungkol sa sinasabi ni Bay subalit sinabihan niya ang ating bida na ang dapat muna nitong unahin sa ngayon ay tingnan ang kanyang likuran gayong naghahanda na ang malaking demon larva na umatake sa anumang mga oras. At gaya nga nang inaasahan biglaan at mabilis nga na sumugod ang larva matapos niyang makita na may isang white demon sa kanyang harapan. Gayun pa gayong hindi naman ito lingid kay Bay kaya bago pa man siya tuluyang lumunin ng halimaw ay gumamit na siya kaagad ng two-star talisman upang sa gayon ay pakitaan nitong si David kung gaano siya ko Jose tumapos ng mga problema. Ngunit nang makita ni David na kalahating katawan na lang ang nakikita kay Bay ay napatakbo siya ng mabilis at galit niya na sinabihan ang halimaw na dapat nitong iluwa ang ating bida gayong lalakbonan na raw niya ito kahit na hanggang humantong sa kamatayan. Subalit hindi pa man siya tuluyan na nakalalapit sa hindi niya sukat na cave na biglang may magaganap na pagsabog na kanyang ka labis ikinagulat dahil sa nakita niyang nawasak ang halimaw sa isang pagsabog na iyon Nang maging malinaw sa kanya ang pangyayari ay napasabi na lamang si David na umay demon lord daw dahil sa kahindik-hindik na sinapit ng halimaw gayong nagkahiwa-hiwalay ang bawat parte ng katawan nito habang ang ating bida ay itinuloy niya lang ang kanyang pangungumbinsi dito kay David na ano pa raw ba ang dapat nitong pag-isipan sa kanyang iniaalok na sumali na lang ito sa kupunan ng mga katulong bukod pa ang ating bida na raw ang baalang maghanap ng magandang angkop na kasuutan nito na ayon naman dito kay David tungkol sa bagay na iyon ay hindi na mahalaga. Dahil, ang nais niyang malaman ay kung paano nakagamit ito ng high tier magic na hindi gumagamit ng mana. Gayong ito ay lubos raw nakakaiba. Nakangiti na tumugon si Bai na kanyang sinabi dito kay David na labis na namamangha sa kanyang nasaksihan na ang kanyang ginawa ay hindi isang uri ng mahika. Pagkatapos kanyang binanggit dito kay David na kung narinig na ba nito ang tungkol sa cultivation. Subalit base sa naging reaksyon nitong si David ay wala ni, ni kahit katiting na nalalaman tungkol sa usaping paglililang na karaniwang ginagamit ng mga human. Binanggit ni Bai na sasabihin ko na lamang sa iyo sa ibang pagkakataon pero sa ngayon ay dapat muna nating harapin ang mga halimaw. Sa kabilang banda lingid pala sa dalawa na may lihim pala na nagnumasid sa kanilang ginagawa na gumagamit ng binocular. Ayon dito sa lalaking gumagamit ng binocular inuulat niya sa kanyang boss na hindi maganda ang nangyayari dahil sa nakikita niyang hanggang sa ngayon ay buhay pa rin ang mga kanila dapat isasakripisyo para sa abyssal shepherd an. Ito ang kanyang lord na si Mapokairo Upper Rank Demon na hindi nagustuhan ng pag-abala sa kanya habang kumakain ng kabute. Kanya rin iniutos sa kanyang tauhan na magmadaling ihanap ako ng ilang mga babaeng demonyo upang sa gayon daw ay kumalma ang kanyang galit. Nakiusap na ang tagasunod ng manyakol na si Mapo Cairo gayong kailangan muna daw niyang gambolein ang kanyang lord sa ngayon subalit kanya naman ipinangako niya na tiyak na hahanapan kita ng ilang mga babaeng demonyo. Gayong hanggang sa ngayon ang kanilang mga alay ay buhay pa rin kaya kung hindi raw nila ito gagawa ng solusyon tiyak na ang kalamidad ay sila itong magduru sa bandang huli sa madaling salita ay talagang kailangan nila ng tulong nitong si Mapo Cairo. At ngayon pa lamang naintindihan ni Mapo Cairo ang kanina pa sinasabi ng kanyang alagad na ang mga alay nila sa mga halimaw ay buhay pa rin. Pagkatapos tinuha niya kaagad ang kanyang spare sabay sinabing hindi naman gayon kahirap solusyonan ang problemang ito. Dagdag pa niya na puputulan ko ang kanilang mga ulo at papakain sila sa mga bog, kung gayon tiyak na ang ating mga kakontrata ay masisiyahan. Sinabihan niya rin ang kanyang tagasunod na babalik rin siya kaagad gayong marahil ang tingin niya lamang sa mga white demon ay isa lamang maihahalin tulad sa isang langgam kaya naman mayabang niya binanggit na saglit lang niya ito tatapusin. Bago pa siya tuluyang umalis inihayag niya muna sa kanyang tagasunod na kapag ako ay bumalik mas mahusay na makita ko ang limang babaeng puting demonyo sa aking silid dahil kung hindi ang susunod kong gagawing alay ay ikaw mismo. Nagbitaw naman ng pangako ang kanyang tagasunod na agaran niya ito gagawin ng kumuha ng mga babaeng white demon. Matapos magsalita ang kanyang tagasunod ay agad na rin umalis itong manyakol na si Mapo Cairo upang sa gayon siya na mismo ang haharap sa mga dapat nilang iaalay sa mga halimaw. Muling bumalik ang eksena dito sa panig ni Nabay at David kung saan habang kinakalaban niya ang mga bug ay sabay niya rin sinasabi na karamihan sa mga halimaw daw ay magandang pagkakataon para dito kay David na sanayin siya ng kaunti. Nagtanong naman itong si David kung ano ba ang dapat niyang gawin. Sumagot si Bay na ang dapat lamang gawin nitong si David ay sundin ang kanyang mga command at pagkatapos umatake at dahan-dahan nga na nakabubuo na itong si David ng talisman na maaari niyang gamitin sa pagpuksa ng mga halimaw. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang pagsasanay ay nakarating na dito sa lugar itong si Mapo Cairo na walang sabi-sabi ay basta na lamang malakas na inatake ang lugar na kinatatayuan ni Nabay. Hindi rin naman maitatanggi na may taglay na lakas ang kanyang ginawang biglaang pag-atake gayong maging ang ilang mga demon death larva ay hindi rin nakaligtas gayon pa man napatanong naman siya sa kanyang sarili kung naging matagumpay ba ang kanyang pag-ataking ito. Hanggang sa makita niya itong ating bida na tumatalon habang bitbit itong si David kaya naman hindi na siya nagsayang pa ng oras dahil sa muli niyang ginamit ang kanyang sandata upang salakayin si Bay walang hirap naman itong naharangan ng ating bida gamit lamang ang kanyang maliit na palakol. Matapos nga na mas Bay ang pag-atake nitong manyakol na si Mapo Cairo ay tinuya pa ito ng ating bida gayong sinabihan niya ito gamit ang wika ng Yunhuang na hindi mo ako magagawang talunin kung ang iyong lakas at kakayahan ay hindi gaya ng sa akin. Sa pangyayaring iyon ay nanlaki ang mata nitong si Mapo Cairo gayong hindi niya sukat akalain na magagawang salagin again ng isang white demon ang kanyang pag-atake. Nagsalita muli ang ating bida gamit pa rin ang wika ng Yun Huang binanggit niya dito kay Mapo Cairo na kung nais mong linangin at maging isang immortal ay kailangan mong baguhin ang iyong pag-uugali. Nang medyo hindi na gayon kataas ang posisyon ni Bai binitawa na rin niya itong si David na bahagyang nasaktan sa kanyang pagbagsak sa lupa. Ayon naman dito sa manyakol na si Mapo Cairo tinanong niya ang ating bida na ikaw ba ay isang rebelde gayong bakit ka sumalungat sa kontrata. Bagaman hindi na malaman ni David ano ang dapat niyang gawin gayong kaharap na nila ang isa sa malakas sa lugar na ito ngunit ang ating bida naman ay mahinahon pa rin itong kinakausap ang nilalang na kinakatakutan ni David. Inihayag ni Bai sa wika pa rin ng Yu Huang na pumunta sa pariralang ibinigay ko sa iyo ngayon lamang sa iyong isip, hindi bababa ba sa makuha ang tama ng pagbigkas. Ngunit dahil sa parang hindi naman siya naiintindihan nitong si Mapo Cairo nagsalita na lang si Bay sa lokal nilang wika at tinanong niya itong si Mapo Cairo na kung siya raw ba ang bossing sa lugar na ito. Medyo nabigla si Mapo Cairo nang gumamit si Bay ng ibang wika sambit pa nitong si Mapo Cairo na akala ko ay hindi ka nagsasalita ng opisyal na wika. At sarkastiko rin yang sinabihan ng ating bida na ang mga rebelde ba ay nais na makikipagdigma laban sa pangunahing estado. Ipinaliwanag ni Bay na hindi ako mula sa anumang kampo ng mga rebelde, ako ay isang matandang lalaki na katulong. Ngunit ang lahat ng ito ay hindi mahalaga dahil ang aking brother na ito ay aalis na sa kanyang trabaho ngayon upang sumali sa Maid Corporation. Nagsalita naman itong si David at kanyang sinabing tama ang binanggit ni Bay at humingi rin siya ng paumanhin para sa idinulot niyang problema dito kay Mapo Cairo. Habang ang ating bida ay sinabi niya naman na marahil kilala mo na ang chief maid na si Sufang, siya ang aking boss, hanapin siya kung mayroong anumang mga problema. Sabihin mo lang sa kanya ang aking pangalan, Bai Luochen. Tugon ng manyakol na si Mapo Cairo na kaya pala ikaw ay isa sa tao ni Sufang Wela. Hindi nakakagulat na hindi ka magalang, subalit tungkol sa pag-alis ni David sa kanyang trabaho ay hindi raw niya ito mapapayagan dahil sa kailangan raw niyang iwanan muna ang kanyang ulo at muli na naman siyang umatake. Ngunit bigo na naman siyang magapi si Bay gayong mabilis rin itong nakapaglagay ng defense formation array. At kanya rin sinabihan itong si Mapo Cairo na ito ay isa lang naman sa iyong mga tao ang umaalis kaya naman bakit kailangan mong sumigaw ng karahasan tungkol dito, hindi ka ba natatakot na masakta ni Su Fang Wei? Ayon naman dito kay Mapo Cairo tugon niya na sa palagay mo maaari kang umalis kahit kailan mo nais. At sa palagay mo ang panig ko ay isa lamang gaya ng isang palikuran. Nahahayaan ang mabaho na asong babaeng si Su Fang. Hayaan na dumating siya dito at hanapin ako. Sa ngayon daw ay hindi na siya mapipigilan sa anumang gusto niyang gawin. Baliw ka ba sambit ng ating bida? Gayong hindi ka ba talaga natatakot kay Su Fang? Kahit nga ako ay hindi ko siya magawang mahawakan. Nagsalita naman itong si David para sabihin kay Bay na sa tuwing kumakain si Lord Mapo Cairo ng isang higanting kabute ay parang na siyang nagiging isang baliw bukod pa ay marami na ang namatay sa kanyang mga kamay. Kaya naman sinabihan na rin niya ang ating bida na mas mabuti nilang gawin ngayon ay ang mabilis na umalis. Habang itong manyakol na si Mapo Cairo ay halos maiyak na sa inis gayong ginagawa pa siyang takutin ng ating bida sa paggamit ng pangalan ni Sufang gayong tila mina maliit daw siya talaga nitong si Bai. At mayabang rin yung sinasabing kahit raw ang pinakamalakas na demonyo ay magpunta ngayon dito subalit hindi pa rin raw siya mapipigilan sa nais niyang gawin na paslangin ang ating bida. At ginamit na nga niya ang pinakamalakas niyang magic na tinatawag niyang Rumbling Earthquake magkagayon man sa halip na lumayo si Baybag kus makikitang tumalon lang ito sa mismong tapat ng manyakol. At sa lakas ng ginamit na magic ni Mapo Cairo hindi na sila makita kung ano ba ang tunay na nagaganap sa kanyang pagitan at ng ating bida. Mula naman dito sa kabilang banda bagaman medyo malayo ang kinatatayuan nitong mga nakamasid sa nagaganap na labanan ng makaabot sa kanila ang ilang pirasong bato na patawa ang old man gayong masyado raw naman yatang excited ang kanilang ginagawang labanan dahil sa lawak ng nasasakupan ng nagiging impact. Ang matandang lalaki pala na ito na nakasama at gumabay kay Bay upang makarating sa lugar na ito ay taga Rebel Camp na kilala naman sa pangalang Thousand Face at isa itong middle rank demon. Naayon naman sa kanyang pagsusuri tungkol sa pagkatao ng pinuno ng mga katulong na si Sufang ay marahil na siya ay darating upang suriin ang kanyang subordinate sa lalong madaling panahon kaya malamang nasa mga oras daw na ito ay nagmamadali na ang chief maid. Kaya dapat raw na mas dagdagan pa ang effort nitong si Lord Mapo Cairo habang hindi pa dumarating si Sufang. Dagdag pa niya na narinig ko rin na bukod sa mga may buhay na kanilang isinasakripisyo at ang ipinagbabawal na mga higanting kabute sa panig ng mga ito ay mayroon ding mga tao na nagsasaliksik tungkol sa ipinagbabawal na sining ng necromancy. Kung paano ang mga baliw na ito ay talagang hindi makatao. At pagkatapos tinanong naman niya ang tinatawag niyang isang kaibigan na mayroon kabang bang mga saloobin tungkol dito na nasa kanyang likuran na nahihirapan na gayong ang kanyang ulo ay kasalukuyang hawak ng old man. Sa mga ilang saglit naman ay bahagyang nagulat ang old man gayong biglaan na lamang nagkaroon ng pagbabago ang ulo ng nilalang na kanyang hinahawakan. At nang tuluyan nang nabuo ang katawan ng kinakausap ng old man ay inis niyang sinabihan ito na bakit raw ba naman kinakausap ni Thousand Face ang sarili nito. Isa rin pala ito sa taga Rebel Camp na may pangalang Melk ngunit ang kanyang lakas ay isa lamang low demon rat. O siga rin niyang sinabihan si Thousand Face na wala ka nang ginawa sa bawat oras kung hindi ang kumuha ka ng isang bungo at nakikipag-usap dito hindi ko maisip kung gaano kakasuklam-suklam. At inutusan rin niya ang old man na magmadali na itong bumalik sa kanyang trabaho. Tugon ng old man na subalit maaari ko lamang gawin na ikwento ang tungkol sa mga bagay na ito sa mga patay at sa kanatapos ko na ang aking trabaho. Kung hindi mo ako pinaniniwalaan ay tumingin ka doon, Itinuro niya dito ang lugar kung saan kasalukuyang nakikipaglaban si Mapo Cairo laban kay Bai. Nahinto na rin sa pagrereklamo itong si Melk tapos. Niyang makita ang nagaganap na labanan sa niya na rin tinanong kung maaasahan raw ba ang kanilang target na ayon naman sa old man ay nakadepende ito sa kung sino ang magwawagi. Binanggit rin ng old man base sa matinding sagupaan na nagaganap sa mga oras na ito ay noong huling oras na nakita ko ang gaya nitong eksena ay sa tuwing ang isang earth dragon ay naghuhukay ng isang butas. Muling lumipat ang eksena habang kasalukuyang kinakaharap ng ating bida ang lord na si Mapo Cairo. Mula dito sa pinakaibabaw ng Abyssal Mine kung saan nakarating na rin dito si Sufang at kanyang ipinakita ang pangit na larawan ni Bai sa gwardiya nang minahan binanggit niya dito na ang isang tao mula sa aking maid corporation ay nawawala at ganito ang kanyang itsura. Na may mga ulat na nagsasabi na siya ay dumating dito, may naaalala ka ba? Subalit ayon dito sa natatakot na gwardiya sinabihan niya si Sufang na lady head maid, Maraming beses ko nang sinabi sa iyo na ang elevator ay nasa ilalim ng pagsasaayos ngayon, kaya tiyak ko walang bumaba, mangyaring bumalik ka na. Ngunit ayaw maniwala si Sufang sa mga paliwanag ng gwardya bagkus kanyang sinabihan ang bantay na sinasabi mo ba na may nagsisinungaling sa akin. Gayong ang katapatan ng Maid Corporation ay nagpapahalaga sa katapatan at hustisya higit sa lahat, pinagdududahan mo ba ako ngayon? pero talagang iginigiit ng bantay na talaga raw ang bawat elevator sa ngayon ay under maintenance kaya walang paraan na may bumaba doon. Dahil sa paulit-ulit na palusot ng bantay sa pasukan ng minahan ay hindi na naging mahinahon si Sufang kayong Pasiga na niyang sinabihan ito na paano naman naging posible na ang bawat elevator ay nasa ilalim ng pag-aayos ng sabay, tinatrato mo ba ako tulad ng isang tatlong taong gulang? Dagdag pa ni Sufang kung gayon sabihin mo na lamang sa akin kung sino ang haligi dito. Gayong talagang nagpapakita na ng pagkaagresibo si Sufang kaya naman napaiyak na ang nagbabantay sa pasukan, habang ibinibigay ang kanyang mga paliwanag na ako ay isa lamang na mababang trabahador dito kaya hindi ko alam ang mga ibang detalye. Mangyaring maawa sa akin ang Lady Headmaid. Humihingi talaga ako ng sorry sa'yo Lady Headmaid dahil sa hindi ko talaga alam. Subalit base sa kanyang palihim na binabanggit gayong ang bantay pala na ito ay inutusan ng old man na si Thousand Face na gawin ang pagsisinungaling gaya ng ginagawa niya ngayon kay Su Fang. Dahil sa mga paulit-ulit na dahilan ng bantay hiniling na lamang ni Su Fang na ibigay sa kanya ang record book at hindi na nagdalawang isip pa ang gwardya na ibinigay ito kay Su Fang gayong alam naman niya na hindi nakatala dito ang pangalan ni Bai. Ayon sa nabasa ni Su Fang sa talaan na sa ikalimang haligi, stronghold na may numerong 31 na nasa gitnang layer. Ang bilang ng mga puting mga demonyo na namatay sa isang buwan ay 318 habang may 50 white demon na nawawala at ang tagapamahala naman ay si Mapo Cairo. Matapos malaman ni Sufang ang mga record na isip niya na kahit na ito ay ang mapanganib na minahan ng abyssal subalit ang mga numero ay masyadong hindi pangkaraniwan. Dahil sa dami ng mga namamatay sa stronghold, tinanong muli ni Sufang ang bantay na gayong napakarami ang mga namamatay dito bakit hindi ito alam ng Ministry of Internal Affairs. Sumagot naman ang bantay na hindi raw niya alam na ang minahan ay pinamamahalaan pala nitong si Butler Graded. Gayong walang makuhang matinong tugon si Sufang gayon paman sinabihan niya ang nagbabantay na kanya na nang naiintindihan ang lahat. Sabay niya inutusan ito na bumalik na lang sa kanyang trabaho na siya namang laking tanong ng babaeng gwardya kung ano ang planong gawin ni Sufang dahil bakit binuksan nito ang bintana. Hanggang sa magulantang na lang siya dahil sa ginawang pagtalo ni Sufang na bagamat ginawa na niya ang lahat ng palusot para lamang walang masakyan ito na elevator upang marating ang minahan subalit hindi niya naisip na gagawin nito ang pagtalon. Ayon sa plano ni Sufang pupunta muna daw siya sa stronghold number 1 upang makita kung ano ang nangyayari doon bago niya hanapin si Bai. Sa huling video natin ay natapos tayo ng sinisikap ni Sufang na hanapin ang ating bida dito sa Abyss Mine kung saan sa kabila ng kanyang pagkuha ng impormasyon sa gwardya na tauhan pala ni Thousand Face kaya naman hindi rin siya nakakuha ng anumang impormasyon dito. Kaya naman ginamit na ni Sufang ang bintana upang pasukin ang stronghold gayong ayaw siyang pahintulutan na gamitin ang elevator dahil daw ang lahat ng elevator ay under maintenance sa mga oras na ito. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, habang hindi na malaman ng gwardya ang kanyang gagawin dahil sa ginawang pagtalo ni Sufang sa bintana sakto naman na may dumarating. Na ang dumating pala ay ang ninanais ni David na napakasalan walang iba kung hindi si Lucy Wilton ang panganay na anak ni Wilton Dookie at ang lakas ng dalagang ito ay isang upper rank demon. Takang taka naman itong si Lucy kung ano raw ba ang nangyayari kay Hiching gayong ang pangalan pala ng gwardya ay Ching. Hindi niya maunawaan kung bakit ito ay balisang balisa. Upang malaman iminungkahi ng isang guard na tatanungin raw niya si Heeching kung ano ang problema nito para malaman ni Lucy. Nang tanungin ng guard ni Lucy itong si Ye Qing kung ano ba ang nangyayari gayong kaliwat kanan raw ito ay sumisigaw. Nang pagtingin ni Ye Qing ay nakita niya ang kanilang young lady at halos mautol yutol niyang binabanggit na sa bintana na ito ay may isang tumalon. Ngunit dahil sa hindi naman maunawaan ng lahat kung ano ba ang sinasabi nito kaya inutusan ni Lucy ang batang babae na kumaon kay Bay na ang pangalan pala nito ay si Yezi, iniutos niya rito na linawin ang sinasabi ng tagapagbantay. Nilapitan ni Yezi ang nagpapanek na si Yiching kanyang pinagpapahinahon at pinahihinga ng malalim upang sa gayon ay kumalma at siyang ang ginawa ni Yiching. Nang mas naging kalmado na siya ay malinaw na niyang nasabi na si Chief Maid ay tumalon mula sa bintana na nasa kanyang likuran. Nang marinig nila na ang Chief Maid pala ang tumalon ay napangiti na lang si Yezi at pati na rin ang kanilang young lady na si Lucy gayong hindi siya nababahala na ginawa iyon ni Sufang dahil sa hindi naman lingid sa kanila ang kakayahan nito. Gayunpaman ang personal guard ni Lucy ay binanggit niya na tulad ng inaasahan kay Chief Medwela. Ang paggawa ng isang bagay-bagay ay hindi talaga kailanman gagawin niya ang aking buhay ng mas madali. At upang mas maging panatag na ang tagapagbantay ng pasukan ipinaliwanag din ni Lucy na wala namang problema gayong si Sufang ang pinakamalakas na demonyo na nakita ko. Kaya naman hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa kanya dahil sa ang young Lady Wilton na ang nagbigay ng pahayag tuluyan ng napanatag itong si Yi Ching at si Yezi naman ay tinanong na siya kung naihanda na raw ba nito ang elevator na sasakyan pababa ng kanilang young lady na papunta sa 31st Stronghold. Na masigasig naman na sumagot ang tagapagbantay na handang-handa na ang lahat na taliwa sa kanyang sinasabi kanina lamang kay Sufang na ang lahat ng elevator ay under maintenance. Bago pumasok si Lucy sa elevator binigyan niya ng utos ang kanyang personal guard na manatili na siya muna dito upang magbantay habang silang dalawa ni Yezi ay pupunta muna sa ibaba para alamin kung ano nangyayari doon at mabilis naman itong sinangayunan ng kanyang personal guard. Maligaya na pinapapasok ng tagapagbantay ang kanilang young lady humingi rin ng paumanhin itong si Lucy sa abala na kanyang idinulot dito gayon paman ito ay wala raw kaso sa kanya bilang isang lingkod. Nang samarado na ang pintuan ng elevator mabilis na rin itong nagbiyahe pa ibaba upang puntahan ang 31st Stronghold. Habang nagbabiyahe si Lucy, muling lumipat ang eksena, mula dito sa panig ng manyakol na si Mapo Cairo kung saan naman sa mga oras na ito ay makikitang nakagapos na ito kung saan naman ang manyakol pala na ito ay kasalukuyang hila-hila ni David at habang naglalakad ang dalawa nagtanong si Bay tungkol sa kung paano ang tamang proseso upang mag-resign itong si David sa kanyang trabaho dito sa lugar na ito kung ito ba ay kailangan ba nilang dalhin ang bagay na ito sa checkpoint. At kung may kakayahan ba raw silang magbigay ng isang sertipiko sa pagtatapos ng trabaho tulad nito. Ayon kay David kailangan lamang ng isang maliit na kapangyarihan ng demonyo o isang bagay na may kapangyarihan ng demonyo ng employer upang wakasan ang isang mas mababang rango na kontrata. Sa madaling salita kailangan lamang nila ng isang may mataas na katungkulan upang mag sa kanya. Gayun din ayon pa kay David na ang paglalagay ng isang maliit na dugo sa sertipiko ay pwede rin daw na makagawa ng isang trick. Nang makarating ang dalawa malapit sa pinto at nang mapansin ni David ang dalawang nilalang na nakatayo sa itaas ay sinabihan niya ito na kayo dyan sa tuktok mangyaring buksan ang pintuan dahil si Lord Mapo Cairo ay nasugatan at nangangailangan ng medikal na atensyon. At mula naman sa panig ng dalawa na kinakausap ni David gayong ito pala ay si Thousand Face at si Melt kung saan tinanong niya si Thousand Face kung ano raw ba ang dapat nilang gawin at tugon lamang ng old man sa kanya ay gawin lang daw ang kanilang mga napag-usapan na kaagad rin kumilos itong si Melt kasabay ng kanyang pagpapagana ng kanyang kakayahan mula dito sa panig ni David hindi niya maunawaan kung ano ba ang nangyayari kay Mapo Cairo gayong biglaan na lamang itong natutunaw. At sa mga ilang sandali lamang ay mas nagulantang pa siya gayong wala nang natira dito kung hindi ang kanyang buto at ang kanyang kasuotan. Dahil sa bilis ng pangyayari ay nababalisan niyang tinawag ang ating bida upang ipaalam sa kanya na itong si Lord Mapo Cairo ay biglaan na lamang natunaw. Gayun pa man kalmado lamang si Bay na sinabihan itong si David na huwag magpanik gayong tingnan na lang raw nila kung ano ang sasabihin ng nilalang na nasa tuktok. At sa mga ilang sandali nga nang nawala na ang katawan ni Mapo Cairo bumaba na rin ang dalawang rebelde na si Thousand Face at Mel. Habang lumalapit itong si Thousand Face kinausap niya kaagad si Bay na binata, Biglaan mo na lang ako iniwan kanina dahil sa iyong labis na pagkasabik kaya tuloy na walan tayo ng oras upang makilala ang bawat isa ng mas mahusay. Sumagot ang ating bida na tila hindi nasiyahan sa padalos dalos na pagtapos niya kay Mapo Cairo gayong sinabihan siya ni Bay na dahil nais mong makilala ako ng mas mahusay kaya naman bakit mo pinatay ang isang nilalang nang walang isang salita sa halip na buksan ang pintuan. Ang iyong paraan ng pagpapakilala ay parang katulad ka rin ng iba. Nagbigay naman ng paliwanag ang old man at kanyang ibinunyag na hindi ko talaga nais na buksan pa ang pintuan gayong ito ay hindi na kailangan. Dahil sa bukod sa akin, at sa tao na ito sa aking tabi ay wala nang iba pa ang naririto. Dahil naman sa nasabing iyon ng old man wala nang kahit sino pa ang naririto bukod sa kanila ay pag-aalala tinanong ni David itong si Thousand Face na wala na ba talaga na kahit sino ang naririto. Paano naman ito mangyayari at pag-aalala niyang tinanong na paano ang tungkol sa aking mga kasamahan at kung ano ang ginawa ng old man sa kanila? Tungkol sa katanungan ni David, pinaliwanag ni Thousand Face na ang mga mahihirap na white demon ay napunta sa ibang lugar kaya hindi mo kailangang mag-alala little guy. Ayon pa kay Thousand Face na ang kanilang organization ay tinatanggal lamang namin ang mga masasamang nilalang lalong laluna ang mga itim na mga demonyo na nakagawa ng mga krimen. Subalit kahit na kailanman hindi namin ginawa ang pagpaslang sa lahat ng mga inusente. Yamang si Mapo Cairo ay kapwa masama at isang itim na demonyo kaya naman pinatay namin siya, mangyaring maunawaan. Nang malaman ni David na itong mga nilalang sa kanilang harapan ay ang mga pamapas lang sa mga masasamang demonyo sinabihan niya ang ating bida na ang mga ito ay kasapi ng tinatawag na resistance o yung mga rebelding pangkat na kaagad tinanong ni Bay kung ano raw ba ang tungkol sa mga ito. Ayon sa pagkakaalam ni David sa mga resistance ay isang samahan na nabuo sampu o higit pang mga taon na ang nakalilipas upang kontrahin ang imperyo at ang pagsugpo nito. Ang pinuno ay sinasabing marshal ng mga gwardya ng imperial na humantong sa digmaan laban sa kaharian ng paglilinang. Ang kanilang moto ay upang palayain ang lahat ng mga white demon at ang ibagsak ang imperyo na lumilikha ng isang bansa kung saan ang lahat ay pantay at hindi pinaghihiwalay base sa kulay ng kanilang balat. Idinagdag ni Thousand Face na ngunit ang paraan ng mga rebelding pangkat sa mga itim na demonyo ay labis na labis, at nag-aalok lamang sila sa kanila ng dalawang mapagpipilian ang pagsuko o ang kamatayan. Sabay tawa ng old man gayong kung masyado raw ba iyong extreme. Sinabi rin niya na nararapat lamang na si Mapo Cairo, at ang bawat isa ay may sariling pananaw at mga masasamang chismis na iyon, Ngunit kahit papaano ang resistance ay hindi kailanman pumuksa ng mga white demon. At pagkatapos sinabihan niya rin ang ating bida na kung ayaw ni Mr. Luo Chen na sumali sa amin, hindi ka namin pipilitin pabagkus isa alang-alang na lamang ito bilang paggawa ng mga bagong kaibigan. Sa puntong ito ay napaisip na si David na ayon sa kanya ay tama raw si Thousand Face sa kasong ito gayong ang resistance ay iginagalang ng mga puting demonyo gayon din ay tunay na nararapat na mamatay si Mapo Cairo. Gayon paman, hinangian rin niya ng saloobin tungkol sa usaping ito ang ating bida subalit hindi naman nagsalita si Bay gayong wala naman siyang masyadong nalalaman sa usaping ito. Dahil sa alam pala ni Bai na huwad lamang ang hitsura ni na Thousand Face at Melt ginamit ng ating bida ang kanyang sariling teknik upang ibunyag ang mga ito. Isa pa kanyang inihayag na mahalaga na maging taos puso kapag gumagawa ng mga bagong kaibigan sinabihan niya rin ang dalawa na ang kanilang ginagawang pagtatago ng sarili ay hindi gayon kaepektibo para sa kanya. Nang tuluyan ng tumama ang spiritual chi ni Bai sa dalawang taga rebel camp ay hindi rin nakaiwas ang mga ito. Mayamaya -maya pa ay nakaramdam itong si Thousand Face ng kakaibang magic at malakas na pressure sa kanyang katawan. Pati si Melt ay sumabog na ang kanyang katawan at pagkatapos lumitaw at nabunyag ang kanyang kasarian na medyo sa ginawa sa kanya ni Bai. At pagalit din yang sinabi kay Bai na pagod ka na bang mabuhay sabay naghanda na rin upang umatake ngunit agaran siyang pinigilan ni Thousand Face. Pinaliwanag niya kay Melt na iyon ay hindi isang mahiwagang pag-atake pero iyon ay isang bagay na mas advanced. Bukod pa sinasabi rin niya na mukha raw na hindi angkop ang kanilang panig para sa negosasyon. Humingi ka agad ng kapatawaran itong si Thousand Face sa ating bida para sa kanilang ginawang kalokohan. Sinabi na niya rin kay Bay na sa kanilang pangkat ang kanyang codename ay si Thousand Face. Habang itong aking partners naman ang kanyang codename ay si Melt. Sa katunayan kami ay tinalaga ng Manor Stronghold para dito. Dagdag pa niya na aking Luo Chen, mangyaring maniwala ka sa amin ang ibig sabihin ko ay wala talaga kami planong saktan kayo. Dahil naman sa ginawa ng ating bida na puwersahan ibunyag ang pagkakakilanlan ng dalawa tinanong siya ni David na kung sinadyaraw ba talaga ng ating bida na alisin nito ang kasuutan ni Thousand Face para lamang mapasunod sa kanya. Bagamat ito ay hindi niya sinasadya ngunit nahihiya niyang sinabi kay David na hindi ko naman alam na wala siyang anumang suot kaya naman mas mainam kung huwag ka na lamang magsalita. Medyo nag-aalin lang ang tiningnan itong si Thousand Face ngunit kailangan dahil sa may nais ang ating bida na alamin dito na kung bakit ang kanilang samahan ay nagsumikap na dalahin raw siya dito sa lugar na ito. Nakangiting tumugon si Thousand Face at kanyang binanggit na natural iyon dahil nais kong masaksihan ang mahusay na talento mo Mr. Luo Chen. Ibinunyag rin niya na mayroon kaming ilang mga tao sa loob ng MAID Corporation at ang kanilang impresyon sa iyo ay medyo mataas. Bukod pa dyan ay mayroon din akong dapat na imbestigahan sa lugar na ito ng mas malinaw. Tungkol sa tunay nilang dahilan kung bakit raw hindi nila binuksan ang pintuan ngayon ay sama-sama nila itong masasaksihan at inutusan niya si Melt na buksan na nito ang pintuan. Bagamat gagawin iyon ni Melt subalit sinabihan niya itong si Thousand Face na wala na raw alam kung hindi ang mag-utos sa mga nasa kanyang paligid. At nang tumama ang kakaibang likido sa pintuan ng Stronghold hindi rin naman nagtagal ay nagkaroon na ito ng butas gayong natunaw rin ito dahil sa likido na inilapat dito ni Melt. Habang ginagawa ang pagbubukas sa pintuan ay sabay nagkwento itong si Thousand Face na lahat ng aming pinaslang dito sa Stronghold ay muling nabuhay. Noong una ay naisip namin na mayroong isang palco na gumagamit ng mga white demon upang magsagawan ng pananaliksik sa ipinagbabawal na sining ng necromancy. Ngunit inakala namin na para sa mga zombie na ito para sa pagdikipot sa mga ito at pagsira sa link sa pagitan ng demon core ng katawan at utak ay sapat na. Pagkatapos niyang maipakita kay Bay ang paghati nito sa mga zombie ganap na ito ay hindi epektibo para tuluyang coxane ang mga zombie na ito. Ipinaliwanag rin niya na kung mawala man ang kanilang ulo o kahit ang pag sa kanilang mga katawan, hindi pa rin sila namamatay ng lubusan bagkos nagtataglay pa ng isang napakalakas na pagkahilig sa pag-atake sa mga nabubuhay na nilalang. Ang mga mages sa samahan ay gumawa ng isang paunang pananaliksik at napagpasyahan na hindi ito isang uri ng magic necromancy. Subalit ito ay isang pagbabago sa pathologically sa kanilang kaluluwa at hangga't masaktan kanila, ang pagbabagong ito ng pathological ay nakakahawa sa iba pang mga nabubuhay na nilalang. Tulad kung ano ang ating nakikita ngayon, walang paraan upang mapigilan sila. Bukod pa ay noong nakaraan ay nakatanggap kami ng mga hindi normal na ulat tungkol sa pagtatapon ng mga bang 31st Stronghold kaya naman sa ngayon ay iniisip ko ito ay dapat na tungkol sa pagtatapon ng mga nahawahan ng virus. At ang mga nilalang na ito ay may isa ring katangian gayong nais nilang magtipon sa mga lugar kung saan may malakas na tao. At dahil naman sa naipaliwanag na niya kay Bay at kanyang naipakita ang ilang mga sample ay muli niya iniutos kay Melt na muli na nitong isara ang pintuan. Na siya namang ikinainis ni Melt gayong bakit raw ipinagawa sa kanya na ito ay tunawin at tapos ngayong nagawan na niya ay muli ipasasara sa kanya. Subalit hindi na siya pinansin pa ni Thousand Face gayong kinausap niya muli ang ating bida para sabihin dito na iyon na raw ang lahat ng impormasyon na mayroon ang kanilang organisasyon. Ayon naman dito kay David, kaya raw pala ang kanyang mga kasamahan sa bawat araw ay paunti ng paunti dahil marahil ito ang tanging dahilan kung bakit iyon ay nangyayari. Tungkol sa kanyang binanggit na pa-comment tuloy si Bay na Brad tila maswerte ka pa rin dahil hanggang sa mga oras na ito ay buhay ka pa. Napahinto naman ang kanyang pang-aasar kay David dahil muling nagsalita itong si Thousand Face na mayroon pa daw siyang isang kutob agad naman siyang sinabihan ng ating bida na sabihin na ito. Kaya nagsalita na si Thousand Face at kanyang sinabi ngayon lang na nakita ko ang Abyssal Bird na hiniwa mo sa kalahati na lumilipad sa hangin. Sa palagay ko, ang virus na ito ay hindi lamang nakakahawa sa amin, kundi pati na rin sa mga demon creature. Kung gayon kapag ang hindi mabilang na mga demon creature ay bumuhos panigurado ang mga kahihinatnan ay magiging sobrang kakilakilabot kilabot kung ito ay iisipin. At pagkatapos, binanggit na niya ang tunay niyang dahilan kung bakit talaga sinikap nilang madala sa lugar na ito si Bay upang tulungan silang siya saatin ang bagay na ito. At ngayon naging malinaw na sa ating bida kung bakit pala siya dinala sa lugar na ito. Gayun paman, dahil sa naririto na rin naman daw siya ay tila wala na rin siyang choice kung hindi ang tulungan ng mga ito isa pa ay sa mga oras na ito ay bumabahan na ng mga demon creature papunta sa kanilang kinatatayuan. Habang makigulo muna si Bay sa underground mining gayong wala na rin naman siyang magagawa lumipat muna ang eksena mula dito sa pagpapakita ng isang dragon puppeteer na sa mga oras na ito ay nakahanda na upang umatake. At nang magbitaw na ng atake ang dragon, gayong ang sinasalakay pala nito ay ang pagkarami-raming busali ng Shoha City na pansamantalang pinanunuluyan ni Duo Duo. Bagamat ilang mga kabahayan na ang kanyang nawasak sa isang solo na pag-ataking iyon. Tumigil ang dragon ng ilang sandali upang magipon muli ng enerhiya para sa pangalawang pagsalakay. Habang sa kabilang panig napasigaw itong si Shaika na tinatawag ang pangalan ni Nolan Duo Duo. Muling mabilis na bumalik ang eksena sa panig ng dragon kung saan bigla ang nawala ang iniipon itong enerhiya para sa pagsalakay gayong siya na mismo itong nakatikim ng pag-atake. Na ang may kagagawan pala nito ay walang iba kundi si Duo Duo na bagama nasa kanyang kamay ang latigo na ibinigay ni Bai subalit hindi niya ito ginamit gayong sa pagwas hiwas pa lamang ng kanyang pakpak ay tuluyan nang nahati ang Dragon Puppeteer. At sa kanya ginamit ang latigo upang sa gayon ay masigurong hindi na mabubuhay ang Dragon. Na hindi naman niya maiwasan na mapahanga sa katutubong mahika na gayong maaari raw palang pinuhin ang mga marupok na pakpak na ito sa mga armas na pwedeng gamitin. Maya-maya pa dumating si Shaika sa kanyang tabi at nag-aalala na kinamusta si Duo Duo sa kasalukuyang sitwasyon sa lugar na ito. Sumagot si Duo Duo kanyang sinabi kay Shaika ang tunay na kalagayan dahil ang sitwasyon ay hindi maganda sapagkat nang lumipad ako upang tumingin ng mas mataas. Natuklasan ko ang globo na bumubuo ng Array ay napakasama gayong ang lahat ng aking mga pag-atake ay hindi makalusot dito. Tanging ang langit lamang ang hindi tinataka ng Array. Ngunit ang direksyon na iyon ay naglalabas ng isang mapanganib na aura. Kaya hindi na ako naglakas loob na lumipad at tumingin. Mukhang sa oras na ito, wala na silang plano na may makatakas pa sa ating panig. Dahil sa napaatre si Duo Duo, tinanong siya ni Shaika na kung ang iyong mahika ba ay hindi rin gumagana sa oras na ito. Mabilis na sumagot ang dalaga upang ipaliwanag na kanya na ang ginamit niyang pamamaraan ay hindi isang uri ng mahika gayong iyon ay ang tinatawag na immortal arts na kanyang natutunan mula kay Manman. -Man. At pagkatapos ipinagyabang rin ng dalaga si Bay na kanyang master dahil sa mataray niyang binanggit na kung narito lamang ang aking Panginoon tiyak na ang mga walang silbi na mga tao ng GSC ay panigurado tatapusin niya ang mga ito ng walang anumang pagsisikap at madali lang niya itong sirain maski pa ang kanilang bansa ng sabay-sabay. At Sheikha, dapat bang matakot ka sa aking Panginoon, di ba? Panigurado, paslangin lamang ng aking Panginoon ang mga masasamang nilalang. Subalit sa dami ng tanong ni Duo, Duo ay di masyado nakasagot si Shaika dahil sa may nakikita siyang paparating. Sapagkat kanina pa binabanggit ni Duo, Duo ang kanyang master nagtanong na lang si Shaika na kung ang iyong Panginoon ay kasing lakas gaya ng sinabi mo. Maaari ba na mapuksa ng iyong Panginoon ang mga iyon itinuro niya ang kalangitan sa alagad ni Bai? Naagad rin niyang nakita ang mga ilang demon creature na lumilipad at sabay niya na rin tinanong kung ano raw ba ang mga iyan. Ayon kay Shaika sila ang mga Air Force ng Imperyo ang Griffon Corporation. Ito ang Griffon Large Scale Upper Rank Magical Creature. Subalit ang mas nakakagulat nakita ni Shaika na may dala rin ang mga taga-imperyo na tinatawag na B-1 missile kaya tuloy na isip niya na plano raw ba talaga nilang wasakin ang buong lugar na ito. At ang mga gang na iyon mula sa imperyo, bagamat inaangkin nila na magsulong ng kasunduan upang tapusin ang salungatan sa pagitan ni Shoha at Gies pero ang katutuhanan ay kaalyado nila ang kanilang sariling kalahi ng Gies clan tulad ng inaasahan na ang mga banal na mga ginoo ay ang siyang tunay na mga halimaw. Sa pagkainis ni siya ika inihanda na niya ang kanyang sarili upang harapin ang mga tao ng imperyo. Ayon dito kay Duo Duo binanggit niya na lumabas kami sa oras na ito upang mangalap ng mga mapagkukunan at hindi handa na makisali sa malaking salungatan. Mabuti sana kung nagdala ako ng mas maraming talisman dahil natatakot ako na marami tayong makakaharap sa oras na ito. Gayunpaman, kinausap siya ni Shaika na hayaan na lamang sa kanya ang responsibilidad raw na ito gayong hindi niya mapapayagan na may mangyaring masama dito kay Nolan Duo Duo. Hanggang sa ilang sandali na paatras ng bahagya ang dalaga dahil sa ginagawa ni Shaika. At hindi rin nagtagal na pansin ni Duo Duo na bukod sa naglalabas ito ng malakas na kapangyarihan ay unti-unti rin itong nagpapalit anyo. Nang matapos si Shaika sa kanyang pagpapalit anyo, umalis na rin siya kaagad at sa kanyang paglipad ay nagdulot ng malakas na hangin na halos hindi kaya hiniduo-duo dahil sa mabilis siyang natangay pa ibaba. Nawala nang nagawa kung hindi ang mag-alala kay Shaika habang itong si Shaika ay mabilis na lumilipad pa itaas. Ngunit nang marating ni Shaika ang hangganan mabilis na nagkaroon ng reaksyon ang formation. Bagamat batid niya ito ay binaliwala lamang niya sa halip nagpatuloy lamang na umangat pay taas. Subalit nang sabay-sabay gumana ang formation ay hindi nagawa ni siya ika na makalabas gayong naikulong siya ng formation array. Sa panig nitong si Nolan na banggit niya na hindi nga siya mali sa kanyang kutob na ang kalangitan ay may nakatanim na trap. Nang tuluyan ng makulong si Shaika sa hidden trap sa halip na magpanik ginawa niya ang isang oras sayon hanggang sa maya maya pa ay naganap ang malakas na pagsabog. At ang lahat ng mga bilog na bagay na nagpapagana sa formation array ng gawin ni Shaika ang pagpapasabog ay hindi rin nakaligtas ang mga artifact gayong nawasak rin ang lahat ng ito. Habang itong si Shaika Angel ay naging ganap ng isang anghel maging ang kanyang kulay ay nabago naging kulay ginto na ang kanyang buho pakpak at maging kasuutan at sandata. Dahil sa nawasak na niya ang nagkukulong sa kanilang bayan naghanda na muli upang salakayin naman ang mga Air Force ng Imperyo. Naagad naman na alarma ang mga Griffon matapos nilang maramdaman na may sumusugod sa kanila. Gayunpaman, hindi na nakapag-react pa ang mga Griffon gayong sa bilis ng pangyayari ay isa-isa silang pinatikim ni Shaika ng kanyang galit. Bagamat walang hirap niya itong napapaslang. Subalit lingid sa kaalaman ni Shaika sa tuwing pinapatay niya ang bawat Griffin sa kasamaang palad ay nag a rin pala ang mga dala nitong B-1 missile. At nang maglaon na na ang malakas na pagsabog base pa lamang kahit tingnan ito mula dito sa ibaba gayong nagdulot ng malakas na impact hanggang dito sa mga gusali ng Shoha City. Na maging si Duo Duo ay halos nahihirapan rin kahit na malayo siya sa lokasyon ng pagsabog e eh paano pa kaya sa panig ni siya ika gayong nasa ng bahagi siya ng pagsabog na iyon. Gaya ng inaasahan, mamamataan na may isang nilalang na mabilis na bumabagsak na mula sa makapal na usok sa kalangitan nang makilala ito ni Nolan na si Shaiqa agaran niya itong sinakluluhan upang sa gayon hindi na ito magsuffer at madagdagan ang pinsala sa pagbagsak habang nasa ere pa ang dalawa agad na naghanda si Miss Nolan ng isang healing talisman para mabigyan ng pangunang lunas itong si Shaiqa gayon din pag-aalala niyang tinanong ang nararamdaman nito at kung ayos lang raw ba hindi naman kaagad nakapagsalita si Shaiqa gayong nahihirapan ito sa kanyang kalagayan at panay ang kanyang pag-ubo. Nang magawa ng makapagsalita itong si Shaika, pinakiusapan niya si Duo Duo na huwag nang sayangin sa kanya ang precious talisman daw at ilaan na lamang ito para sa iba pang mga mandirigma. Hindi naman nagustuhan ni Duo Duo ang pagsasalita ni Shaika na iyon gayong posigaw niyang sinabing itigil mo ang iyong pagsasabi ng mga walang ingat na salita. Bukod pa kahit limitado lamang ang dala ni Duo Duo na talisman sinabi pa rin niya kay Shaika na mayroon siyang dalang maraming talisman na hindi basta-basta mauubos kaya ang kailangan lamang daw na gawin nito ang magpakatatag. Hindi na rin nakipagtalo si Shaika gayong tunay ay nahihirapan na siya sa kanyang kalagayan sa halip nakiusap na lamang siya kay Duo Duo na iuwi na siya sa kanyang tahanan. At pagkatapos niyang mabanggit iyon ay nawala na rin siya ng kamalayan na siya namang labis na ikinabahala ni Nolan na bagaman sinisikap niyang gisingin ito ngunit walang nagiging tugon. Mabilis na lumipas ang mga oras, nalipat ang kaganapan mula dito sa underground base ng Shoha City. Sa isang gusali na may nakalagay sa pintuan na Shaika. At sa loob ng silid, unang ipinakita ang pagpipiga ng biempo kung saan ito ay si Duo Duo na tinutulungan na linisin ang katawan ni Shaiqa na sa mga oras na ito ay nagising na rin. Pabiro na sinabihan ni Duo Duo, "Itong si Shaiqa na baliw ka talaga tinakot mo talaga ako dahil sa biglaan ka na lamang natulog ng walang anumang salita." Humingi naman ng paumanhin si Shaiqa dahil sa hindi raw niya kaagad nasabi ang tungkol doon ipinaliwanag niya rin na iyon ay ang presyo para sa labis na lakas ng anghel, kung wala ka, natatakot ako na mag-crash ako at maging parang basag na bato. Dagdag pa niya na dinalahan mo pa kami ng labis na mahalagang mga resources at na-save ang napakarami sa atin dito kaya naman malaki ang aming utang sa iyo. Bagamat hindi pa ako nakakabayad sa iyo subalit patuloy mo pa rin kaming tinutulungan kahit nagbibigay sa iyo ng matinding problema. Sumagot si Duo Duo na mabuti na lang, sinabi ng aking master noon na gumawa ng mabubuting gawa palagi upang makaipon ng mabuting kalooban. Sa ganoong paraan ay may offset nito ang anumang masasamang gawa na ginagawa natin. Ngunit kung talagang nais mong bayaran ako, turuan mo na lamang ako ng switching kung saan ka lumipat ng mga form at pinatay ang lahat ng mga halimaw ng sobrang bilis. Dahil ang kapangyarihan nito ay marahil maaaring maihalin tulad sa isang banal na talisman. Sa hiling na iyon ni Duo Duo ay bigla ang nabalisa si Shaika at kahit nahihirapan siya sa pagsasalita ay malakas niyang sinabing iyon raw ay hindi isang uri ng teknik na pwedeng ituro ng basta-basta. Matapos naman niyang magsalita na pansin ni Nolan na parang lumalala ang kalagayan nito kaya naman agad yang sinabing kung ayaw mo naman ituro yun ay hindi naman kita pipilitin kaya bakit ka naman masyadong nababalisa. Dagdag pa niya na mas mabuting magpahinga ka na lang muna upang sa gayon ay mabilis kang gumaling. Tinulungan na rin ni Duo Duo si Shaika na mahiga at nagpaalam muna nalalabas sa silid para makapagpahinga ito ng mas mabuti na agad nagpasalamat si Shaika sa pagiging maunawain ni Duo Duo at maalaga. Magiliw na sumagot ang dalaga na wala daw naman problema sa kanya iyon kaya naman huwag nang mag-isip ng kung ano sa halip magpahinga na lamang. Ngunit nang maisara niya ang pintuan ng silid hinayang na hinayang siya gayong sa katunayan ayon sa kanya ay gusto ko talagang malaman ang teknik na iyon dahil sa sobrang angas talaga noon. Na halos hindi niya napansin na may ibang tao pala malapit sa kanyang kinatatayuan. Gayun pa ito pala ay ang batang lalaki na si Aisha, nakangiti niya na kinausap si Duo Duo at kanyang sinabing Lady Angel, Mangyaring tanggapin itong laurel wreath na ginawa ng personal ni Aisha at ng aking mga kaibigan. Buong akala niya na ito ay para kay Shaika gayong kinausap niya ang batang lalaki para sabihin na si Shaika ay nagpapahinga pa rin sa kamamamaya ibigay mo na lamang ito sa kanya ng personal kapag nagising siya. Na mababakas naman sa pagmumukha ng batang lalaki ang labis na kalungkutan gayong hindi tinanggap ni Nolan ang bulaklak na regalo na kanyang ibinibigay. Para mas maunawaan ni Nolan sinabi na ni Aisha na ang regalo na ito ay para talaga sayo Lady Duo Duo. Nalaking tanong niya naman kung bakit siya ay binibigyan ng gaya nitong regalo. At sa pagkakaunawan ng batang lalaki na dahil ang aming senior sister na si Shaika ay pupunta sa langit sa lalong madaling panahon upang maglingkod sa Panginoon kaya hindi ba ikaw Lady Duo Duo ang bagong Lady Angel? na siyang labis ikinagulantang ni Nolan gayong iniisip pala ng batang lalaki na si Aisha na malapit ng pumanaw ang kanilang kasalukuyang Lady Angel at labis niya rin ikinagulat na bakit daw kaya siya ang papalit na anghel. Sa nakaraang video natin ay natapos tayo ng bigyan ng bulaklak si Nolan ni Aisha bagamat ayaw niya ito tanggapin subalit nang magsalita si Aisha na ang kanilang kasalukuyang Lady Angel na si Shaika ay pupunta na sa kanilang Panginoon ay laking gulat ni Duo Duo kahit na isang bata lamang ang nagsabi noon. At ang kanya pang ikinagulat ay gayong siya na daw ang susunod na kanilang anghel. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, mula sa lugar na ito kung saan makikita mula sa itaas na bahagi na may gumagawa ng pagbubutas. Maya-maya pa ay dahan-dahan ng tumatagus, at nang tuluyan ng ito ay mavesak gayong ang gumagawa pala nito ay walang iba kung hindi si Duo Duo. Hindi naman niya lubos maisip na ang pamana pamanaraw ng mga katutubo ay itatago dito sa pinakailalim ng kanilang lungsod sa hindi malamang dahilan. At sa kanyang pagbaba sakto rin naman na ang kanyang binabaan ay ang mismong pangunahing pasukan ng templo. Hindi na si Duo Duo nagatubili na pasukin ang templo at sa kanyang pagkapasok ay natagpuan niya rito sa loob ang ilang mga rebulto na marahil ito ay ang mga dating anghel ng lungsod. At habang siya ay lumalakad palapit sa pinakapusod ng templo pumasok naman sa kanyang isip ang mga nasabi ni Aisha na ang farewell ceremony para kay siya Ika ay gaganapin sa loob ng tatlong araw na darating sa simbahang ito gayong ang reputasyon daw ni Duo Duo sa mga susunod na kandidato ng anghel ay napakahusay upang siyang pumalit sa kanyang posisyon. Dagdag ni Aisha na ang bawat Lord Angel ay isasakripisyo ang kanilang katawan kapag umabot sila ng labimpitong taong gulang upang maging liwanag ng Holy Spirit Flame at pagpalain ang Shasha bago umakyat sa langit upang maglingkod naman sa Panginoon. Tungkol naman sa napiling isa ay magmana ng mga kapangyarihan ng anghel sa abo at maging susunod na Lord Angel sa kanabanggit rin ni Granny na sa sandaling lumaki na raw ako ay magagawa kung maging isang anghel tulad ni Sister Shaika upang protektahan ang Shasha. Hindi naman gayon kasiya siya ito para kay Duo Duo dahil sa nang kanyang makita ang aklat ay mataray na nagsalita si Nolan na kung ano ang Panginoon at kung ano ang Anghel para ilagay ito ng simple ay hindi ba ito upang magsakripisyo ng isang tao. Gayon paman para malaman kung ano ba ang lihim nilapitan na niya ang aklat at pagkatapos pinatakan niya ito ng kanyang sariling dugo paraan upang alisin ang kondado nito at ng kanya na itong binabasa. Umaasa si Nolan na may makukuha siyang anumang impormasyon o kahit anong clue na makatutulong kay siya ika. Hanggang sa maya-maya pa medyo kanyang ikinagulat ang kanyang nabasa na nilalaman ng aklat gayong ito raw kaya ang mystical art deviation na nag-iwan ng malaking tanong sa kanyang kaisipan. Ngunit mabilis na nalipat ang eksena mula sa pagpapakita ng isang dragon puppeteer na ito nakapansin-pansin ang may laman ang kanyang bibig na isang nilalang. Gayon nga natuklasan natin na sa loob ng bungangan ng dragon ay naririto si Shaika. Subalit paglipas ng ilang sandali ay bigla na lang itong sumabog na tiyak iyon ay kagagawan ni Shaika. Dahil matapos ang pangyayaring iyon ay nakalabas na rin siya sa bungangan ng dragon puppeteer. At sa kanya namang pagbalik hindi niya sukat akalain na kanyang matatagpuan si Nolan Duo Duo na kung saan nakahuli ito ng ilang mga palko na kanyang iginapos gamit ang sutla habang sinasabihan ang isa na magsabi na ito ng totoo. Nakita rin naman siya ni Nolan at nakangiting tinawag siya nito. Ayon kay siya ika agad niyang binanggit kay Duo Duo na kanya nang naubos ang mga dragon sabay niya na rin kinamusta ang sitwasyon dito sa panig ni Nolan. Sumagot si Duo Duo na wala namang naging problema gayong nadakip niya na rin ang mga nagkokontrol sa mga Dragon Puppeteer. Habang nagpapahinga naglabas si, siya ng pagkain na at inalok si Nolan na hindi rin naman tinanggihan ito ng dalaga. Ngunit gayong marahil hilaw ang pagkain na kanyang ibinigay kay Duo Duo inunahan na niyang ipaliwanag at humingi ng paumanhin dahil sa hindi raw sila maaaring magsimulan ng apoy gayong malapit lamang sila sa kuta ng mga kalaban. Wala naman ito kaso kay Nolan Bagkus iniba na lang niya ang kanilang usapan na mabuti na lang at hindi sila gayon nahirapan sa kakatapos nilang pakikipagsagupaan. Dahil medyo nangangamba si Duo Duo dito kay Shaika gayong hindi pa naman siya lubusang gumagaling. At sa mga oras na ito ay hindi batid ni Shaika na ang kanyang ilong ay nagdurugo hanggang sa matapos niyang kagatin ang kanyang pagkain at sa pagtingin niya rito napansin niya rin na nagkaroon ng ilang bahid ng dugo ang kanyang kamay sanhi ng kanyang inner injury. Subalit nang napansin ni Duo Duo ang bahid ng dugo mabilis naman na umalis si Shaika gayon paman kanyang ipinaliwanag na ito naman ay isa lamang maliit na pinsala na walang dapat ikabahala itong si Nolan. At pagkatapos inutusan niya ang dalaga na dalahin na lang ang mga kanilang hostage sa kanilang kuta at siya na lang daw ang humarap sa mga kalaban ngunit iginigiit ni Nolan na gusto rin sumama. Tumutol naman siya sa nais ni Nolan gayong wala na raw silang oras na natitira kaya mas mainam na sumunod na lang ito sa kanyang ngunit hindi pa nakasasagot sin Alan ay nagpaabot na ito ng kanyang pasasalamat upang sa gayon ay hindi na siya makatanggi pa. At mabilis na ring umalis bagamat sinikap ni Duo Duo na siya ay tawagin ngunit hindi na ito tumugon pa bagkus tuluyan na niyang iniwan si Nolan. At nang tuluyan nang nakaalis si Shaika na isip naman ni Nolan na kung wala na ba talaga raw silang oras sabay inilabas ang isang papel. Nabanggit niya rin sa kanyang isip na nagmamadali akong gumawa ng ilang mga pagbabago pero hindi ko alam na ito ba ay gagana at magiging epektibo. Ngunit biglaan naman natigil ang kanyang pag-iisip dahil sa biglang pagsigaw ng isa sa kanyang nabihag at mayabang siya nitong sinabihan na kayong mga bastardong civilian talagang mga walang alam. Bahagyang nabilib si Nolan gayong hindi niya sukat akalain na magagawang masira ng palko ang supla gamit lamang ang kanyang bibig gayong nagawa niya ito sirain ay talaga daw na medyo matigas at matalas ang ngipin ng hangal na ito. Bagamat patuloy pa rin sa pagyayabang ang palko na kung ito lang daw ang antas ng kanyang kakayahan ay sinubukan niyang takutin itong si Duo Duo na hindi magtatagal ay mawawasak na daw ang buong lugar na ito subalit hindi mababakas sa pagmumukha ng dalaga ang anumang pagkabahala. Sa kabilang banda, mula dito sa Shoha Eastern Separation Wall, sa paglabas ng isang militar na tadtad -tad ng Kissmart ang mukha ay tak ang takanyang tinatanong kung ano raw ba ang nagaganap dahil sa bakit pinatutunog ang alarma. Kaya naman ang lahat na mga militar na nasa kanilang mga pansamantalang panuluyan ay mabilis na mga nagsipaghande gayong batid naman ang lahat na kung sakaling patunugan ang alarm ay panigurado na may nakaambang panganib sa kanilang kupunan. Natigilan naman ang isang sundalo matapos niyang makita ang mga balahibo na bumabagsak. At mayabang rin niyang inihayag na kung ito raw ba ay nagmula sa mga basura daw ng Shoha subalit imposible ayon dito gayong ang lugar alam naman nila na tinaniman nila iyon ng traps ngunit nang matapos siyang magsalita ay nakaramdam siya ng matinding takot dahil sa naramdaman niyang may humahati sa kanya. Sa bilis ng pangyayari ay tuluyan na rin siyang napaslang ni Shaika na hindi nagustuhan ang kanyang mga pinagsasabi at kanya rin pinabulaanan ng kanyang kapangyarihan ay isang magic at hindi nagmula sa basurahan. Nang mapaslang ni Shaika, ang isang sundalo ng GSA ay mga nagpanik na ang lahat maging ang kanilang kapitan na mabilis niyang pinakikilos ang lahat dahil ayon sa kanya siguradong sinasalakay sila ng mga terorista kuno mula sa Shoha City. Maririnig naman ang isang sundalo na naiinis na tinatanong ang kanyang mga kasamahan kung sino raw ba naman ang kumuha ng kanyang pantalon. Itinuro ng kanyang kasamahan na ang kanyang pantalong hinahanap ay nasa sabitan ng mga baril. Habang nasa ere si Shaika sinabihan siya ng isang palko na huwag na itong gumalaw pa napapaligiran daw nila ito dahil nag-iisa lamang naman siya kumpara sa kanilang pangkat na may mga baril pa. Sambit naman itong isang palko na ang kanilang grupo ay ang Holy GSC Defense Forces daw kuno. At mayabang rin yung binanggit kay Shaika na mas mainam na itigil na raw niya kaagad ang kanyang ginagawang terrorist attack. Dahil sa paulit-ulit na pinaparatangan si Shaika ng hangal na sundalo sinabihan naman niya ang mga ito na sino ba ang madalas na nagsisimula ng kaguluhan tapos ngayong sila paraw itong makakapalang mukha na paratangan siyang isang terorista. Sa panig nitong kapitan ng GSC Defense Forces dumating ang isa sa kanyang tauhan upang magulat tungkol sa mga dragon puppeteer na kahit nasa kalagitnaan sila ng kaguluhan pinagsalita niya rin ito upang malaman kung ano ba ang sitwasyon. Ayon sa report ng sundalo na ang 7th Dragon Puppets Division ay ganap na napawi ni wala sa mga dragon puppeteer na nagko sa mga ito ang mga natagpuan na buhay. Bukod sa iyo, ang lahat ng iba pang mga mataas na rango ng mga commander sa kampo ng advance na partido ay pinatay ng teroristang anghel. Iyon na ang lahat ng kabuuhan ng kanyang buong report. Nang malaman ng kapitan ng defense forces na ang kanilang mga dragon puppeteer at mga captain ay nawala habang ang mga dragon ay naubos na litong-lito ang palco sa kung ano raw ba kaya ang planong gawin ni Shaika. Bukod palaking katanungan niya sa kanyang sarili na ang Shasha ba ay hindi naapagtuhan ng mga magic nullification stone. Kaya nakutubo niya na marahil ba ito ay ang maalamat na anghel na pamana. Gayun paman sa halip na magpatalo sa takot pinangunahan niya ang lahat ng kanyang mga tauhan at kanyang sinabihan ang mga ito na huwag matakot bagkus umatake dahil nakasisiguro daw siya na hindi magtatagal ay manghihina na rin itong si ika gayong ginamit na niya ang kanyang lahat ng lakas para sa nullification stone. At kanya rin iniutos sa lahat na paliwanagin ang langit gamit ang kanilang mga sand at ang kanyan sa sabay-sabay nilang pagpapaputok. Sa mayabang na pagsasalita ng Palko sinabihan naman siya ni Shaika na kahit na sa pagkatapos malimas ang aking lakas subalit mayroon pa rin akong sapat na oras upang paslangin kayong lahat ng mga halimaw. Habang handa na ang lahat para sa pagsalakay sa panig ng mga bayabas ay mas natuwa pa si Shaika gayong oras na upang gawin ang final battle. At sa mga sumunod kasabay ng pagpapaulan ng mga kanya ng kalaban sinabayan rin ito ni Shaika nang walang anumang takot na sumugod sa halip na iwasan ng mga bala at ipagpaliban ang kanyang pagsalakay ngunit hindi niya iyon ginawa. Kaya naman nagdulot sa mga palko ng takot matapos nilang makitang hindi man lamang natinag si Shaika sa kanilang ginagawang pag-atake gayon paman maririnig ang malakas na pagsigaw ng kapitan na huwag itigil ang pagpapaputok. Nang marating ni siya, ika ang lugar ng mga hangal sa bay niyang ginamit ang kasanayan ng banal na apoy upang sa gayon mapabilis ang kanyang gagawing pag-counter attack at lumagablab na nga ang malakas na apoy rinig na rinig rin sa lugar ang pagsigaw ng mga sundalo na sinasambit na sobra daw init. Gayun pa man bagamat nasunog ang lahat subalit hindi pa rin tuluyang na. Lalagutan ng hininga ang ilan at ang kapitan na sa mga oras na ito ay wala na magawa kung hindi ang mapamura na lang dahil sa hindi niya sukat akalain na ang isa raw palang basura ay magagawa ito sa kanila. Bago pa man siya tuluyan na mapaslang inilabas kaagad ng kapitan ang isang device para i-activate ang tinatawag nilang Magical Coppet X na may model na 001. At sa kabila ng hirap na kanyang naranasan, sinikap ng Captain na masabi ang kanyang utos habang ina-activate ang Magical Coput X na dapat daw nitong pabagsakin ang nilalang na nagmula sa Shoha Zone. Kasabay at bago pa malagutan ng hininga ang Kapitan makikita naman na tinusok ni siya ika ang kanyang armas na espada sa lupa. Gayong sa mga oras na ito ay halos maubusan siya ng lakas dahil sa pagkaubos rin ng kanyang mana sa kakatapos niyang pag-atake sa pangkat ng GSC Defense Forces. Subalit hindi pa man siya ganun nakakabawi ng lakas bahagya nagtaka si Shaika dahil sa may sumisira ng pader sa kabilang gilid gayong sa pagkakaalam naman niya ay nasugpo na niya ang lahat ng mga sundalo. Hanggang sa mga ilang sandali pa ay lumabas na nga rito ang ipinatawag ng kapitan ng tinatawag nilang Magical Puppet X Model 001. Gayun pa man napatawa na lamang si Shaika at kanyang binanggit na mukhang medyo mapalad ako gayong para makita ang lihim na sandata ng GSC bago ako mamatay. Subalit pagkatapos naman niyang sabihin na iyon laking pagtataka ni Shaika dahil may biglaan na lamang hamatak sa kanya na nagmula sa kanyang likuran. Hanggang sa malaman natin na ang gumawa pala nito ay walang iba kung hindi si Duo Duo dumating bago pa mahuli ang lahat dahil sa katunayan ay wala na talagang lakas si Shaika upang makipaglaban pa. Hindi lamang iyon ginawa rin ni Duo Duo na atakihin si Shaika pinatamaan niya mismo ito sa kanyang dibdib sa hindi malamang dahilan. Talagang hindi niya maintindihan kung bakit ginawa ito sa kanya matapos niyang makita na ang sumalakay sa kanya ay ang kanyang itinuturing na kaibigan na si Duo Duo. Bagamat walang masamang hangarin ang dalaga subalit sa mga oras na ito hindi pa iyon batid ni siya, Ika kung ano ba talaga ang pinaplanong gawin sa kanya nitong si Nolan. Binanggit naman niya sa kanyang isip na ang kapangyarihan ng anghel ay bakit pinakawalan kung magpapatuloy ito hindi magtatagal haantong ako sa backlash. Bagamat hindi ako natatakot sa kamatayan, ngunit bakit raw naman kaya ginawa ito sa kanya ni Nolan gayong isa pa naman ito sa kanyang inaasahan na magiging kakampi? Pagkatapos tinalikuran na niya ang nilalang na may mas matinding banta sa kanyang buhay sa halip plano sana niyang puntahan ang kinaroroonan ni Nolan. Gayong binaliwala niya ang Magical Puppet X subalit walang ano-ano ay bigla na lamang itong umatake gamit ang Tier 2 Explosion Talisman na mabuti na lang medyo mabilis pa rin si Duo Duo dahil nang tumama ang pag-atake ng Popot X matagumpay na nasadyap siya ni Duo Duo sa paggamit ng sutla pero sa katunayan niyan ayon dito kay Nolan na sa kabutihang palad kung nahuli pa raw siya ng ilang segundo. Iyon ay masyadong malapit na sa kanyang pagwawakas. At nang nasa pangangalaga na niya si Shaika sa lakas ng impact ng Tier 2 Talisman na ginamit ng Puppet X maging si Nolan ay hindi niya maitatangging talagang mas angat ang lakas ng kanilang kakalabanin ngayon. Para iwasan ang pagkapaslang nitong si Shaika, mas minarapat bigyan ni Nolan ito ng isang Sekeda kakon. Subalit kahit ang kumain o paglunok ng gamot hindi na ito magawa pa ni Shaika dahil sa labis niyang panghihina ng katawan. Ngunit habang ginagawa niyang tulungan at pakainin si Shaika ng kakon ay mabilis naman na kumilos ang Magical Puppet X at nang malapitan na niya ang dalawa gumamit naman ang Puppet X ng Tier 3 Light ng Shadow Talisman. Gayunpaman, wala namang masamang nangyari sa dalawa dahil sa float ng Shadow Immortal Magic na ginamit ni Duo Duo upang sa gayon iwasan muna ang Puppet X. Ngunit kung magpapatuloy ang ganito, ayon kay Nolan hindi rin niya ito matatagalan kaya naman dahil sa hindi magawang lumunok si Shaika kinagat na niya ang kakul at pagkatapos isinubo gamit mismo ang kanyang bibig para lamang mabigyan si Shaika ng hindi lamang sa pagliligtas ng kanyang buhay kung hindi ang ibalik ang naubos nitong lakas. Bago nito bumalik muna ang kaganapan tatlong araw ang nakalipas. Kung saan ang araw na pinasok ni Nolan Duo Duo ang templo na nasa pinakamalalim na bahagi ng Shoha City, nang makita niya ang isang pahina ng aklat na naglalaman ng ilang mga impormasyon sa kutub ni Nolan marahil ito ang nasabing pamana para sa mga anghel. Ayon pa sa kasulatan, na ang mga nabubuhay na nilalang sa mundo ng demonyo ay may walong nodes restriction sa paggalaw ng daloy ng mahika. Tungkol dito, nagkaroon na ng idea si Nolan na ang paglabas ng mga node ay magpapalabas ng isang mas malakas na kapangyarihan subalit magre din sa isang malaking pasanin sa katawan. Bukod pa dyan ang tinatawag na pagpili ng anghel ay pumipili lamang ng isang tao na makatiis sa kapangyarihang ito. Ang pagtatapos ng mukha ng mga tagagawa ay ang kumpletong pagkawasak ng ikot ng magic energy, hindi sila tatagal sa isang araw pagkatapos mangyari iyon. Kaya naman hindi sukat na akalain ni Nolan na talagang totoo nga ang sinasabi ni Aisha na itong si Shaika na mamamatay nga sa loob ng tatlong araw na darating ngunit sa kanyang pag-aanalisa sa nilalaman ng lihim na kasulatan para daw na medyo familiar ito kay Nolan tulad, ng energy cycling na kagaya nito, upang matiyak na pagdesisyonan ng dalaga na subukan ang kanyang kaunting kaalaman tungkol sa energy cycling. At hindi na nga nagpatumpik kampot pagayong mabilis niyang ginawa ang lilangin ang sinaunang kasulatan ng mga anghel. Na habang ginagawa niya ito nagkakaroon ng matinding pagyanig ang lupa. At gayung konektado ang gusali sa itaas na gusali dahil sa ilang mga haligi nito maging dito sa ibabaw ay naramdaman rin ang malakas na pagyanig dulot ng ginawa ni Nolan. Ito rin ang naging dahilan kung bakit nakaramdam ng pagkabahala si Aisha at ilan nitong kaibigan. Mabilis na bumalik ang eksena sa panig ni Nolan na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy perensya sa kanyang pagmumodify ng kasulatan ng mga anghel base sa kanyang sariling kaalaman. Habang ginagawa niya ito ay muli niya naalala ang paalala sa kanya ni Manman Man na tungkol sa tinatawag na Eight Gate Essentially Heaven, Location, at Time and Space. Sabay na sabi niya sa kanyang isip na ang mystical martial arts sister na si Manman Man ay ang paggamit ng panlabas na walong mga pintuan o natural na mga kababalaghan para sa kanyang natatanging pakikipaglaban habang ang lihim naman ng mga anghel ay upang buksan ang panloob na walong mga pintuan upang makamit ang kapangyarihan. At kung gayon base sa kanyang natuklasan binanggit niya na kung kukuha ako ng mga gawa ng langit at lupa mula sa labas at may ugnay ito sa panloob na katawan, marahil ay may restart ko ang sirkulasyon. Dahil dito naisip ni Duo Duo na dapat nasa tabi siya ni Shaika sa darating na tatlong araw upang sa gayon ay matulungan niya ito at sana lang daw ay maging epektibo ang kanyang gagawing ito. Balik sa kasalukuyan, kung saan tuwang-tuwa si Nolan dahil talagang gumana ang kanyang ginawang mystical art deviation. Subalit sa kasamaang palad, hindi na niya napansin ang pagdating ng magical puppet X. Hanggang sa kinalaunan tinanggap ng dalawa ang pag-atake ng puppet X gamit ang tier 2 immense strength talisman kaya tuloy sinalo nila ang isang pagsalakay na iyon. Sa pagtalbog tumama sa pader tumagos sila rito hanggang sa ipakita si Nolan na sa kabila ng kanyang tinamong pinsala sinikap niyang hindi mawalay sa kanyang kamay itong si Shaika habang balot na balot ng supla. Dahil sa paulit-ulit na ginagamit ng puppet ang talisman medyo nagdulot ito ng kalituhan kay Nolan gayong bakit raw naman kaya ang higanting puppet na ito ay hindi sila tinatantanan at patuloy na sinasalakay gamit ang talisman na pag-atake. At kung bakit lumitaw ang mga talisman sa mundo ng mga demonyo bukod pa dyan ay ang power nito ay hindi biro gayong tunay na malakas talaga ito. Habang kumakain siya ng kakun sa niya palihim na sinasabing dahil sa kanyang tinamong pinsala mula sa puppet at nagkaroon ng sugat ang kanya mismong ulo kaya tuloy nawalan siya ng kakayahan na basahin ang antas ng lakas ng iba. At ang isa pang problema ni Nolan sa ngayon ay lima na lamang ang kanyang natitirang silkworm kaya pinag-iisipan na niya kung dapat na ba natawagin na ang kanyang huling alas ang avatar puppet ni Bai. Gayong sa katunayan pa niyan ay halos malimas na rin ang spiritual power ng dalaga matapos niyang saluhin ang malakas na pag-atake ng magical puppet X. Hanggang sa mga ilang sandali pa, nakita na naman niya ang patay gutom sa pag-atake na puppet na muli na naman silang susugurin sa labis na pagkabalisan ni Nolan pa ulit-ulit niyang tinawag ang avatar puppet ni Bay gayong wala na talaga siyang lakas pa upang kahit ang umiwas man lang. Subalit walang nagpapakita na little Bay gayong nakalimutan siguro ni Nolan na isang beses lamang niya iyong pwede na ipatawag base sa huling habilin sa kanya ng kanyang master Bay. At gayong walang lumabas na puppet ni Bay. Nagbaka sakali na lamang si Nolan na tawagin si Shaika at umaasa na may magagawa ito. At sa mga sumunod na sandali naganap ang napakalakas na pagsabog sanhi ng ginawa na pag-atake ng Magical Puppet X. Magkagayon pa man sa kabutihang palad na tapos na ang proseso ni Shaika sa kanyang muling pagkabuhay sa tulong ng silkworm na ipinakain sa kanya ni Duo Duo at gayong nagawa niyang iligtas si Nolan Duo Duo niyabangan niya ito na sa kabutihang palad raw ay nagawa niya ito sa tamang oras habang si Nolan naman ay gayon din ang naging reaksyon na sa kabutihang palad rin daw ay sa tamang oras nagawa niyang e-revive itong si Shaika sabay tawa matapos niyang masabi iyon. Ayon dito kay Shaika hindi niya maiwasan na matuwa matapos niyang matanggap ang kapangyarihan na ibinigay ni Duo Duo ngayon dahil tunay na malakas ito gayong punung puno na raw siya ngayon ng enerhiya. Nakangiti na sumagot si Nolan at kanyang binanggit na sinabi ko na sa iyo ang tungkol dito na ito ay isang immortal magic. At ito ang pangunahing talento ng aking martial arts sister na tinatawag na mystical arts of divination. Kaya kailangan mong tandaan ito ng mabuti. Nahinto lamang ang kanilang pag-uusap ng makalapag na sa lupa si Shaika. At syempre dahil nabawi na niya ang kanyang buong lakas at magic masigasig niyang sinabihan si Nolan na maghintay na lamang muna dito gayong siya na ang bahala na tumapos sa kanina pa sumasalakay sa kanila na hindi na ito tinutulan pa ni Duo Duo gayong isandaang porsyento na batid niyang kaya ng makipaglaban muli itong kanyang kaibigang anghel. Gaya ng inaasahan sa biglaan na paglipad ni Shaika ang impact pa lamang ng kanyang pag-alis bagamat napaupo si Nolan sa lupa subalit talagang natuwa ang dalaga sa naging resulta ng kanyang pagsusumikap na e-modified ang sinaunang kasulatan ng mga anghel. Mula naman dito sa panig ni Shaika, kung saan narating na niya ang kinaroroonan ng Magical Puppet X na walang pag-aatubili na sinugod niya ito. Ginamit niya ang kasanayan ng mystical party at nang tumama ang kanyang magic sa mismong braso ng puppet ay walang hirap din niya itong napinsala at naputol. Habang nag-iisip pa ang magical puppet X sa susunod niyang gagawin gayong nawala ang isa sa kanyang kamay na pangunahin niyang ginagamit sa pag-atake. Sa panig ni Shaika ay iniisip naman niya na ang kapangyarihan sa loob ko na nababalot ng takot ay nawala bagkus ito ay naging isang malakas at banayad na lakas. Nabagamat ilang ulit na ipinaliwanag ang tungkol dito ni Duo Duo na ito ay ang mystical art divination subalit dahil sa bago ito sa kanyang pandinig kaya tila parang 50 50 kung ito ba ay kanyang paniniwalaan. Sa lalim ng kanyang iniisip ay hindi na niya rin napansin na nasa kanya ng harapan muli ang magical puppet na kahit kalahating braso na lamang ang kanyang taglay ngayon subalit nagawa pa rin niyang gumamit ng teknik hindi lamang iyon gayong tier 4 na energy cannon pa ang kanyang susubukang gawin. At nang tuluyan ng pakawalan ng Magical Puppet X ang Energy Cannon ay talagang hindi maitatangging nagtataglay ito ng lakas base pa lamang sa naging hitsura nito at sa gitnang bahagi kung saan nakapwesto si Shaika. Bagamat parang animo'y itinanggap o sinalo niya ang Energy Cannon ngunit mabilis siyang nakapag-teleport sa mismong likod ng puppet gamit ang tinatawag na Mystical Art Do. Bilang ganti sa hangal na Magical Puppet X ay ginamit na ni Shaika ang Mystical Art siyang upang ipatikim naman niya kung gaano talaga siya kalakas bilang nag-iisang anghel sa tribo ng Shoha. Nang tumama na nga ang pag-atake niyang iyon ay kitang kita na nabiyak ang Magical Puppet. Ngunit nang matagumpay na napaslang ni Shaika ang kanyang kalaban ay naganap ang matinding pagsabog gayong marahil sa ilang mga feature ng Puppet X siyang dahilan naman kung bakit makikitang napaatras si Shaika man natuwa naman siya sa naging resulta gayong tuluyan nang nawala ang kanyang kalaban dahil dito ay nabanggit niya na ligtas na ngayon ang Shoha habang sa kanyang likuran mamamataan si Duo Duo na nagmamadaling lumilipad papunta sa kanyang kinatatayuan. Sa pagdating ni Nolan may dala itong bulaklak sabay na sinasabing maligaya na labimpitong kaarawan kay Shia ika gayong marahil kaya ginawa niya ito ay dahil sa ngayong araw naganap ang muling pagkabuhay ni Shaika. Subalit dahil sa hindi pa rin tinatanggap ni Shaika ang bulaklak nagsalita na si Duo Duo at kanyang binanggit na naglakad-lakad ako at natagpuan ito sabay tanong na kung hindi raw ba gusto ni Shaika ang ganitong uri ng bulaklak. Kaya tuloy na na siyang tanggapin ang lily flowers bilang pakikasama na lamang dito kay Nolan at kunwari niyang sinabing gusto ko talaga ang bulaklak na ito. At palihim niyang sinabi na ang dahilan kaya ayaw niya sana talagang tanggapin ang lily flowers dahil sa tunay na kahulugan ng bulaklak ngunit hindi na naman niya sinabi kung ano ba talaga ang kahulugan ng pagbibigay ng lily flowers. Ngunit narinig rin pala ni Duo Duo ang mahinang pagsasalita nito gayon paman ayon kay Nolan kahit ano paman ang ibig sabihin ng bulaklak ay hindi na iyon mahalaga bagkus sinabihan na lang ni Duo Duo si Shaika na ito ay humiling habang kumakanta ang dalaga ng happy birthday. Ginawa na lamang rin ni Shaika ang humiling upang pagbigyan si Nolan na ayon sa kanyang kahilingan ay sana maging maunlad ang kanyang tribo ng Shaha bukod doon ay wala na. At pagkatapos niyaya na niya si Nolan na mabilis na silang bumalik sa kanilang tribo na mabilis rin siyang sinangayunan ni Duo Duo gayong baka kung hindi pa raw sila babalik ngayon ay pabiraw niyang sinabi kay Shaika na baka nga na mangyari na dumalo siya sa kanyang sariling libing nang nagawang napagtagumpayan ni na pagtagumpayan ni Nolan Duo Duo at Shaika kontra sa mga defense forces at ilang mga puppet na lipat ang kaganapan dito mismo sa GSC Command Post kung saan ang mga sundalo ay mga animoy na lugi. Gayong kasalukuyan pala na ipinaliwanag sa kanilang lahat ang tungkol sa matinding nilang problema tungkol sa nawasak nilang experiment demonic puppet at ang advance party sa Shasha City ay nagdusa ng napakalaking pagkalugi. Bukod pa ang samahan ng terorista mula sa The Wings of Shoha ay naging mas aktibo ngayon dagdag pa ang bilang ng mga dragon puppet ng GSC ay patuloy sa pagbagsak. Kaya pala walang naging tugo ng mga sundalo dahil ang nagsisermon sa kanilang ay walang iba kung di itong kanilang GSC Alliance Forces Commander-in-Chief na nakatalaga dito sa Western Front Yatani. Bakas na bakas sa pagmumukha ng Commander-in-Chief ang labis nitong galit gayong halos lumitaw na ang kanyang mga ugat sa mukha. Matapos naman niyang alisin ang kanyang salamin, bumanggit ang Commander-in-Chief ng tatlong pangalan ito ay sina Luther, Author, at Jacob ang hindi naman natawag na pangalan sinabi ng commander na pwede na silang umalis bukod sa kanyang binanggit. Habang umaalis ang mga hindi nabanggit na kapitan malungkot na nakamasid ang tatlong na iwan gayong batid nila na makakatikim sila ng matinding sermon ng kanilang Commander-in-Chief. Nang tuluyan ng makaalis ang iba ilang minuto muna nagkatitigan ang mga naiwan na bakas na bakas sa pagmumukha ng tatlo ang pagkabagabag una kalbo na nasa kaliwa ito si Luther ang Chief of Staff sa Juicy Advance Army. Sumunod sa kanya itong si Jacob mula naman sa Juicy Advance Forces Chief of Intelligence. Ang huli ang Motorized Dragon Puppet Tactical Unit Commander na si Arthur. Matapos ang ilang segundo na katahimikan sa loob ng silid gaya ng inaasahan nagpanteng na nga sa galit itong kanilang commander and chief na si Yatani at kanyang galit na sinabihan ang tatlo na maihahalin tulad sa isang basura at walang anumang pakinabang. Mga pulpol at hadlang lamang sa kanilang inaasam na pagunlad. Kahit dito sa labas ng silid ni Yatani ay malakas na maririnig ang kanyang paninirmon sa tatlo na kanyang sinasabing ngayon linggo hindi lamang raw nakakuha ng achievement ang tatlo bagkus naging talunan pa ng mga mas mahinang nilalang. At binanggit niya rin ang powerful kuno na dragon puppet sa walang silbing pagkuman dito nagsayang lang na parang isang idiot. Kahit na ang experimental demonic puppet na iniregalo ng Imperyo sa kanila ay nawasak rin kaya ito ang mas ikinainis ng Commander-in-Chief Yatani tapos paulit-ulit din niyang pinagmumura ang tatlo na maririnig pa rin dito sa labas kaya naman bagamat walang sinasabi ang mga sundalo na nakakarinig sa matinding galit ng kanilang commander ay mababakas naman sa pagmumukha ng lahat ang matinding kalungkutan gayong hindi naman lingid sa kanilang lahat na tama ang lahat ng sinasabi ni Yatani Bumalik muli ang eksena dito mismo sa loob ng silid na medyo banayad na ang pagsasalita ni Yatani. Kanyang sinabi naman na mabuti na lamang raw at pumayag ang imperyo na sa kanilang kahilingan na magpadala muli ng demonic puppet bilang backup kaya naman tahasan niyang sinabi sa tatlo na kailangan na nila itong magamit ng angkop at kapakipakinabang sa kanilang koponan. Ukul dito upang kahit paano naman ay makapagbigay sila kahit kaunting paliwanag nagsalita itong si Jacob at kanyang binanggit na Commander-in-Chief sa katunayan ay mayroong isang hindi inaasahang problema sa Demonic Puppet Project. Natatakot ako na magiging napakahirap para sa Imperio na magpadala sa amin ng mas maraming backup habang itong si Arthur ay napatungo na lang matapos magsalita si Jacob at ayon na nga muli na naman tumaas ang dugo ng kanilang commander-in-chief dahil sa pagsasalitang iyon ni Jacob na bagamat nagbigay lamang siya ng kanyang sariling pananaw ay hindi yun matanggap ng kanilang commander-in-chief. Makalipas ang ilang oras na lipat naman ang kaganapan mula dito sa imperyo na kung saan nila nakukuha ang mga Dragon Puppeteer at ang Magical Puppet X. Ito ang Empire Outskirt Loma Research Institute na makikita sa lugar na ito ang Building A at Building B. Mula sa loob ng isa sa building na nabanggit makikita dito sa loob na may dalawang demon na nakabitin at puro tamal ng palaso. Mula pa rin dito sa Research Institute ng Imperyo nakarating na rin dito itong si Miss Violet na ngayon ay nasa anyo ni Rococo na kanyang ninakawa ng buong pagkakakilanlan at ang isa pa sa special na kakayahan ni Miss Violet ay ang magnakaw ng alaala ng ibang tao o kahit ano klaseng nilalang. Kaya kung sa tutusin hindi masasabing wala siyang nalalaman dito sa Research Institute at kahit siya ay hindi rin nakaligtas sa lumilipad na palaso na tumama mismo sa kanyang leeg. Gayunpaman sa tulong ng silkworm na mula pa rin kay Little Dream ay nagagawa niyang makaligtas sa tiyak na kapahamakan subalit ang hindi maganda ay naubos na ni Miss Violet ang lahat ng kanyang kakun. Para makakuha ng kakampi nagkunwari siyang tinatawag ang dati niyang kasamahan na si Kate at Doug o mas kisino na buhay pa raw sa lugar na ito. Ngunit dahil sa wala pa rin sumasagot sa kanyang paghahanap ng kahit sino sa building kaya medyo raw masakit sa ulo ang building A na ito na kanyang kinaroroonan kaya naman naisip na lang ni Violet na tila kailangan niyang mag-recruit na lamang ng ibang nilalang. Habang itong gagamba pala na ito ay ang nagsisilbing mata ng isang tirador na gumagamit ng crossbow. Ito ang isa sa taga Dark Demon Team na may numerong apat na kung tawagin ay sino na sa puntong ito ay hindi makapaniwala gayong malinaw raw naman na nataman niya si Violet sa leeg subalit bakit raw naman kaya walang epekto ito sa kanya gayong hindi man lamang makikitaan ng kahit kaunting panghihina. Gayun pa man isi ng tabi na lamang niya ang kanyang natuklasan sa halip mas mainam na kalimutan ito gayong kahit ano pa man raw ay ang pangunahing misyon niya dito ay upang maantala ang pag-unlad ng mga demonic puppet. Kung sakasali naman na kanyang makamit ang tagumpay, ang lahat ng mga pagkamatay na ito ay hindi magiging walang kabuluhan. At ayon sa kanyang pagkakaalam na malinaw na sinasabi ng impormasyon na si Rikoko ay isang upper rank demon researcher kaya tuloy gayong hindi biro ang kanyang kakaharapin ay sana naman daw hindi siya malasin sa kanyang misyon na ito. At napadasal na siya sa kanilang demon lord na sana ay magabayan abayan siya at makauwi ng ligtas. Subalit lingid sa kanyang kaalaman ginamitan na ni Miss Violet ang isang walang buhay na nilalang na nasa kanyang likuran na ito ay kanyang pinagalaw gamit ang kanyang sariling soul power. Na walang iba pala ito kung di si Kate na napaslang sa nakaraan nilang laban sa disyerto ng mga halimaw sa ginawa naman na pagsigaw ni Kate ay labis ang gulat ni Nugayong malinaw naman na wala na ito buhay subalit ngayon ay biglaan na lamang itong tumindig habang sumisigaw. Sa ginawang bitag na iyon ni Miss Violet matapos niyang marinig ang pagsigaw rin ng tirador ay nabunyag na sa kanyang ang kanina pa sa kanya palihim na tumitira gamit ang crossbow. Natuklasan rin niya na ito pala ay nagtatago sa top floor ng gusali at pagkatapos pinagalaw rin niya ang isang walang buhay na katawan. At nang ito ay bumagsak sa harapan ng tirador ay napaupo ang hangal sa labis niyang pagkabigla. Dahil sa resurrection ng mga namatay kaya ayon dito sa tirador ito ay isang target na walang paraan na masupo. At takot na, takot rin niyang sinasabing ano raw bang klaseng mundo ang lugar na ito sabay niyang isinisigaw ang paghingi ng tulong sa kahit sinong naririto. Basis sa naging reaksyon ng hangal na mamamatay tao ay natakot sa sitwasyong ito na lampas sa kanyang pag-unawa. Ito ay kasing talino bilang isang meatball sa isang pares ng mga chopstick sa panahon ng isang hotpot na humihingi ng awa. Nang makarating na dito si Miss Violet bagamat nasa kanya na itong harapan subalit hindi man lamang maramdaman ng tirador na may ibang tao malapit sa kanya gayong gumamit si Violet ng hidden technique. Nagsalita rin si Violet na kahit na mapunit mo pa ang iyong lalamunan sa kakasigaw dito ay walang sino man na makapagliligtas sa iyo matapos mong mapaslang ang lahat ng narito. Sa ilang sandali pa nagpakita na rin siya sa tirador para sabihin dito na hindi mo ba alam na nagdusa ako dahil sa pagkalugi sa oras na ito kaya paano mo ako ngayon mababayaran. Habang itong mamamas lang ay nanginginig ang kanyang boses habang sinasabing ang kakaibang mahika na ito at ang ganitong paraan ng pagsasalita. Kaya kutob niya na itong kanyang kaharap ngayon ay si Rococo gayong tinanong niya si Miss Violet kung tama ang kanyang hula. Bukod pa tinanong rin niya na kung si Violet o sa anyo nito na si Rococo na kung siya raw ba ay nagmula sa kaharian ng paglililang. Na hindi na rin itinanggi ni Miss Violet na siya ay nagmula sa kaharian ng cultivation dahil dito bibigyan raw niya ng gantimpala ang tirador gayong papaslanggan niya ito ng walang nararamdamang sakit. Ngunit sa halip na magmakaawa na iligtas ang kanyang buhay bagkus mayabang pa niyang pinaratangan si Miss Violet na ito ay isang evil cultivator at kanya rin mariin na tinututulan na huwag na huwag daw gagawing nakawin ang kanyang kaluluwa. Gayong kaya pala niya nabanggit ang salitang iyon dahil sa kanyang naalala ang sinabi sa kanya ng kanyang boss na ang mga demonyo mula sa kaharian ng paglilinang ay alam nila ang ipinagbabawal na mahika ng pag-usisa sa kaluluwa. Iyon rin ay maituturing na isang pagpapahirap na mas masahol pa kaysa sa kamatayan. Ngunit dahil sa masyado ng madaldal ang tirador hindi na tumyupad si Miss Violet sa kanyang ipinangako dahil inutusan si Kate na paghiwalayin ang braso nito na siyang ang ginawa ng walang buhay na si Kate. Sa bilis ng pangyayari ay halos mapaiyak na lang si Nu habang pinagmamasdan ang kalahati na lang niyang braso. At hindi na rin pinatagal ni Violet ang kanyang paghihirap gayong tinuluyan na rin niya ito gamit pa rin ang pag-uutos kay Kate. Pinuri naman niya itong si Kate gayong maganda raw ang kanyang ginawa at bumabal na rin si Violet gayong nawalan na ang kanina pa pamapana sa kanya. Hanggang sa ilang sandali napansin niya na rin ang isang bagay na nasa kamay ng taga Dark Demon Team. Nang nasa kanya na mismong harapan ang bagay na hawak ni Nu ay dahan-dahan niya rin itong nakikilala. At kung hindi siya nagkakamali marahil raw ba ito ay ang tinatawag na soul ang Talisman. Napatawa na lang si Violet dahil sa kanyang natuklasang ito na makakuha ng higit pa at mas kawili-wili na bagay. Bukod pa binanggit niya rin na hindi ko inaasahan na ito ay kasangkot sa aking dating tahanan. Habang kinukuha naman niya ang kaluluwa ng napaslang na tirador sabay niyang sinabing sana ay hindi raw siya madismaya sa kanyang matutuklasan dito. At nang kanya nang umpisahan ng pag-uusisa sa alaala nino nagsimula ito sa pagpapakita ng kamay ng kanilang boss na inilabas ang dalawang numbers na 4 at 1. Ayon sa kanilang boss ito ang dalawang misyon na iniatas ng dalawang pangunahing kliyente ikaw na may number 1 pupunta ka sa minahan ng Southern Abyss at ikaw naman na may number 4 ay pupunta ka sa Demon Institute ng Pananaliksik ng Emperyo. Mahigpit rin na ibinili ng kanilang boss na dapat pareho kayong makumplito ang misyon. Sumagot itong nakaharap ni Miss Violet na si number 4 na oo boss. Titiyakin ko na ang kliyente ay masiyahan. At sumagot lamang ang number 1 na si Crow na kanyang nauunawaan ang kanyang misyon. Habang naglalakad ang dalawa nagkwento si Crow kay Nu at kanyang binanggit na nakipag-usap na ako sa ating boss na sa oras na matapos at makumplito ang misyon na ito ay aalis na ako sa ating kopunan para umuwi na lamang sa aking sariling tahanan. Sumagot si Nu na may pagkagalik at kanya rin binati si Crow sa maganda nitong plano. Dagdag pa niya na iyon ay talagang mahusay ngunit ako ay kailangan ko ng lima o higit pang mga misyon upang iwanan ko na rin ang kopunan. Tinanong rin niya na ano ang pinaplano mo Mr. Crow na gawin pagkatapos mo na makauwi sa inyo. Tugon ni Crow matapos kong makabalik, nais ko na lamang na maging isang panadiro gayong ang saving na mayroon tayo ngayon ay sapat na para sa atin na tumagal sa kalahati ng ating buhay. Dahil sa sinabing iyon ni Crow ay biglang nagblush on ang pisngi ni Nu at kanyang nilino kung talaga bang para sa kanilang dalawa ang planong iyon Crow at mabilis naman na sumagot ito sa babaeng tirador na ito ay talagang para sa iyo. Bukod pa may nakahanda na rin pala na sing-sing itong si Mr. Crow na kanya na rin ibinigay kay Nu at sa oras na matapos na daw niya ang kanyang misyon na kung sakaling magawa niya raw ang kanyang trabaho nang mas mabilis tutulungan niya na rin sino natapusin ang kanyang misyon upang sa gayon ay makauwi na sila at makapagpakasal na rin sa lalong madaling panahon Subalit sa kasamaang palad ay dito na magwawakas ang kanilang mga pinapangarap matapos na wakasan ni Miss Violet si Number 4 At nang sumang-ayon sino sa binabalak na iyon ni Crow ay dito na rin natapos ang nakalap na impormasyon ni Miss Violet sa kaluluwa ni Nu. No. Balik sa kasalukuyan Napansin ni Violet ang sing-sing sa gitnang bahagi ng Soul Break ang talisman. At kanya na rin naunawaan na iyon pala ang dahilan na may isang boss na humiling ng pabor sa magkabilang partido. Isa pa ang imperyo ba ay may isang mahalagang agreement sa minahan na nasa abis. Hindi nakakagulat na sila ay naging bulag ang mga mata sa seryosong panloob na labanan. At ang talisman na ito ay malinaw na nagmula sa isang master parang ang isang ito ay na-embroiled sa medyo magulo na sitwasyon. Sa ngayon naisip ni Violet na ang pangunahing misyon ay upang malutas ang isyo at pagbayarin ang mga demonic puppet. Habang naglalakad siya sa nagdurugtong sa Building A at Building B sakto naman na nakasalubong niya ang isang security guard na panay ang pag ng paumanhin dahil sa ngayon lang siya nakarating. Wala naman ito kaso para kay Miss Violet gayong basic lamang naman sa kanya na Poxane ang nagtatangka sa kanyang buhay kaya iniutos na lamang niya sa security guard na linisin ang building A na agad rin sinang ayunan ng gwardya. At habang patuloy siya naglalakad upang magpunta sa building B sabay niya rin palihim na sinasabing hindi ko na kailangang isipin na malaman kung alin sa dalawa ang nagbibigay ng order para sa lugar na ito. At saka pinaplano ba nilang maging independenteng at gaano ba talaga katindi ang paggalang sa emperor. Dagdag pa sa mga pinaplano ni Miss Violet na kapag inilagay daw niya ang kanyang mga advertisement kinabukasan malamang sa alamang raw ay ang dalawang iyon ay marahil ay tumalon pataas at pababa sa sobrang galit. Makalipas ang ilang minuto, mula pa rin dito sa basement ng building B kung saan nakarating na rin dito si Miss Violet nang kanyang lapitan ang isang binibini na may pink na buhok at kanya rin itong tinanong na kamusta ang research progress na. Ikinatuwa naman ng babaeng demon matapos niyang makita ang kilala nilang si Lady Rococo. Sambit rin ng babae na nagpapasalamat talaga ako kay Lady Rococo sa pagbibigay ng kaibig-ibig na ito ng isang pagkakataon na lumahok sa isang mahalagang proyekto. Gayong sa katunayan ng magic circuit na ito ng demonic puppet na ito ay tunay na napakaganda. Ang babaeng demon na ito ay may pangalan na Chrissy isang pure white demon isa rin siyang Empire University Magic Instructor Doctor of Engineering. Base sa mga alaala ng tunay na Rokoko na kung paano siya makipag-usap sa mga kakilala nito at pagkukunwari niyang binanggit na sinabi mo na ito ng isang daang beses. Bukod pa ay hindi na kailangang pasalamatan pa ako gayong tinitingnan ko ang mga kakayahan kapag nagpapatakbo ng mga bagay sa paligid dito. At muli niya tinanong na kumusta ang pagunlan. Hanggang sa tuluyan nang ipakita ang isang magical puppet X na siyang matinding kalaban sa panig ni nolan Duo Duo. Sumagot ang babaeng researcher pinakiusapan niya si Miss Violet na mangyaring tingnan ang kanyang project. Ang problema sa baterya ng demonic puppet ay nalutas na at tungkol naman sa oras ng pakikipaglaban nito ay nadagdagan ng tatlong araw. At pinakamagandang balita daw ay maaari na itong i-mass produce. Matapos niyang masabi ang lahat ng impormasyon ay tuwang-tuwa si Miss Violet kanya pang hinawakan sa ulo itong si Chrissy at panay ang kanyang papuli dito sa babaeng demon na siya raw kuno ang pinakamahusay sa lahat at siya rin daw ang pinakamaswerteng bituin ni Violet. Sa labis-labis na papuri na ibinigay ni Miss Violet ay labis rin naman na natuwa itong si Chrissy. Habang itong si Miss Violet naman ay syempre masaya rin gayong sa kanyang kaisipan ay sinasabi niyang sa wakas ngayon ay mayroon na akong sariling personal asset. Abangan sa susunod nating video, ang muli na namang pagtatagpo ng ating bida at ng kanyang bossing na si Chief Maid Sufang na kung saan para na namang asot pusa ang dalawa ng sila ay magpanagpo ang mga naganap sa loob ng tatlong araw habang tayo ay nakatutok sa panig ni Miss Violet at Nolan Duo Duo gayong kinalaban ni na ang isang pulutong na halimaw. Ang pagdating ni na Lucy dito sa minahan kung paano nila malalaman ang sitwasyon. Hanggang sa biglaan na lamang atakihin ni Melt ang sinasakyan nilang airship. Kung paano si swertihin si David matapos siyang ihagis ng ating bida sa mismong kinatatayuan ng babaeng kanyang gustong gusto na si Lucy. Ang paulit-ulit na pagtawag ni Bai sa kanyang system subalit nagpapaabot lamang ito sa kanya na ito ay kasalukuyang nag update Hanggang sa biglaan na lamang siyang hatakin ni Sufang na wala rin magawa ang ating bida gayong bukod sa hindi niya mapakinabangan sa mga oras na ito ang kanyang system ay hindi rin epektibo ang paggamit niya ng talisman dito kay Sufang. At makalipas naman ang ilang oras na tapos na ang kanyang system sa pag-update at lumabas na mismo ang kanyang system na nag-anyong isang magandang babae. Gayong hindi nakikita ni Sufang ang babaeng system ni Bai inakala tuloy niya na ang ating bida ay nagdadrama gayong nagsasalita ito ng mag-isa. At sa susunod rin nating video, makakalaban ni na Bai ang kasintahan ng babaeng tirador na si Crow. Kung paano magpapakitang gilas itong si David sa babaeng kanyang ninanais na bagamat nagtagumpay nga siya ngunit naubos ang lahat ng kanyang mana kaya naman bandang huli wala rin siyang napala sa kanyang pagpapakitang gilas. Sa nakaraang video natin ay natapos tayo ng malaman ni Violet na nag-improve na ang Demonic Magic Puppet X na kunwari naman ay naging masaya siya sa naging resulta gayong panay ang papuri niya kay Chrissy na isang pure white demon ng Empire University. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, bumalik muli ang kaganapan dito mismo sa lugar na pinuntahan ni Bay ang pinaka malalim na minahan na nasa abis. Mula sa malayo mamamataan ang isang malaking dragon base palamang sa tindigan nito gayong kahit sa medyo malayo ang agwat. Hanggang sa ilan pang mga sandali ay ipinakita na ng malinaw ang dragon na ito pala ay isang tinatawag na ancient abyss dragon at isa rin itong may mataas na antas ng lakas gayong ganap na itong transcended demonic beast. Subalit sa mismong ulo ng dragon ay may kakaiba dahil sa may dalawang nilalang na dito pa mismo tila nag-aaway dahil sa lakas ng sagutan ng dalawang nakatayo sa ulo ng dragon. Kung sino ang mga ito? Ito pala ay ang ating bida kasama ang kanyang bossing sa maid organization na si Sufang na muli na namang parang aso at pusa dahil sa ayaw ni bayang ang lugar na pupuntahan nitong si Sufang. Subalit mariin na iginigiit niya kay Bay na hindi pwede ang kanyang nais gayong itong direksyon na kanilang tinatahak ngayon ang nais niya talaga daanan kahit ano pa raw ang gawin na pagtutol nito sa kanya Gayon pa man nagmatigas pa din si Bay at kanya rin sinabi kay Sufang na hangal ka ba talaga gayong ang daan na iyong tinatahak ay walang silbi dahil halos magpaikot-ikot lamang tayo dito sa lugar na ito Bukod pa ay ang ikinaiinis ni Bay ay ilang araw na daw silang ganito ngunit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin mahanap ang tamang daan. Sa ginawang pagtutol ng ating bida naging seryoso na ang chief maid gayong ipinabatid niya muli kay Bay na siya ang pinuno nito. Hindi lamang iyon gayong hindi na rin pangalan ang kanyang itinawag sa ating bida bagkus ang employee number na niya at pag-alit rin niyang sinabihan ng ating bida na kung saan daw ang kanyang itinuturo ay doon sila dapat na dumaan. Sa pagtawag ni Sufang kay Bay na employee number binanggit ni Bay na ilang beses ko na sinabi sa iyo na huwag mo akong tawagin sa aking numero ng pagkakakilanlan. Bukod pa ikaw talagang babae ka tinalo mo pa ang walang utak dahil talagang ang iyong direksyong tinatahak ay palpak. Dagdag pa ipinagdikdikan niya rin kay Sufang na kaya sila ay napunta sa sitwasyon na ito ay dahil raw kay Sufang at sa hangal na dragon. At sa pagtawag naman ng ating bida kay Sufang ng isang babae ay mas nainis ito gayong ilang beses na rin daw niyang sinabing ang itawag sa kanya ay Waila at hindi kung ano-ano lang. Kaya seryoso niya tinanong si Bay kung talaga raw bang plano nitong ibagsak ang kanyang autoridad gayong walang galang raw makipag-usap sa kanya itong si Bay. Habang nagtutulakan ng dalawa muli ipinaliwanag niya na ilang araw na tayong ginugol ang paglalakad sa mapahamak na lugar na ito at hindi ka ba nag-aalala tungkol sa mga tao sa itaas gayong ang master na iyong iniligtas ay nasa itaas pa rin ng lugar na ito. Sumagot si Sufang na ang aking misyon ay upang siyasatin ang katutuhanan. Ang aking sixth sense ay nagsasabi sa akin na ito ay ang tamang landas. At saka sabihin ko sa iyo na si Lucy ay hindi mahina tulad ng iniisip mo. Bago nito, bago pa mag-away ang dalawa ang kaganapan ay nalipat muna ng three days ago kung saan ang oras na kasalukuyang nagsisisugod ang napakaraming mga halimaw sa mismong lugar ng stronghold na kasalukuyan pa namang kinaroroonan ni Bay kasama si David at ang dalawang rebelde na si Melt at Thousand Face. Nang makita naman ni Melt ang napakaraming halimaw ay kaagad siyang naghanda gayong batid niya na sa ilang sandali na lamang ay magsisimula na ang matinding laban. Subalit itong si Thousand Face ay nagkukunwera na natatakot daw kuno na sinasabi niya kay Bay gayon din ay nakikiusap siya na mangyaring iligtas daw ng ating bida ang lahat ng naririto. Maski na itong si David ay nababahala na rin at kanyang tinanong ang ating bida kung ano raw ba ang dapat nilang gawin ngayon. Nagsalita lamang si Bay na ito ay masyadong nakakainis sa Bay na sabi naman niya sa kanyang isip na sa kasamaang palad ay kasalukuyan parent undergo ang aking spiritual energy habang itong aking system naman ay nagpapatay patayan pa rin hanggang sa mga oras na ito. Sa mga ilang sandali nakita ni David na may isang airship na paparating at kanya itong itinuro kay Bay na tingnan niya ito. Mula naman dito sa itaas na kung saan ang airship na itinuturo ni David kitang kita mula rito ang napakaraming halimaw na nagsisisugod sa stronghold. At ang nakasakay pala rito ay walang iba kung hindi ang dalawang bumaba na si Lucy at ang nagdala sa lugar na ito kay Bay na si Yezzy. Si Yezzy na nakaramdam ng takot matapos niyang makita ang mga halimaw na nasa kanilang pupuntahan. Ito naman si Lucy Wilton ay binanggit niya sa kanyang isip na kung sakali na ang elevator ay bumagsak at kung hindi namin mahanap kaagad nang mabilis ang pinagmumulan sa lalong madaling panahon. At kung ang mga bagay na ito ay umakyat mula dito sa Abyss Mine, ang mga susunod na mangyayari ay magiging sobrang kakilakilabot na isipin. At kung ito raw ba kaya mga undead na nabanggit sa kanya ng kanyang ama? Natigil naman ang kanyang pag-iisip nang biglang magsalita itong si Yezi gayong nang makita niya ang ilang mga buhay pa agad niya ito sinabi sa kanyang young lady na si Lucy Wilton na agad rin naman niyang iniutos na mabilis nilang puntahan ang mga buhay pa sa ibaba upang sa gayon ay iligtas nila ang mga ito. Subalit may hindi inaasahan na pangyayari gayong biglaan na lamang nasira ang kanilang airship na sinasakyan na magagamit sana nila upang makapag-rescue. Nalipat ng mabilis ang eksena dito sa panig ni na Thousand Face at Melt na kung bakit nasira ang airship na sinasakyan ni na Lucy at ang may kagagawan pala noon walang iba kundi itong si Melt. At sa kanyang pabigla-biglang desisyon nagsalita si Thousand Face upang tanungin si Melt na naisaalang-alang mo ba na kaya dumating ang airship ay upang mailigtas tayo. Nagbigay naman ng paliwanag si Melt kung bakit niya iyon ginawa dahil naamoy raw niya na may isang upper rank demon na baka hindi nila ito kayang mapigilan kung magkataon. Gayunpaman kahit na may isang black demon mas mainam pa rin daw na huwag na ulit gawin ang pag-atake ayon dito kay Thousand Face at sa kasong ito hindi na nagsalita pa itong si Melt. Habang sa kanilang itaas bagamat nasira na ang airship subalit hindi tuluyan bumagsak ang dalawa gayong mabilis na kagawa si Lucy ng paraan upang sila ay lumutang gamit ang kanyang magic. Muling bumalik ang eksena dito kina Lucy na kasalukuyan tinatanong si Yezi kung ayos lang raw ba ito na agad rin sumagot si Yezi na wala namang masamang nangyari sa kanya. Sa nangyari sa kanila na kutubo ni Lucy na tiyak may mga rebelde sa ibabasang bitri niya na bumalik tayo pagkatapos ngunit ngayon ay mas mainam na gumamit ng camera bug upang e-record ang lahat ng magaganap. Nang kasalukuyan ng nagre-record ang camera ay naghanda na rin si Lucy na atakihin ng mga halimaw gamit ang kanyang Transcendent Magic Frost. Nang tumama ang kanyang isang pagsalakay sa mga halimaw ang lahat ng halimaw ay halos na frozen kaya pansamantalang nahinto ang mga ito sa pagsugod sa mga natitirang mga buhay. Sa kabilang panig dito mismo kinabay na kung saan naman ay napangiti ang ating bida gayong ganito lang pala kasimple na tapusin ang kanina pa nila pinuproblema kung paano nila lalabanan ang napakaraming mga demon larva. Subalit ngayon ay sa isang paggamit lamang ni Lucy ng kanyang magic ay walang hirap na napigilan ang mga ito. Kaya naman ayon pa rin kay Baitila kailangan na raw niyang baguhin ang kanyang pananaw tungkol sa usaping mahika dahil napakaangas rin daw pala nito. Ngunit kung nasisiyahan si Bay ay mas maligaya pa sa kanya itong si David gayong ang malakas na mahika daw na ito ay mula sa babaeng kanyang minamahal na si Lucy Wilton. Habang nababalutan pa ng yelo ang mga halimaw ay malakas na nagsalita si Lucy upang magpakilala sa lahat ng naririto sa ibaba na siya ay si Lucy Wilton. Inihayag rin niya na ang mga halimaw ay na-frozen dahil sa akin. Gayunpaman magmadali at gamitin ang oras na ito upang iwanan ang stronghold. Matapos ang pahayag na iyon ni Lucy kaya naging malinaw na kay Thousand Face na may mabuting puso ang young lady Wilton sabay niloko niya si Melt na iniligtas ni Lucy ngayon lang ang kanyang buhay. Bagamat hindi yun mali subalit base sa reaksyon ni Melt ay di pa rin siya gayon masyadong nasisiyahan. Sa panig ni Lucy na tanong niya kay Yezi na kung may paraan ba na makontak nila si Su Fang Wei gayong kung magtatagal pa raw ito na walang tutulong ay hindi na mapapanatili niya ang mahika na ito na may napakalaking lugar na mas matagal. Sumagot naman kaagad si Yezi dahil ang hinahanap nilang pinuno ng mga katulong ay nasa malapit lamang kung ang pagbabatayan ay ang device na nasa kanyang kamay na siya nitong ipinagtaka. Hindi nga nagtagal ay naging malinaw sa kanya na tunay na naririto si Sufang at nang mapansin niya ang isang malaking nilalang ay pag-aalala niyang sinabing ang kanilang lokasyon ay ang siyang babagsakan nito. Nang tuluyan nang ang bumagsak ang malaking halimaw na ito pala ay ang Ancient Abyss Dragon na una nating nakita bago maligaw si Bai at Sufang sa ilalim ng kalupaan. Sa lakas ng pagbagsak ng dragon ay nagdulot ito ng pagkawasak ng lupa na kinatatayuan mismo ni Nabai at David kasama ang dalawang rebelde. Kung bakit naman nagkakaganito ang dragon ay kasalukuyan naman siyang binubugbog ni Sufang na ayon pa sa kanya gayong siya raw ang panalo sa kanilang laban mula ngayon ay pagsisilbihan siya nito gaya ng isang alaga. Hanggang sa maya-maya pa nang makita ni Lucy ang ginagawa nito sa dragon ay hindi ma kung ano ang kanyang magiging reaksyon habang itong kanyang personal na katulong ay animoy bilib na bilib kay Sufang dahil sa ginawa nitong pangbubugbog sa dragon sa kakilakilabot na pagkawasak ng lupa at habang lumulutang itong dalawang rebelde nagbigay ng saloobin si Thousand Face na kaya ito ay ang Lady Headmaid, hindi nakakagulat na si Lord Duke ay hindi matapat. Habang itong si Melt na mahigpit na nakahawak sa kanya para dilemuni ng lupa binanggit naman niya na mayroon bang anumang ordinaryong tao sa Wilton Manor. Marahil kaya nasabi niya ito ay una natuklasan niya ang kahusayan ng ating bida at pagkatapos sumunod naman itong si Sufang na bukod sa pagwasak sa lupa ay may ginugulpi rin itong isang makapangyarihan nilalang ang dragon. Sa mas malalim na bahagi ng landslide makikita naman dito ang ating bida na kasalukuyan kinuwiluhan si David upang sa gayon ay tulungan ito. At maya maya pa nagulantang ng labi si David gayong walang anumang abiso ay biglaan na lamang siyang inihagis ng ating bida pa'y taas. Para naman matiyak ni Bay na makaliligtas itong si David pinunteria niya ang bubbles na ginawa at kinatatayuan ni Lucy. Gaya ng inaasahan, sinalunga siya ni Lucy at habang kalong siya ng dalagang di man naging maginoon na nagpakilala si David ibinunyag niya ang kanyang pangalan at sinabi rin na nagkita na rin sila kamakailan at sabay tinanong si Lucy kung naalala ba niya ito. Subalit wala. Naman ibang binanggit si Lucy bukod sa kinamusta lang siya nito habang sa kanilang likuran itong Si Yezzi naman ay sinabihan si David kung sino raw ba ito at kung maaaring layuan niya ang kanyang young lady Mabilis na nalipat ang kaganapan dito sa ating bida na nakatingin parent sa kanyang kaibigan hanggang sa napagtanto niya na walang dulot na panganib ang mga black demon dito kay David Kaya naman sa ngayon ay pwede na siyang makagalaw nang walang makagagambala nang sa kanyang pagbaba ay naging sobrang bilis nito gayong sa katunayan ayon sa nasabi niya sa kanyang sarili na halos nakalimutan ko na wala nga pala akong espiritual na enerhiya upang lumipad. Nang mapansin naman niya ang linya ng komunikasyon na ginamit ni Lucy upang makausap si Sufang na hanggang sa ngayon ay ginugulpi pa rin ng dragon takang taka dito si Bay kung ano raw ba ang bagay na kanyang nakikita ngayon. Maging dito sa panig ni Sufang ay bahagya siyang nakaramdam ng kaunting pagkabahala dahil sa hindi batid niya kung kaninong magic ito. Subalit nang may magstatik at magsalita ng wila dahil sa iyong tulong ay natagpuan ng pugad ng mga insekto na kilala niya rin ito na ito ay ang kanilang young lady Wilton. At dagdag pa ni Lucy iniutos niya na rin kay Sufang na alamin ang katotohanan sa likod ng muling pagkabuhay ng mga patay. At siya na raw din ang bahala tungkol sa bagay na ito. Agad rin tumugon si Sufang upang sabihin sa kanilang binibini na walang problema siya na ang bahala na magsiyasat sa bagay na ito. Binanggit rin ni Sufang na kung maari niya isama si 9572 ang employee number ni Bai ngunit dahil sa laki ng tiwala sa kanya ni Lucy ay tiyak naman raw na walang masamang mangyayari kahit isama pa niya ito. At doon na rin natapos ang kanilang pag-uusap habang itong mga malalaking bato at ang mismong dragon na binugbog ni Sufang ay patuloy na bumabagsak sa kailaliman ng lupa. At pagkatapos, bumalik muli ang kaganapan kung saan ang mga oras na tila naliligaw ang dalawa sa malawak na underworld. At sa punto na ito nahinto na rin ang dalawa sa kanilang pagbabangayan. Si Sufang naman ay masigasig niyang inutusan ang dragon na magmadali na ito upang sa gayon ay matuklasan na rin nila ang katotohanan tulad ng iniutos sa kanya ni Lucy. Dito naman sa kabilang banda kung saan sobrang nalulungkot ang ating bida at panay rin ang kanyang pakiusap sa kanyang system na ibalik na raw sa kanya ang kanyang spiritual energy upang sa gayon ay magawa na niyang iwan ang pahamak na lugar na ito. Subalit wala ni anong naging tugo ng system bagkus pa ulit-ulit lamang niya na ipinaparating sa kanyang host na ito ay kasalukuyan pa rin na nag-a-update. Matapos naman marinig ni Sufang ang mga sinabing iyon ni Bai ay nagsalita naman siya na hindi ba't ipinagkatiwala sa atin ng binibini ang isang mahalagang misyon. Bai Luo dapat mong siyang igalang at saka bakit ka palaging nag-iisip tungkol sa pagbalik sa manor? O hindi naman kaya nais mong bumalik ay gayong hindi mo ako makaye, O marahil ikaw ay natatakot na makain ng mga halimaw sa lugar na ito? At masigasig niya rin inihayag na para sa ginang, para sa manor. Para sa mga bayad na laban ay kailangan daw nilang magpatuloy. Subalit lingid sa kanyang kaalaman pinag-iisipan siya ni Bay na ang totoo, gusto mo lang magpakitang gilas, hindi ba? Gayun pa man nagbigay naman si Bay ng sariling saloobin at kanyang sinabi kay Sufang na hindi naman ako tulad mo at kung hindi pa rin natin mahanap ang paraan pabalik pagkatapos ng isa pang araw ay ako na mismo ang gagawa noon. At wala rin daw paki ang ating bida sa sinasabing katotohanan at nagulantang naman siya gayong nang marinig ni Su Fang na may plano ang ating bida na umalis sa kanyang tabi ay walang ano-ano. Biglaan na lamang siya nitong hinatak gamit ang kanyang buntot. Bukod pa kaya rin pala dinala ni Su Fang si Bai sa kanyang tabi ay para ipakita rito ang kanilang natagpuan sa bay niya na rin niyabangan ang ating bida na sinabi ko sa iyo na tama ang aking intuition na medyo rin ikinagulat ni Bai matapos niyang makita ang itinuturo sa kanya ni Su Fang. Gayong tunay nga na tama ang hula ni Su Fang ay ibibigay na raw niya ito sa Demon Girl na hindi niya magawang labanan gayong walang epekto rito ang mga talisman. Ukol naman sa kanilang natuklasan tinanong niya si Bai na magaling ako, hindi ba? Subalit hindi na nakasagot pa ang ating bida dahil sa nakita niya na may kakaibang nangyayari sa kanyang system gayong naglalabas ito ng maliwanag. Maya-maya pa ay ipinaalam niya na rin kay Bay na ang pag-update ng system ay natapos na. Mula sa liwanag na inilalabas ng system nagpakita mula rito ang isang magandang babae. Na tinawag niya si Bay na aking darling gayong dahil magmula ngayon hindi na lamang screen ng system ang siyang makakatulong ni Bay lalong-lalo na sa pakikipaglaban dahil matapos ang matagumpay na pag-update ng kanyang system ay ito na rin ang kanyang makakasama hanggang sa makalabas sila rito sa demonic world. Nagtanong ka agad naman ang babaeng system ni Bay na darling hindi mo ba ako nakikilala? Sumagot ang ating bida na sino ka ba talaga at saan napunta ang aking system. Gayong si Bay lamang pero ang siyang nakakakita sa babae gaya noong ito ay isa pa lamang screen inakala tuloy ni Sufang na kung ano ba ang ginagawa nito gayong bakit animoy nakikipag-away ito sa hangin at pag-alit niyang tinatawag si Bay. Sa taas ng boses ni Sufang sinikap ng ating bida na tanungin ito kung ano ang problema kahit sa kabila ng kanyang hirap sa pagsasalita gayong dinidikdik siya ng labis ng kanyang system. Binanggit naman ni Sufang na may isang nilalang malapit sa portal na kanilang papasukan. Mula mismo dito sa malapit sa portal makikita nga rito ang isang demon na nakasuot ng maskara na si Crow ang kasintahan ng babaeng tirador na hindi pa nagtatagal ay pinaslang ni Violet. Nang pagkarating at pagkababa mismo ng dragon na sinasakyan ni Bai at Su ay hindi na rin nagsayang pa ng ora si Crow gayong mabilis din itong kumilos. At agaran niyang sinalakay ang ancient dragon. Hindi naman siya nabigugayong sa isang pag-atake niya nang ito ay kanya ng Lingonan ay nakita niyang nagawa niyang ihiwalay ang ulo nito sa kanyang katawan. Sa pangyayaring iyon ay kaya naman naging dahilan kung bakit mabilis ngayon na nahuhulog ang dalawa o tatlo kasama ang system ni Bay na ginawa siya ngayong sasakyan nito habang sila ay mabilis na bumabagsak. Ito naman si Su Fang ay humihingi ng backup gayong tiyak niya na ang kanilang kakaharapin ngayon ay isang very high rank ang demon ngunit hindi naman nababahala si Bay lalo pa ngayong may katuwang na siya ang kanyang system na nag-anyong isang babae. Subalit nang si Crow ay naghahanda na muling umatake mula sa kanilang itaas sinabihan niya na rin ang ating bida na kailangan na nila itong labanan ngunit hindi naman makaoo si Bay gayong kahit bumalik na ang kanyang system pero ang kanya namang spiritual energy ay hindi pa rin ibinabalik sa kanya. Hanggang sa ilang sandali pa nagulat ang ating bida gayong biglaan na lamang nawala sa kanyang tabi si Sufang dahil sa ginawang mabilis na pagsugod sa kanya ni Crow. At ang dalawa ay mabilis at malakas na bumagsak sa lupa. Gayunpaman, bagamat may gamit na espada itong si Crow ngunit gamit lamang ang hubad na kamay ni Sufang ay nagawa niya itong pigilan ng walang anumang pagsusumikap. Bukod pa ay naiinis rin sinabihan si Crow na mas mabuting huwag itong mangapi ng iba. Ngunit dahil sa ayaw pa rin na tumigil itong si Crow ay napikun na si Sufang at kanyang hinawakan ng mahigpit ang armas nito at sa lakas ng pagkakahawak ni Sufang ay tuluyan na itong nabasag. Pagkatapos niyang sirain ang armas nito ay malakas naman niya itong sinuntok upang sa gayon ay makaganti sa ginawa nitong paghampas sa kanya sa lupa na talagang may taglay na lakas itong si Sufang gayong sa isang pagsuntok nito ay napinsala niya kaagad si Crow. Sa kanyang pagtayo mula sa kanyang pagkakahiga sa lupa nakita niya na nawawala ang ulo nitong ngunit kahit ganun tak ang taka naman siya na kung bakit sa kabila ng kanyang matinding pinsala ay nagagawa pa rin itong makakilos. Hindi lamang iyon nagawa rin ni Crow na igalaw-galaw ang kanyang katawa na walang buhay kaya tuloy na tiyak na ni Sufang na tunay na ang kumakalat na balita tungkol sa death resurrection. Pero nawala rin naman kaagad ang aura ng death resurrection bagkus na palitan ito ng kulay gintong enerhiya kaya muli na namang nagtaka si Sufang marahil inisip niya na bakit pabago-bago ang nangyayari sa katawang ito. Gayun pa man bago pa siya mag-isip ng kung ano-ano nagsalita na ang ating bida na ngayon ay nakaupo sa dulong bahagi ng sungay ng dragon kanyang binanggit na huwag na itong alalahanin pa ni Sufang dahil ginamit ko na ang isang talisman upang malutas ang kaluluwa. Dagdag pa ni Bai na ngayon ay nasa kanyang kamay ang ulo ni Crow sinabi niya rin kay Sufang na maging ang kaluluwa ni Aday ang dragon na kanilang sinakyan papunta sa lugar na ito ay kanya narinilinis para hindi na ito muli pang mabuhay at makapaminsala pa ng iba. Binanggit niya rin na sa wakas ngayon ay naiintindihan ko na ito ngayon na ang kanilang kaluluwa ay kinokontrol talaga ng isang tao at hindi ito isang tunay na death resurrection. Sabay palihim na nasabi ng ating bida sa kanyang isip na kahit hindi man ito isang virus na kaluluwa. Or ano paman, kung tama ako tiyak na may kinalaman ito sa soul sect. Ipinaliwanag rin ni Bai kay Sufang na hanggat mahanap lamang raw nila ang taong iyon ay panigurado na matapos ang sitwasyong ito na tila sa unang pagkakataon ay nagawang sumang-ayon itong si Sufang sa kanyang mga sinasabi. Makalipas ang ilang minuto, sa oras na ito bilang pagtanaw ng utang na loob sa dragon hindi siya basta na lamang iniwan ni Sufang sa halip binigyan niya ito ng maayos na himlayan at kanya rin itong ipinagdasal. Bukod pa ipinangako niya rin na gagawin daw ni Sufang ang kanyang magagawa upang maipaghiganti ito. Pagtingin niya naman kay Bay napansin niyan kakaiba ang ikan nito dahil sa kakul ng kanyang darling ngunit dahil sa hindi naman ito nakikita ni Sufang kaya naman tinanong niya itong si Bay na mayroon ka bang mga pulgas sa iyong katawan. Bakit ka ganyan? Gayun pa man inutusan niya na lamang ito na mabilis na lumapit upang magbigay respeto. Sa halip na magsayang ng oras nagsalita itong ating bida na hindi masyadong makakilos dahil sa parang linto kung makakapit itong kanyang darling. Binanggit niya kay sufang Fang na kung ikukumpara dito mas mainam na dapat na nating pasukin ang portal sa lalong madaling panahon. Dahil kung mas maaga nating malutas ang isyong ito, mas mabuti kaya naman umalis na tayo ngayon. Subalit dahil sa kanyang mungkahi ay sarkastiko siyang sinabihan ni Su Fang na bakit ngayon ay bigla ka na lamang naging sabik na sabik. Gayong kanina lang ay atat na atat ka nang bumalik sa manor. Nagbigay naman ng paliwanag ang ating bida na kung hindi daw sila babalik natatakot ako na ang mga babaeng maid kung makabalik na sa manor ay baka hindi na sila sa atin maging matapat. Matapos ang sinabing iyon ni Bai ay mabilis na nabago ang pananaw ni Sufang dahil naging hyper na lamang ito biglaan. At magiliw rin niyang sinangayunan na tama nga naman raw si Bai. Sambit pa niya na kung gayon ay mabilis nating talunin ang pangunahing salarin at bumalik. Sabay pa ulit-ulit niyang binanggit na umalis na tayo. Habang sa kanyang likuran ay problemado na ang ating bida kung paano siya makakapaglakad ng maayos dahil sa nakalingkis pa rin sa kanya ang kanyang babaeng system na ang tuling sa kanya ay darling. Kasabay nito, ang kasabay na oras mula sa kabilang banda dito sa upper level ng abyssal mine. Sa punto na ito nakasakay na muli sina Lucy sa isang airship kasama ang ilang mga nakaligtas sa pagsalakay ng mga halimaw. Kasama rin nila si David na ngayon ay kasalukuyang nagtatanong kay Lucy na kung ayos lang kaya si Bay at ang Chief Maid gayong ilang araw na silang walang balita tungkol sa dalawa. Dahil sa minsan nang nakita ni David kung gaano kalakas ang ating bida binanggit niya kay Lucy na hindi ako nag-aalala tungkol kay Bay subalit ibang usapan sa Head Maid na isa lamang low-rank demon. Subalit ayon naman kay Lucy na si Su Fang ay hindi isang mahinang nilalangga yung batid niya na ito ay kabilang rin sa mga malalakas. Isinalaysay rin niya na minsan nang nasabi sa akin ng aking ama na hindi dapat gamitin ang rangkang upang husgahan ang iba. At dito sa mundo ng mga demonyo malamang walang demonyong hindi alam na si Su Fang ay magaling sa wrestling. Kaya naman wala silang dapat ikatakot tungkol sa dalawang nahiwale sa kanila gayong panigurado na sa ligtas silang kalagayan. Sa halip mag ipinabatid ni Lucy na ang dapat nilang gawin ngayon ay makontrol ang pagkalat ng soul virus. Halos mapatawa naman si David dahil si Sufang at Bai ay talagang match na match daw dahil parehas silang super powerful at parehas rin sila na may maliit na sungay. Pero hindi naman nagustuhan ni Yezi ang salitang lumabas sa bibig ni David, Gayong matapos niyang tuyain ang may maliliit na sungay ay dawasan niyang pinagsabihan itong si David na bakit napakabastos mo at paano mo nagagawang pagsalitaan ang isang babae na may maliit na sungay. Tila nahiya naman itong si David gayong agaran din siyang humingi ng paumanhin tungkol sa kanyang pahayag na iyon. Ayon pa kay Yezi sinabi niya rin kay David na tungkol sa pinakamahina na white demon dito ay ikaw bukod pa ay hindi ka patuluyan ang nakababawi muli mula sa iyong nakaraang pinsala tapos ngayon pinilit mo ang iyong sarili na magpunta rito. Nais mo bang maging pagkain ng insekto? Upang hindi naman mapahiya itong si David agad niya rin pinabulaanan na ang nasabi ni Yezi ay hindi totoo. Dahil ganap na ako ay nakabawi. Gayun din, hindi ba't kakasabi lamang ng ginang na hindi mo maaaring hatulan ang isang tao sa pamamagitan ng kanilang mga ranggo? Sabay niya rin ipinarinig kay Lucy na siya ay maituturing rin na isa sa pinaka-powerful daw kuno. Sa mga sumunod, tinawag ni Lucy ang dalawa upang ituro sa mga ito na tingnan ang lugar na kanyang pinagmamasdan ngayon dahil may parating sa kanilang pwesto. At nang makita naman ito ni David na may paparating na mga halimaw sa kanilang kinaroroonan ito raw ay perpektong tsempo upang magpakitang gila sa kanyang babaeng palihim na minamahal na si Lucy. Dahil sa binanggit ni David sa kanyang sarili na natapos ko na ang hakbang na itinuro sa akin ni Bay at ngayon na ang tamang oras na upang ipakita ko ang aking katapangan sa harap ng ginang. Nang medyo malapit na ang mga halimaw ito daw ay ang isang kawan ng mga abyssal bird ayon kay Lucy. Binago naman niya kaagad ang kanyang ipinihayag dahil ito raw pala ay ang mga abyssal na may pakpak na mga dragon na mas malakas kaysa sa mga abyssal bird. At ang pinakamasamang balita na napagalaman ni Lucy mukhang sila ay nahawahan ng soul virus at kung bakit sila ang pinupuntahan ng mga ito ay gayong naakit raw sila sa kanilang mahiwagang kapangyarihan. At gayong hindi biro ang parating na mga kalaban kinausap ni Lucy si Yezi na kumuha kaagad ng isang airship at umalis na muna pumunta sa ligtas na lugar binanggit niya rin na isama si David sa kanyang pagtakas dito. Ipinabatid ni Yezi na kanyang nauunawaan ang utos sa kanya ng kanyang ginang subalit ang David na kanyang minimension ay kasalukuyang umaakyat sa mas mataas na bahagi ng kanilang sasakyan. Nang marating na ni David ang lugar na kanyang nais pwestuhan ay nagsalita na rin siya upang sabihin kay Lucy na may lady. Ipaubaya mo na lamang ang pangkat na ito ng mga monster sa akin. Subalit walang tiwala si Yezi sa plano ni David na magpakitang gila sa dalagang master gayong naiinis siyang sinabihan ni Yezi na anong mga walang kwentang salita ang iyong pinagsasabi at sinikap rin niya na kumbansihin itong si David na bumalik malapit sa kanilang ginang. Siyempre hindi yun gagawin ni David gayong ito na ang oras upang magpa-empress sa dalaga na kanyang pinaplano pakasalan sa mga susunod na pagkakataon. At inumpisahan niya na kaagad ang teknik na kanyang natutunan mismo kay Bai. Sa puntong ito habang ginagawa niya ang kasanayan sa Bai niya na rin binigkas na sa pamamagitan ng aking sariling dugo, magagawa kong mapuksa ang mga evil spirit sa aking utos. Maya-maya pa ay naging matagumpay nga si David na makapag-enhance ng Blood Destruction Talisman at bukod pa tila ito ay perpekto niyang nagawa. Dahil handa na itong kanyang Blood Destruction Talisman sa kanyang utos ay mabilis na kumilos ang kanyang sariling dugo na nagmistulang mga palaso. Sa kabilang banda naman, ay mabilis rin na nagsisisugod ang mga Abyss Winged Dragon at ang sumunod ng naganap ay ang katakot-takot na pagsabog sanhi ng ginawa ni David na pag-atake sa isang pulutong na halimaw. Gaya ng inaasam-asam ni David bukod sa hindi siya nabigo na paslangin ang mga abyssal dragonbird ay talagang napabilib na niya si Lucy. Dahil sa pabulong nagsalita ang binibini na ang nangungunang pinuno ng dragon ay talagang napatay niya sa isang solo na pag-atake. Kahit itong si Yezi ay napahanga rin niya dahil tunay na hindi daw niya naisip na mayroon itong si David isang itinatagong galaw o dalawa. At gayong natuklasan niyang malakas pala itong nilalang na kanyang minamaliit ay iniutos na rin ang babae na magmadali at paslangin na rin ang mga natitira. Subalit na natili lamang na nakatayo itong si David dahil sa katunayan hindi niya naisip na sa isang pag-atake niyang iyon ay mauubos ang kanyang lahat ng mana. Gayunpaman, kahit ganito ang nangyari panigurado naman daw ayon dito sa pasikat sa mga babae lalong-lalo na kay Lucy. Natutuwa niyang palihim na binanggit na sa ganitong paraan matapos niyang ipakita ang kanyang talento panigurado na mag-iiba na ang tingin sa kanya ng ginang. Ngunit maya-maya pa naramdaman ni David na may parating na panganib sa kanyang likuran subalit ang kahit tingnan man lang niya ito ay hindi niya magawa dahil sa pagkaubos ng kanyang mana pero sobrang lapit na sa kanya ang monster sa kasamaang palad pa isang transcended demonic beast abyss dragon king pa ang malapit na sa kanyang lumamon. Dahil sa hindi pa rin gumagalaw si David ay nagpanik na itong si Yezi at malakas niyang sinigawan ito na bakit ka lang nakatayo dyan bakit hindi mo gawin ang umilag. Habang sa kanyang likod ang kanilang binibini ay sa halip na manood mabilis siyang gumagawa ng mahika para tulungan ang nabigong binata sa kanyang pagpapasikat. Sa bilis ng pangyayari biglaan na lamang nawasak ang Abyss Dragon Bird. Na ang siyang may gawa pala nito ay si Lucy na ngayon ay nasa kinatatayuan ni David upang ipagtanggol ito. Bagamat nakagawa ng matibay na barrier net itong si Lucy subalit napansin niyang may isa pang nakaligtas kaya naman sinabihan niya si David na huwag muna gumalaw. Gayong lingid sa kaalaman ni Lucy na ang lalaking kanyang tinulungan ay sa katunayang hindi talaga makakilos dahil sa pagkaubos ng kanyang mana wala siyang naging problema gayong kahit hindi niya iyon sabihin ay hindi naman talaga gagalaw itong si David. Binanggit rin ni Lucy na dahil wala na ang kanilang hari iwanan muna lamang sa akin itong mga natitira upang sa gayon ay makapagpahinga ka. At pagkatapos nagsagawa itong si Lucy ng fire spirit burning para pabagsakin na ang mga natitira pang mga halimaw at tinawag niya na rin ang iba pang mga abyss dragon. Sa panig nitong ilang mga abyssal dragon bird habang patuloy silang lumalapit kasabay naman nito ay sinasalubong na rin sila ng fire burning ni Lucy at kinalaunan na nawala na ang lahat ng mga halimaw gayong nilamon na rin sila ng matinding apoy. Bumalik muli ang kaganapan dito sa panig ni na David na kung saan ay tinatapik-tapik siya ni Lucy sa ulo habang pinagsasabihan na seryoso ka. Huwag kang kumilos ng walang ingat, naririnig mo ba ako? Mahina ka pa rin, kung nahuli pa ako ng isang segundo ay marahil na matay ka na. Sa pagkakataong ito halos mawala ng mukha na maiiharap itong si David. Dahil sa kahihiyan na kanyang nagawa gayon pa man ang nangyari na ay nangyari kaya naman humingi na lamang siya ng paumanhin sa babaeng kanyang palihim na minamahal. Sa pagpapatuloy ng ating kwento kung saan muling bumalik ang kaganapan sa panig ng ating bida na kasama na ang kanyang system na ngayon ay naganyo ng isang tunay na magandang binibini at kasama niya pa rin si Sufang dito sa Demon Venerable Secret Realm. At sa mga oras na ito sila ay kasalukuyan ng nakapasak sa portal at kaagad nagtanong si Bay na kung anong klasing lugar ito at kung ito raw ba ay nasasakop pa din ng duke na siyang lord nitong si Su Fang. Mabilis naman itong pinabulaanan ni Su Fang gayong ni Minsan ay hindi pa ito nabanggit sa kanila ng kanilang duke ang tungkol sa lugar na ito na nasa pinakailalim ng minahan. Natagpuan rin ng dalawa sa loob ang malaking at malapad na batong monumento na may nakasulat na Death Aura Nourish the Venerable Corpse thousand of living blood as sacrifice seal demon from entering reincarnation circle at ang huli ay ang holy vessel unites with the venerable soul tungkol sa mga nabanggit nakatitiyak si Sufang na ito ay hindi mula sa kanyang mundo ng mga demon gayong binanggit ni Sufang na iba ang mga salitang ito kumpara sa kanilang tradisyonal sinabihan siya ng ating bida na kanya itong susuriin at inihayag na nga ng ating bida na tila ang isang demon venerable ay sinilyuhan dito kahit naman tunay na alam iyon ni Bay ngunit mainam pa rin na magkunwari upang hindi magdulot ng kalituhan kay Sufang habang ang kanyang darling naman ay gaya ng una itong nagpakita patuloy pa din siya sa kanyang pagdikit kay Bay. Ngunit dahil sa nabanggit ni Bai ang Demon Venerable ay laking pagtataka ni Su Fang kung bakit tila raw masyadong mataas ang pangunawa nitong ating bida at hindi niya na rin napansin na sinisiksik na rin niya si Bai na hindi rin naman makaiwas ang ating bida gayong sa kabila naman niya ay naririto naman ang kanyang darling. Para naman mabawasan ang pagdududa ni Su Fang ipinaliwanag ni Bai na iyon ay ang mga karaniwang salita sa aking bayang pinanggalingan na isang remote area. Kaya normal lang para sa iyo na hindi makilala ang mga salita at isa pa, bakit ba gustong gusto ninyo na siksikan ako gaya nito? Para naman magkaroon ng mas malalim na kaalaman at maintindihan na rin ni Sufang sinabi ng ating bida na natanto na raw niya ang katutuhanan sa lugar na ito. Na ang holy talismans na nakakabit sa kabaong ay isang soul refining talismans. Ang kanilang kalidad ay hindi rin gayon mababa subalit gayon paman marami sa kanila kung gaano mapagbigay. Tungkol naman sa mga nabuhay na muli, na mga bangkay sa labas ay naalis ng mga talismans na ito at naging isang fresh puppet na lamang na may kakayahang magnakaw ng mga kaluluwa. Dagdag pa ng ating bida na mula sa alam ko ay mayroon lamang apat na divine talisman master na may kakayahang gumawa nito mula sa kung saan ako nang galing na bayan subalit bagamat apat ang binanggit ni Bay ngunit tatlo lamang na divine master talisman ang ipinakita. Pagkukunwari din sinabi ng ating bida na kung ang pagbabatayan at ang pagkakilala niya sa tatlo na kanyang binanggit ay tiyak naman na hindi pupunta ang mga iyon sa lugar na ito. Dahil sa pahayag na iyon ni Bai na hindi pupunta ang kahit sino sa tatlo nagkaroon na ng idea si Sufang na baka ang may kagagawan nito ay ang pang-apat na Divine Talisman Master kung gayon. Matapos masabi yun ni Sufang nagmistulang manyakol ang pagmumukha ni Bay at agad niya rin kinontra ang pahayag nito dahil ang pang na master na kanyang binanggit ay walang iba kung hindi siya mismo iyon. Binanggit niya rin na imposible, dahil ang tao na iyon ay magnanimous at mabait bukod pa at nagtataglay rin siya ng isang banayad na puso na hindi kailanman ginawang mang api ng mahina. Dagdag pa niya na niminsan ay hindi niya gagawin ang gayong imoral na bagay. Nakangiti na tinanong ni Sufang ang ating bida na bakit mukhang kilala mo siya ng mabuti, malapit ba kayong dalawa sa isa't isa? Tila nahiya naman si Bai sa kanyang ginawang pagbubuhat ng sariling upuan gayon paman mabilis naman siyang nakaisip ng palusot na siya ay isang mahusay na mabait na tao na kilala ng lahat at talagang sikat siya. Upang matigil na ang pagtatanong ni Sufang iniba na lang ng ating bida ang kanilang usapan sa halip na magkwentuhan sila ay mas mainam na resolbahin muna nila raw ang kanilang problema. Pagkatapos, ipinaliwanag ni Bai kay Sufang na ang dapat gawin ay kailangan mo lamang sirain ang libingan, mapunit ang takip ng kabaong, at ang lahat ay maaayos. Kung iyon ang kaso wala naman problema pagdating sa usapang was okon gayong iyon ay madaling gawin ayon kay Sufang. Ngunit bago pa nila magawang sirain ang coffin ay may biglaan na lamang humawak sa braso ni Sufang at nagsalita ito sa sinaunang wika ng mga demonyo na hindi maintindihan ni Bai. Tinanong ng pumihil kay Sufang na kung dapat raw ba talagang maging marahas ito. Kung anong klaseng nilalang naman ang siyang humawak kay Sufang na ito ay ang Demon Venerable na kilalang si Misa. At nagsalita muli itong Demon Venerable sa sinaunang wika pa rin. Noten learbeth of a standing by my grave, but one move the lid of my coffinto. Na ang ibig sabihin niya ay ang pinaplano ng dalawa ay talagang tumatawid na sa linya hindi lamang kayong dalawa na nakatayo sa libingan ko kung dinais mo pang alisin ang takip ng aking kabaong. Iyon ay talagang pagtawid na sa linya. Ibig sabihin ng demonyo na ito ay ang siyang nagbabantay sa coffin upang pigilan ang lahat o kahit sino na magtatangkang buksan ito. Sa ginawa naman niyang mahigpit na paghawak sa kamay ni Sufang Kalmado niyang sinabihan si Misa na bitawan mo ako. Maging si Bay ay nagsalita rin upang sabihin sa demon na pinapayuhan kita na makinig sa kanya at bitawan na siya. Ngunit sa halip na makinig naging mayabang pa itong si Misa gayong kanyang binanggit sa sinaunang wika pa din na Wotijok. Iamtibos of Tidum onward, in the demon ay magod. Makinigin tuwis Diyos was Mitam, Ibig sabihin naman ay anong biro iyan. Ako ang boss ng mundo ng demonyo at sa mundo ng mga demonyo ako ay maituturing na isang Diyos kaya ang pakikinig sa iyo ay pag-aaksaya lamang ng aking oras. At upang maabot nyo ang lugar na ito ay nangangahulugang na ang isa sa dalawa sa inyo ay dapat magkaroon ng ilang kakayahan pero sa kasong iyon mananatili na kayo dito at maging aking pagkain. Hanggang sa hindi na nakapagtimpi itong si Sufang at gamit ang kanyang kanang kamay ay sinundot niya ang nag-iisang mata ng masama demonyo. Sa ginawang iyong ni Sufang agad na binitawan ni Misa ang kamay ni Sufang dahil sa pananakit ng kanyang nag-iisang mata ngunit nagawa pa rin na manakot ito si Misa kahit sa kabila ng kanyang kalagayan. Sinabihan rin ni Sufang ito gaya ng sinaunang wika ng mga demonyo binanggit niya na kailangan ko bang maniwala sa iyong mga salita. Bukod pa, upang kunin ang mga kamay ng iba nang walang pahintulot ikaw ba ay walang pinag-aralan. Kahit na ikaw ang Demon Lord para sa akin isa ka lamang asno. Labis naman ang galit na nararamdaman ng Demon Venerable dahil sa hindi niya nagustuhan na binabastos lamang siya sa mbitrin na bastard ka. Mas mabuting huwag ka nang umalis at inalok rin niya si Su Fang na labanan mo ako ng one on one. At gayong nasa malapit lamang ang ating bida tinanong niya si Su Fang na parang dialect ng iyong hometown at naiintindihan mo ba kung ano ang sinasabi niya. Base sa kanyang pananalita tila hindi maganda ang kanyang nais iparating sa iyo Su Fang. Agad naman sumagot si Su Fang na kanyang nauunawaan ang wikang ginagamit ng hangal na Demon Venerable. Ngunit hindi man lamang nakaramdam kahit kaunting takot si Su Fang kay Misa bagkus sinabihan pa niya ito ng kung ano-anong bastos na salita upang mas minus pa ito sa kanya. Hindi naman siya nabigo dahil sa sumugod na kaagad ang bad demon habang inihahayag na wawakasan na raw niya ang buhay ni Su Fang. Gumamit rin si Misa ng kanyang master technique na extension ultimate dragon wave kaya tuloy ipinaalam ng ating bida na iilag muna siya gayong hindi rin naman pati siya makalalaban dahil hindi pa rin bumabalik ang kanyang spiritual na kapangyarihan. Habang itong si Sufang naman ay makikitang ibinukon niya ang kanyang paa upang magtipon ng puwersa para harapin ang hangal na nilalang ng kasalukuyang preparado na ang dalawang maghaharap gamit ang kanilang pinakamalakas nilang kasanayan pagdating sa laban ay nakalayo na rin ang ating bida upang iwasan ang dalawang ito gayong batid niya na wala rin naman siyang maitutulong. Mababakas sa pagmumukha ni Su Fang na talagang hindi na siya nagpigil pa sa pagkakataong ito batay pa lamang sa kanyang reaksyon at sinasabing sa isang pagsuntok gamit ang kamautiyak na wawakasan nito ang kahit sino paman. Hanggang sa tuluyan na niyang pinakawala ng kagimbal-gimbal na pagsuntok na bagaman hindi gumamit si sufang ng mahika kumpara sa angking lakas niya at gaya ng classic kung fu wrestling ngunit gumuhit ito ng mapulang aura. Kaya naman ang magtagpo ang dalawa sa salubungan nilang pag-atake ay ang naging resulta naging animoy giniling na karne ang mayabang na si Misa matapos niyang saluhin ang suntok ni sufang. Fang. Bukod sa demon venerable na si Misa. Talagang taglay ni Sufang ang pure na lakas gayong pati na rin ang lupa na tinagusan ng impact ay nagkaroon nito ng malalim na hukay dahil na imprenta rito ang kamay ni Sufang. Bagamat kalahating katawan na lang ang naiwan ni Misa subalit sinabi pa rin ni Sufang dito na sa susunod na pagkakataon mas mabuti raw na iwasan na nitong maging bastos sa pagsasalita habang dito sa kabilang gilid kung saan nakatayo si Bai matapos niyang masaksihan ang ginawa ni Su Fang, ay sa isip-isip niya kanyang binanggit na hindi katakataka na madali lang niya napasunod ang ancient dragon kahit na ang dragon na iyon ay na-infect ng soul refining talisman. Ang kanyang hilaw na kapangyarihan ay... Subalit hindi niya natapos pa kanyang sinasabi sa kanyang sarili dahil sa pagtawag ni Sufang gamit ang numero ng pagkakakilanlan gayong wala na ang hadlang sa kanila ngayon maari na daw nilang hukayin ang libingan. Tungkol naman sa libingan, binanggit ng ating bida dito kay sufang na nasira na niya ang coffin sa katatapos nitong pagsuntok. Ang kailangan na, lamang nilang gawin ay buksan ang cover nito at magsindi ng sulo at tapos na ang lahat ng bagay. Matapos naman niyang magsalita ay nagkusa ang kabaong bumukas mag-isa at bukod dito may lumabas na kulay-lilang na enerhiya. At sa isang kisap matabigla na lamang dinakip nito si Bai na hindi na rin nagawa pang umiwas dahil sa bilis ng pangyayaring ngunit sa kabila nito ay nanatiling pa rin nakalmado itong ating bida. Napasigaw naman ng malakas si Su Fang sa pagkabigla ng kanyang makitang dinukot ng kabaong itong si Bai. Agad rin naman siyang kumilos upang sagipin ang ating bida gayong nangako ito na gagawin niya ang lahat para iligtas si Bai. Subalit naantala ang kanyang gagawing pagtulong, dahil itong si Misa ay muling nabubuo ang nawasak nitong katawan at tinanong niya rin kung para saan ang pagmamadali nitong si Su Fang. Sinabi niya rin na sa palagay mo ba ay gayon lang ako, kadalipas langin. Medyo matagal na panahon na rin daw na may nakaharap siyang malakas na demon tulad ni Su Fang. Mayabang niya rin sinabi na nais ko makita kung gaano katatagal hindi naman nagsalita si Su Fang sa halip tiningnan lamang niya ang mayabang na nilalang. At sa mga sumunod ay naganap na naman ang matindi nilang laban ngunit sa kapal ng alikabok ay hindi makita kung ano ba ang nangyayari sa kanilang dalawa at nalipat rin ang eksena dito sa panig ni Bai. Na kung saan napunta siya sa malawak na puwang na nasa loob mismo ng coffin. Habang kasalukuyang nakagapos pa din itong si Bai ng kulay lilang na enerhiya laking tanong niya naman sa kanyang isip na kung gagawin raw kaya siyang gamot tulad ng isang malambot na persimmon. Sa mga ilang sandali pa, binitawan na rin siya ng demon na dati palang ancestor ng soul Set na dumakip sa kanya. At sabay nagsalita ito upang sabihin na matapos ang napakaraming taon ikaw pa lamang ang unang nabubuhay na lumakad dito hanggang sa mga oras na ito. Naisip ni Bai na dahil naririto ang dating pinuno ng soul Set kaya naman tila si Sufang ay magkakaroon ng kaunting suliranin dahil sa palkong ito. Gayong unang nagsalita ang ancestor, nagsalita si Bai upang magtanong ba si lamang sa kanyang nalalaman na ang Soul Sect ay walang kaugnayan sa mahika dito sa Demon World. Upang magkaroon ng umiiral sa anyo ng isang kaluluwa, kaya sino ang eksaktong ikaw? Sumagot ang ancestor na ngayon ay dahan-dahan na niyang ibinubunyag ang kanyang sarili at medyo humanga ang palco gayong hindi niya inaasahan na ang makakaharap niya ngayon ay may alam tungkol sa Soul Sect. Iniyayabang rin niya ang kagalang-galang na ito ay ang Diyos ng malignity at trickery at siya rin daw ang legendary demon lord kahit dito sa mundo ng mga demonyo siya daw kuno ang tinaguri ang the demon venerable. Binanggit niya na rin na ang bagay na nasa labas ay isa lamang divine body na inihanda ng soul sect para sa demon venerable na ito upang mapahaba ang aking buhay. At ang venerable na ito ay isang tao na may mataas na kaliber na labis na iginagalang. Dahil sa paulit-ulit na binabanggit ng Palko na kagalang-galang daw sa siya, sarkastiko siyang sinabihan ni Bay ng unit sa paraan ng pagluhod mo habang nakikipag-usap sa akin hindi ba ito taliwas sa sinasabi mo na ikaw ay masyadong mataas ang kalibre. Malakas nagsalita ang ancestor at kanyang inihayag na sa mga susunod na pagkakataon ng soul sect ay magagawang ganap na mabuhay muli ang kagalang-galang na ito subalit ngayon ako ay nasa isang kritikal na sandali hiniling din niya sa ating bida na tinatawag niyang isang hero na kung maaari niya itong matulungan. Gayong kung sakali naman na sa sandaling siya raw ay nagawa ng magtagumpay na mapagsanib ang kaluluwa at katawan ay tiyak na bibigyan niya si Bay ng pinakamahusay na gantimpala. Tungkol dito nagdadalawang isip si Bay ano ba ang dapat niyang gawin pa siya? Gayong sa katunayan ayon sa kanyang nabanggit sa kanyang isip na kung ito ba ang demon venerable na nagdala ng pagkawasak sa Yunwang. Mukhang ito ay kasuklam-suklam dahil sa sining ng katawan at kaluluwang ngunit. Ang pagsasanib ay isa na kasalukuyang kailangan ni Manman. -Man. Dapat ba akong sumali sa mga kamay na ito o ibalik siya sa kung saan siya nang galing? Habang nag-iisip pa si Bay binanggit na ng, ng palco ang pwede nitong matanggap na gantimpala tulad ng authority. Lupa na pag-aari, mga babaeng demons, at forbidden spell. Or kahit ano pa man raw ang naisin ni Bai ay handa siyang ibigay kahit ano basta matulungan lang siya nito. Subalit hindi peren nakakapag-desisyon si Bai kaya tinanong siya muli ng ancestor kung ano ang dahilan at bakit hindi pa rin ito sumasagot. Tinanong niya rin kung ayaw ba ni Bai ang lahat ng kanyang binanggit na gantimpala. Sa pagkakataon na ito kung sakali raw na malupig na nila ang mundo ng mga demonyo ay handa siyang ibigay ang kalahati nito kay Bai. Kapansin-pansin naman pinupwersa niya ang gapos sa kanyang kamay kasabay sa kanyang pagsasalita. At mas pumangit pa ang mukha ng ancestor dahil sa kanyang pagsusumikap na masira ang gapos ng kanyang kamay ngunit sa kabila ng kanyang mga alok ay hindi pa rin nagsasalita ang ating bida kaya tinanong niya ito kung wala sa kanyang binanggit ang makapagpasaya kay bay. Kaya tuloy na pilitan na siyang mag-alok ng 60 hanggang 40% o kahit pa 70 hanggang 30% pa man 70% kay bay habang ang kanya ay 30 na lang pero wala peren ng ating bida kaya naiinis na itong ancestor gayong masyado palaraw na sa king ang kanyang nakaharap ngayon. Dahil sa pinag-iisipan pa rin ng ating bida ano ba ang kanyang magiging desisyon tungkol sa alok ng ancestor ngunit dahil sa kulit nito sinabihan siya ni Bay na ginugulo mo ang aking saloobin maghintay ka pa ng ilang sandali. Gayong talagang pinag-iisipan ni Bay kung ano ba ang dapat niyang gawin dahil sa ngayon ang aking espiritwal na enerhiya ay ganap na tuyo. At ang system naman ay lilito lamang sa isang sandali kung kila niya nais tapos bigla mawawala na naman. Kahit na lumabas pa siya ay mananatili lamang siya sa aking tabi na walang inatupag kundi ang dam ay kit sa akin at tatawagin ako na sinta. Tila wala rin ako kasiguraduhan kung pwede ako sa kanya makipagdil gayong hindi ko pa naman siya gayon masyadong kilala. Sa hiling ni Bay na bigyan siya ng oras para mag-isip pinahintulutan naman siya ng ancestor huwag rin daw nitong model iin ang pagdidesisyon at nagbigay rin siya ng suggestion na bakit hindi na lamang kunin ng ating bida ang lahat ng kanyang iniaalok na gantimpala gayong willing naman siyang ibigay ang lahat ng iyon. Subalit sa puntong ito ay nagawa ng masira ng ancestor ang gapos ng kanyang kamay. At nang may maisasagot na sana ang ating bida gayong isa lamang ang kanyang hiling tungkol sa emerging body o yung kung paano gawin ang pagsasanib ng kaluluwa sa katawan na pwede niyang magamit kay man man sa di niya inaasahan bigla na lamang siyang sinalakay nitong ancestor na humiling sa kanya ng tulong. Hindi maintindihan ni Bai kung bakit biglaan na lamang siyang palihim na sinalakay gayong may kasunduan naman sila. Tungkol naman kung bakit raw ginawa ito ng ancestor ay natapos na daw ang kritikal na sandali na kanyang kinakaharap. Dahil doon ay nawala na rin daw ng oportunidad si Bay na makipag-alyansa sa kanya bukod pa tinanong rin ng ancestor na panigurado na ikaw ay mula sa mundo ng paglililang. Sa kabila ng pananahimik ng ating bida patuloy lang sa pagsasalita itong ancestor na iniyayabang pa niya na kaming lahi ng demonyo kung sakali na kapag naabot namin ang realm na ito at hanggat ang kaluluwa ay mababawi maaari akong mabuhay Sarkastiko rin niyang sinabi kay Bai na sila ay ganap na nalinlang ng isang demon lord na ito na talagang iniisip nila na ang mere soul refining lock ay kayang maglaman ng venerable na ito Pagkatapos kitang iligpit, ang malakas na nilalang na ito ay papaslanggan ang bawat isa maging sa soul sect pa man o even sa cultivation world. Matapos niyang ipahayag iyon ay binanggit niya na rin na ito na ang oras upang simulan at sisimulan niya ito mismo kay bay dahil sa tutuluyan niya na itong iligpit. Subalit bago pa man niya magawa iyon ay nagulantang naman ang sobrang yabang na ancestor gayong tak ang taka ang palco dahil hindi niya maintindihan kung bakit biglaan na lamang nawala ang kalahati ng kanyang braso na siya nitong ginagamit na panghawak sa ating bida. Kung bakit nangyari iyon ay to the rescue na ang darling ng ating bida bago pa mahuli ang lahat. Ngunit gaya ng kahit sinasabi ng ancestor na siya kuno ay isang ganap na venerable o kung pinakamalakas na nilalang subalit wala pa din siyang kakayahan na makita ang babaeng system ng ating bida kaya marahil iisipin niya na si baylang ang gumawa noon sa kanya. Agad naman inalam ng babae ni Bay ang kalagayan nito na agad naman sumagot ang ating bida na okay lamang naman siya. Pero, nakakuha ng pagkakataon si Bai na magpaawa effect sa kanyang system dahil sinabi niya rito na nagulat lang ako ng hangal na matandang ito ngunit kung ibabalik mo sa akin ang aking espiritual na enerhiya panigurado na walang masamang mangyayari sa kahit sino. Gayunpaman, bigo pa rin siya na makumbinsi ang kanyang sinta na ibalik ang kanyang espiritual na enerhiya. Sa halip kung ano-ano lang ang sinabi ng babae tulad ng darling kailangan mulang tandaan na ako ay sayo at palagi lang akong maghihintay sayo. Wala bang punto sa iyo ang mga sinasabi ko? Bukod doon ay wala nang ibang binanggit pa ang babae lalo na sa kahilingan ni Bay tungkol sa espiritwal na enerhiya. Dito naman sa panig ng matandang mukhang jackpot, na para nang nababaliw gayong panay ang tawa at panay rin ang kanyang pagtatanong sa ating bida kung bakit buhay pa rin ito. At imposible rin daw na hindi niya matanggap na bakit nangyayari ang ganito sa kanya. Sa walang malinaw na paliwanag, bigla na lang nagsagawa ng pagsalakay ang ancestor at tila taglay ng kanyang pag-atake ang lakas basi sa naging hitsura nito. Subalit gamit lamang ang isang kamay ng babaeng inilabas ng system ay sinalaglang niya ito ng walang kahirap-hirap. napa Napakoment na lang si Bay na tila raw mayroon siyang ilang mga pangwakas na salita. Binanggit ng babae na ang gusto niyang sabihin ay heavenly daw. Ngunit hindi yun natapos dahil sa kinuha niya ang enerhiya nito habang pinoproseso ng babae ang paghigup ng enerhiya kasabay nito lingid sa kanyang kaalaman may kakaibang nangyayari sa kanyang darling. At ito rin daw ay fragment ng heavenly daw dahil naman sa kanyang pagtutok sa kanyang ginagawa kasabay rin ito ay ang pagbagsak na ng ating bidagayong nawalan ito ng kamalayan sa hindi malamang dahilan. Nang matapos ang babae sa pagkolekta ng enerhiya ay nagsunod-sunod ang system upgrade complete pero sa oras na ito ay nakagulong na si Bay sa lupa ngunit hindi pa rin niya ito napapansin. Hanggang sa huling abiso ng system sa kapalamang nakita ng babae na ang kanyang host ay nakabulagta na sa lupa. Gayunpaman sa consciousness naman ni Bay ay nalalaman din niya ang sunod-sunod na pag-upgrade ng kanyang system. Habang ang ating bida na si Bay nakatulog sa hindi malinaw na dahilan ang kaganapan naman ay mabilis muna nalipat dito sa Shaw City na kung saan ang kinaruroonan ni Nolan Duo-Duo kasama si Shaika Angel. At sa mga oras na ito kasalukuyang may nagaganap na matinding laban sa lungsod at dahil sa labanan na nagaganap nagmistulan ng dagat-dag at ang apoy ang buong lungsod. At sa bahagi pa rin ng lugar na ito makikita ang isang demonic puppet na nagtamo ng matinding pinsala matapos niyang makalaban itong si Nolan. Ito namang si Nolan Duo Duo mababakas ang matinding pagod sanhi ng kanyang katatapos na laban sa isang demonic puppet. Napansin rin itong si Duo Duo na tila raw ba tumatagal ay palakas ng palakas ang mga demonic puppet kumpara sa iba niyang kinaharap nitong nakaraang ilang araw. Hanggang sa ilang saglit halos masilaw si Nolan Duo Duo gayong sa kanyang bandang likuran ay may biglang nagsagawa ng long range magic attack at ni hindi niya na rin nagawa pa ang umiwas dahil sa panghihina pa rin ng kanyang katawan. Hindi maitatanggi na may angking lakas ang ataking ito base pa lamang sa naging itsura nito at lawak ng saklaw na halos tumagos hanggang sa kabilang bahagi ng lungsod. Natuklasan natin na ang salarin pala sa pag-atake nito ay ang kakaibang demonic beasts puppet na ito na kinokontrol naman ng isang palko na mula sa Royal Empire. Ayon pa dito sa palko gamit ang kanyang telescope sa worry niya kung ang nakita niya na si Nolan Rao ba ay ang Shoha Devil kung gayon raw hindi pala siya mahihirapan na mapuksa ito dahil sa isang pagsalakay pa lamang niya ay nagawan na niyang mapinsala ang inaakala niya na si Shaika Angel. Humarap ang Palco sa lugar ng kanyang mga kasama na napaslang sa laban at kanya iniyabang sa mga ito na ang bagong nilang dragon puppet ngayon ay mas malakas kisidati. dati. Kaya nakatitiyak raw ang kanilang tagumpay na kung sakali nga na mangyari ang ganun panigurado na ang kanyang malaking gantimpala na matatanggap sa kanyang pagbabalik sa base militar. Ngunit matapos niyang magyabang naguluhan ng loko gayong ang mga katawan ng kanyang mga brother ay nagkaroon ng kakaibang ganap na kung saan makikitang may humihigup sa kanilang corpse chi. Muling bumalik ang eksena sa panig ni Nolan na kasalukuyang inaalalayan ni siya ikasabay niyang narin itong tinanong na kamusta ang kalagayan nito sumagot naman kaagad si Duo Duo na mabuti na lamang raw at buhay pa siya sa mga oras na ito matapos tamaan ng isang malakas na pag-atake. Dahil naman sa kasalukuyang kalagayan ni Nolan pinakiusapan siya ni Shaika na bumalik muna sa kanilang templo gayong alam ni Shaika na nagamit na lahat ang kanyang mystical art at para na din manumbalik ang naubos nitong lakas. Pero hindi pa rin pumayag si Nolan na makinig sa pakiusap ni Shaika bagkus sinabi niya pa na aalis lamang ako dito kung sakaling tapos na ang laban. Bukod pa, mayroon pa rin naman daw itong si Nolan Duo Duo na ilang magagamit na trick na nakaimbak sa kanyang manggas kung magkataon. Matapos niyang magsalita bigla at mabilis lumipad itong si Nolan para puntahan ang mga palco na pilit silang sinasakop gamit ang karahasan kaya naman wala na rin nagawa si Shaika na mapauwi muna sa templo itong si Nolan. Makaraan ng ilang sandali mabilis narating ng dalawa ang lugar ng palco na siyang sumalakay kay Duo Duo ngunit sa puntong ito laking takan nitong si Nolan gayong bakit naman raw kaya ang lahat ng naririto ay mga walang buhay. Kung gayon ito ang pinaka malaking problema nila na dapat harapin, natanong ni siya ika na ano ang malaking isyo, gayong hindi ba ito mas mahusay kapag sila ay mga wala ng buhay. Ipinaliwanag ni Nolan na ang mga taong ito ay namatay dahil ang kanilang mga kaluluwa ay sinipsip at nakatitiyak ako na may isang hangal na gumagamit ng paraan na ito upang magnakaw ng kaluluwa. Mabilis na napa-address ang dalawa matapos nilang makita ang paglutang ng mga Corpse Chi na mula sa mga Demon na nasa kanila mismong tapat. Agad namang nakilala ni Nolan ang ganitong uri ng Chi gayong mula ito sa Soul Sect at isa itong Secret Magical Art. Tungkol naman sa kung saan ba napupunta ang mga kaluluwang ito, ito ay hinihigop ng isang artifact na sasakyan ng mga taga Soul Sect na nakalutang ngayon sa ere. Nalipat mismo ang eksena dito sa mga taga soul sect na kung saan sabay-sabay nilang binibigkas ang salitang death aura nourish the venerable corpse. Kung bakit naman nila ito ay ginagawa upang muling buhayin ang kanilang dating ancestor dahil sa kanilang pagkalap ng mga kaluluwa niniwala sila na magagawa nitong buhayin ang kanilang panginoon sa tulong nitong sacrifice altar. Sa ginagawang ito ng mga taga Soul sect nagdulot ito ng halos wasakin na ang buong Shoha City dahil sa pagkawasak ng lupa kung saan naman mula sa crack makikita rito ang isang uri ng bulaklak. Ang bagay naman na ito kilala sa pangalan na Sumitaro Flower. Naglabas naman ng komento itong si Nolan Duo Duo matapos niyang makita ang pamumukadkad ng Sumitaro Flower, binanggit niya na nakita ko na ito mula sa gabay sa mga lutuin sa mundo ng mga immortal cultivation na isinulat ng aking master. Sinabihan ni Nolan si Shaika na ang pangkat na ito ng mga tao ay nagpaplano na ipatawag ang isang bagay na masama. Shaika, pagsamahin natin ang ating mga lakas upang sirain ang bulaklak na ito at kaagad namang sinangayunan ni Shaika ang hiling ni Duo Duo. Subalit hindi pa man ang dalawa nakakagawa ng unang hakbang para mapigilan ang mga taga-soul bigla namang may lumitaw na dalawang demonic puppet na habang hinaharap ni Nolan at Shaika ang mga puppet na tutuwa itong isang palco na siyang pinamumunuan ng muling pagbuhay sa kanilang ancestor gayong nakita niya sina Duo Duo na tinawag niyang mga daga na nakikipaglaban sa demonic puppet. Dahil ang ginagawa raw ng dalawa ay tulad lamang ng pagbubuwis buhay gayong ang dalawang ang demonic puppet ay sanib puwersa silang sinasalakay. Sa panig ni na duo-duo, natanong ni Ika kung ano ba ang kanilang gagawin at inalam niya kung nasaktan ba itong si Nolan. Sumagot si Nolan binanggit niya na huwag mo akong isipin sa halip mabilis mo na pasabugan ang mga ito gamit ang mystical arts. Dahil naman sa hirap ng kanilang sitwasyon ngayon nasabi nitong si Nolan na kung naririto lamang si Master walang magagawa ang mga basura na ito dahil saglit lamang silang tatapusin ni Master. Sa panig naman nitong si Shaika agad niyang isinasagawa ang hiling ni Nolan na pasabugan ang mga puppet gamit ang 8-gate mystical art. Nang tuluyan na nga mag-activate ang isinagawang teknik ni Shaika makikitang nagkaroon ng matinding pagsabog na siya rin naging sanhi ng pagkawasak ng mga demonic puppet. Ngunit sa kapal ng alikabok hindi makita ng dalawa kung naging matagumpay ba ang ginawa ni Shaika na pag-atake. Gayunpaman, matagumpay man o hindi, pinuri ni Nolan ang kahusayan ni Shia Ika sa paggamit ng Eight Gate Mystical Art of Divination. Sambit pa nitong si Duo Duo ikaw ay talagang pwedeng maihalin tulad sa isang immortal. Nahihiyang tumugon itong si Shia Ika at kanya namang sinabing kumpara sa binanggit mo na si Immortal Manman, -Man, masyadong malayo pa rin ako upang maikumpara sa kanya. At gayong wala ng banta sa kanila nagkaroon ng dalawa ng pagkakataon upang makapag-usap at nagbiro itong si wika niya na kung mayroon lamang akong talento gaya ng sayo talagang napakahusay ng ganon. Subalit sa oras na ito maaaring kailanganin nating maghanda pa para sa isang masamang banta ng panganim. Ngunit hindi naman masyado nababahala itong si Shaika hanggat magkasama pa rin daw silang dalawa tiyak ang isang tagumpay. Napunta naman ang kaganapan mula sa kabilang banda dito pa rin sa Shaw City na kung saan naman makikita na may isang airship na dumating. Mula sa airship na ito makikita sa isang bahagi ng salamin na may ilang nilalang na nakamasid hanggang sa ipakita na kung sino ang sakay ng airship na ito pala ay walang iba kundi ang grupo ni na Lucy kasama pa rin nila itong si David. Habang nag-uusap itong dalawa ni Lucy ito namang si David palihim niyang binabanggit na ang imperyo ay talagang mahusay sa pagpapanatili ng mga lihim at hindi namin napagtanto na ang mga minahan ay talagang ginamit lamang upang magbigay ng enerhiya sa mga demonic puppet. Sa panig naman nitong dalawa ni na Lucy na tanong ni Yesi kung wala pa rin daw bang balita kay Sif ang nakasalukuyang nasa malalim na bahagi ng minahan. Subalit hindi narinig ni Lucy ang tanong ni Yezi dahil sa lalim ng iniisip nito tungkol sa hindi ba ang layunin ng pagmimina ng mga abyss magic crystals ay upang malutas ang problema sa enerhiya at pagbutihin ang buhay ng mga komisyon. Kaya bakit raw kaya itinago ito sa kanya ng kanyang sariling ama at ano ba ang siyang dahilan nito? Ito namang si Yezi na alala niya ang huling pag-uusap nila ni Thousand Face na ayon sa bilin ni Thousand Face sinabi niya na mayroon akong isang misyon para sa iyo. Ngunit mahigpit na paalala ni Thousand Face na kung ikaw ay hindi magtagumpay, magre-resulta ito sa maraming pagkamatay. Palihim nagsalita itong si Yezi na ayon sa kanya ang orihinal na plano ay humiram ng katayuan ng batang Miss bilang isang inspector upang maantala ang pagpapadala ng mga kristal sa lugar demonic puppet, ngunit sa kasalukuyang estado ng Miss, tila hindi ko magagawang tapusin ang misyon. Sambit niya pa na ito talaga si Lady Chen Mian o kung mas kilala nating si Thousand Face nagbigay lamang daw kay Yezi ng masamang suliranin dahil sa misyon na ibinigay sa kanya. Maya-maya pa dumating na rin itong si Violet Magiliw niyang kinausap si Lucy upang tanungin kung nasiyahan raw ba ito sa kapangyarihan ngayon ng Demonic Puppet X. Dagdag pa niya na dahil mula nang ang mga Demonic Puppet ay sumali sa labanan ng lungsod ng Shasha ay nabawasan ng mga basura na sa loob pa lamang ng isang araw at dalawa na lamang ang natitira sa panig ng mga delikadong anghel mula sa sasya ang siyang naiwan upang labanan gayon paman dahil dito ang tagumpay ay tiyak na nasa ating mga kamay. Ngunit mababakas sa pagmumukha nitong si Lucy na hindi nasisiyahan sa ginagawa nitong si Violet na pagpaslang sa buhay ng mga taga-tribo ng Shaha City. Dahil sa dami ng alam nitong si Violet sa halip purihin ang ginawa nito bagkus inalam na lamang ni Lucy na kung ito raw ba ang person in charge. Sumagot itong si Violet na tama yan. At ako rin ang siyang lumikha ng mga demonic puppet X. Ipinaliwanag din niya na ang mga demonic puppet ay ginamitan ng state of the art na talisman na hinihimok ng kristal na maging isang uri ng armas. At ang kahusayan sa pagpatay nito ay maaaring masabing isang daan, o kahit isang libong beses na higit pa kumpara sa nakaraan. Pero syempre, ang pinakamahalagang bagay pa rin ay ang mataas na kadalisayan ng kalinisan na magic crystal na ibinigay ng inyong pinapahalagahang minahan at sila ang siyang puso ng mga demonic puppet. Pagkatapos palihim niyang binanggit sa sarili na tila si Wilton Manor ay ang pangunahing mapagkukunan ng mga pondo sa likod ng demonic puppet planning kaya kailangan kung magpanggap ng maayos sa harap ng pinansyal na taga-suporta. Para gawin ito sinubukan niyang makipagkamay kay Lucy matapos sabihin na siya ay ang senior researcher ng imperyo na si Rokoko Sambitri niya na nais kong palawakin pa ang aking pasasalamat sa pangalan ng emperor. Bagaman naiinis na talaga itong si Lucy tinanggap niya na lamang rin ang pakikipagkamay ni Violet subalit so pinasaringan niya ito ng masakit na salita. Wika niya habang nakikipagkamay so ikaw pala ang siyang taong lumikha ng mga robot masakir na ito ay walang iba kundi ikaw. Si kong matatandaan kita, Rokoko. Tugon naman nitong si Violet itong nga lady inspector sabay niyang napansin na masyadong mahigpit ang pagkakahawak ng batang babaeng ito. Sa mga sumunod na ganap, napamura na lamang ang mga taga soul sect matapos nilang makita ang malakas na atake na tatama sa kanilang mga pupat. Maging itong si Nolan Duo Duo na pamura na rin at nangamba dahil sa papalapit na pag-atake subalit kita niyang tatama ito mismo sa demonic puppet kaya bahagya na lamang siyang umatras upang hindi madamay. Hindi malaman ni Nolan kung anong uri ba ito ng magic at kung saan ba ito nagmula. Hanggang sa tuluyan ng tumama ang atake na tumumbok sa demonic puppet na ni hindi nagawang umiwas kaya bukod sa impact ng magic malakas rin ang puppet na hamampas sa lupa.